Gabi, Pilipinas! Welcome nga pala sa VALORANT Challengers SEA Split 2. Ako pala si Phil, kasama ko si Taylor. Kami nga pala ang The Mods at mainit na gabi sa inyong lahat mga tol. Kasi balita ako, sobrang init nga rin talaga eh. Diyan sa Germany, bes, mainit ba? Medyo mainit na actually dahil saktong pa-summer na kahit papano. Pero iba yung init dyan sa init dito. Like, sobrang init na dyan. Tapos dagdagan mo pa na nauubos na ang puno at lahat-lahat. So, tama. Okay na. Yun nga, may mga mall nga na ano eh. Alam mo yun, yung Sierra Valley, bes. Oo, parang familiar. Kung saan nagkakape. Ano mo ba? Magtatayo sila ng Robinsons doon, men. Nung malaki. Legit. And yun na nga sinasabi ko. Bale, syempre, sa atin nanonood dyan, shouts nga po pala sa inyo, syempre. And ako ay galing Vietnam sa VCT Pacific. And mainit. Binili ko to, napansin nyo. Pacific, tsaka itong shirt na to, tol. Ganda. Jersey to. Binili mo rin yung jersey mo? Bigay. Tapos, bumili rin ako, syempre, para si Commander meron din. Maganda yung cup. Maganda yung cup. Maganda yung cup. So, yan ang merch drop pagdating sa Ho Chi Minh. Anong gusto mo sabihin? Na i-follow na kami sa social media. Sa Facebook, YouTube, sa IG, sa Twitch, and TikTok as well. It's VALORANT Esports PH. VALORANT Esports PH naman dun sa iba. VALORANT_PH naman para syempre sa Twitch. And I just wanna say, talagang super na-miss natin mag-cast dito, best, kasi it's been days na nag-start na rin tong Split 2 ng VCTC. And balita ko, isa lang ang nakapasok sa ating group stage. Boss, medyo malungkot pero it is what it is. Tsaka medyo upset pa yung nakita natin, di ba? It's Oasis Gaming dropping the ball dito sa Split 2 na meron tayo for Southeast Asia. And other than that, masaya pa rin naman tayo, syempre, para sa nakapasok na team mula nga sa Pilipinas dito. Pero of course, expect the unexpected pagdating dito sa VCT. And gano'n na nga yung nangyari pagdating dyan. Pero nakalimutan ko rin sabihin, naka-Valo merch din ako pala ngayon. Kasama kita dito. Yung Waylay sa Masters. Masters Bangkok, yun nga yun. And yun nga, di ba, syempre, napakadaming Valorant merch sa likod, of course. Andito pa si Pengu from TFT. Pwede nyo na kami gawin tindahan, Valorant games. Kung sinasabi ko lang, di ba? Ganun din Yun nga eh. Pero, so ito na nga po pala ang live selling namin sa inyo, mga tol. Sinong gustong bumili ng cellphone? Click nyo na. Click sa muli na cellphone, yun nga, may nakalagay na Vil. Yung sa akin din. May nakalagay na Taylor. Click, press 1 para sa mine ng pagdating dyan. Pero, yun nga, we have a lot at stake pagdating dito sa season na to. Lalo na dito sa Split 2 natin. And alam naman natin from the previous weeks and previous months even na nakikita nyo kami dito, parati nating sinasabi, ito ang pinaka-importanting season para sa kanila, Bessie. At ang pinakahuli na chance nila para makapasok of course sa Pacific, sa Plains at kung saan-saan pa, Bessie, no? I mean, of course, today is a very, very special day kasi makikita ulit natin yung isang Pinoy team na maglalaro nga dito. And yun ay looking for home. Sila yung mga players, syempre, na galing KDM, of course. And with this, ang maganda, syempre, yung first game ng looking for home is nanalo sila against Oasis Gaming, with a score of basta 1-0 ang looking for home. Same goes with Fancy United Esports. And I just want to say, one thing is for sure, pasok na ang looking for home dito nga sa ating playoffs. At lalong-lalo na, Bessie, hindi lang yan. Dahil hindi lang naman isang Pinoy ang makakapasok nga dahil meron pala tayong dalawa. Dahil nandyan din ang Jade Lions, of course. But if ever we're gonna check out ang Group A and Group B, Bessie, ano ba meron dito? Well, para sa Group A na nakikita nga natin dito, Xiaolangbao actually performed so well pagdating sa Group A natin. Won all their games basically, clean and clear. And para naman sa Sipto, dito natin nakita na nahirapan talaga sila. Alam naman natin or familiar tayo from 555 and how they performed last time. So medyo nasa mid-tier sila and this is what we expected. But unfortunately for Sipto, hindi sila makakatawid papunta dito sa playoffs natin. But sa Group B natin, Bes, may Pinoy din dito. Siyempre, sa alter ego na doon si Pars Schofield. Yun nga, di ba? At ang sadly, of course, pwede nga silang malaglag nga dito. Pero we're gonna get to see pa kung ano ba yung mga pwedeng mangyari nga. Siyempre, andito rin naman ang Trinity all the way from Mongolia. Which is, sila rin yung nakita nga natin Dark Horse dun sa ating Split 1 back then. Sharper Esports, nagbabalik of course. And siyempre, pagpasok naman dito sa Group A and Group B, sobrang solid ng mga teams. Pero really can't wait kung ano bang meron sa Group C and Group D.
Yeah, especially doon din yung iba nating mga teams na makikita nga. But habang hindi pa naman natin pinapakita mismo dito sa screen natin, I just wanna say also na para sa atin dito, especially for LF Home, na yung dating KDM nga na sinasabi natin, hindi kasi sila nakatawid last time, di ba? Last season, yung split 1 natin na tinatawag, hindi sila nakatawid during that phase, but this time, it's a lot more different. And familiar din to for sure para sa mga fans or sa VCTPH fans natin dito. Yung mga players na meron tayo dyan na makikita naman natin later on. But unfortunately, Bes, ito ang hindi natin in-expect. Oasis just at the bottom. Yun nga, no? I mean, of course, sila yung nag-champion. Siyempre, dun nga sa nakasga natin sa PH. Pero, sadly nga, hindi nga rin sila nakatagos, of course. Well, 0-1 yun nandito. It's actually 0-2 na. Kasi nga natalo na sila sa Looking for Home and Fancy United Esports as well. Pero syempre, Group D, andyan din naman sila Georgie. We're in, pasok na pasok na nga sila in terms of sa ating playoffs. Pero yun nga, sa araw na to, it's gonna be Fancy United Esports all the way from Vietnam. Kalaban nga nila Looking for Home from the Philippines. And syempre, para sa second game nga natin, Alter Ego, go, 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 from Indonesia. And of course, andito rin naman ang Trinity. Kumbaga, hopefully, merong Pinoy na manalo nga dito, no? Pero yun nga sinasabi nga natin, Bessie, no? I mean, if ever gonna talk about Trinity, men, matindi talaga to. Lalong-lalo na. Kasi nga, dark horse sila eh. Alam mo kung ano iniisip ko? Ano Nag-iisip yung ka PR? Oh, minsan lang to, Bes. Pero instead na PHPR kasi yung nakalagay. Di ba? Feeling ko, Philippine representative. Oh. Di ba? Yeah, pwede. Kasi kung isipin mo lahat sila, ID, VN, typical. Tapos, chinek ko ulit kung talagang Philippines yung nakalagay sa Looking for Home at Philippines talaga yon. So, iniisip ko talaga ano yung PR. Pero hayaan na natin yun. Problema na nila yon. Premier, Bes. Premier! Tama, Premier! Oh my God. Hindi ko, alam mo ibig sabihin ng PR, Bes? Ano? Philippine representative. Yun nga sabi ko! Philippine representative! Yun lang yun. Pero premier yun, Bes. Tama, Premier. Anyway, nagtataka lang ako kasi Philippine representative na rin naman sila at the end of the day. Pero tama naman, Philippine representative, Premier, basta ang importante may Pinoy na makakapasok at sana yun ang makita natin. Especially, they're going up against giants like Fancy United and same goes para sa susunod na matches natin. Yung Indonesia, very strong contender din, lalo na sa VCT. Ito no? I mean, lalong-lalo na nung tawag doon, nung split 1, of course, diba? I mean, of course, andyan nga yung Motive, yung Sharper, of course, sama-sama nga sila 555 as well, Fancy United. Kumbaga, familiar names na Fancy United Esports, they've been here. They've been competing, like what, ever since 2021 pa. And, andito na sila, dating-dati pa sila, Yes I Can, sila Fisio as well. But if ever gonna check out this lineup, this actually sobrang superstar lineup nga nito, mga tola. Tandaan nyo, nag-champion sila sa India, of course, nun sa Predator League back then. And pang 4th place nga sila nung split 1. I mean, syempre, they're gonna do everything para nga rin talaga mabawi nila yung 4th place or probably 2nd, 3rd kasi alam naman natin na Pinoy magiging top 1. At saka, kung masisilip din naman natin when it comes to how they've put up with their matches from the recent games as well. It's been smooth sailing lalo na dito sa run nila pagdating sa kanilang region specifically. And now, especially here in C-Split, it's another opportunity for them to show off. Kasi hindi naman din ito yung first time na nakalaban nila itong squad ng LF Home or yung kadiliman nga natin dati. Dahil nagtapat na sila before, umabot yun ng 3 games, but the result was different and Fancy United took that away. Pero yun nga, Looking for Home, of course, nandito ngayon si Dre, Borkum, si Gabides, Kel, and NDG. Actually, nagpapa-shoutout nga sa akin si Kel eh. Kaka-message lang sa akin eh. Shoutout mo ko, Pogi. Shoutouts nga pala kay Kel. Maglalaro mo ngayon. Nag-message din siya. Kel, kalain mo yun. Shoutout sa'yo. Panalo nyo to ha. Sinasabi ko lang. Pero yun nga, Bessie, no? I mean, Borkum and NDG, they have their fair share already. Yun nga, kung paano ba maglaro sa mga ganitong klaseng caliber of tournaments. I mean, not just this, sa mga bigger tournaments pa, lalong-lalo na nga sa VC Pacific. I mean, that is way back like what, 2023? 2-1, tipong ganun. So, with this, ang maganda, Borkum is back. Yeah, Borkum is definitely back in action dito nga sa VCT natin. And I'm just excited
to see na hindi lang naman yun. Kasi si NDG nandyan din naman para sa squad, diba? But also a lot of new players into the mix. Kagaya na lang, for example, ni na Dre dito na makatapak on another stage pagdating sa VCT natin. But player matchup po na tayo, mga tropa, dahil kitang-kita mo naman yung difference. ACS pa lang ni Nia dito versus Dre. Could see that big of a difference already. Almost 100 kung tutuusin. And majority of the times, Dre has the upper hand dito sa statistics na meron nga tayo. Yup. Siyempre, dito pa rin natin makikita yan. I mean, of course, sila Dre kasi, siyempre galing sila sa Premier, of course, no? I mean, if ever gonna talk about Nia naman, siyempre, itong stats na to is nanggaling din dun sa mga previews na matches nga rin nila. Pero if ever gonna check everything out, I mean, wala eh. On the roll lang looking for home eh. I mean, they took down the powerhouse of Oasis Gaming 2-0. I mean, with that, kumbaga, isipin mo kung anong ginawa nila sa Naos Esports. Kung anong ginawa nila sa mga iba't ibang mga teams ngayon sa Pilipinas. Pinaghigante ng looking for home yung lahat ng teams na yun against Oasis Gaming. Yun nga, diba? At saka, tignan natin kung paghihigante rin nila tayo dito sa iba namang mga regions na makakatapat natin because we also do have BuCute as the player to watch out for para dito sa Fancy United Esports. And hindi lagi natin na bibigyan ng spotlight yung ibang mga players nila dito sa team. BuCute had a fair share of his spotlight as well pagdating sa mga matches from Split 1 na nakita natin at napanood natin. So, really a good core support, especially yung kanyang omen dito, yung mga paranoia na sinesetup niya para sa teammates niya. It could create a lot of that advantages para sa Fancy United. Pero ito, I mean, for the side naman ng Fancy United Esports, I mean, the team as a whole nga dito, I mean, they never had a single loss pa. Ever since, like what, April, isang buwan na talagang tuloy-tuloy yung panalo nga ng Fancy United Esports dito. And for sure, they are here to do the same thing na talagang ayaw nga dito nila talaga magkaroon nga ng talo nga dito. Pero syempre, ang nagpapa-shoutouts nga nagpapa-shoutout sa amin, si Kel, of course, looking for home with that duelist mindset nga na meron nga dito. We've known Kel for years already competing as a VCTPH. I mean, whenever you say the word Kel, that is 100% sure sobrang explosive as a duelist. You can't spell Michael without Kel. Di ba, Bes? So, ayun lang. Ganun lang talaga. Pero, yun nga, send 100 Kel sa amin ni Vil. Salamat. At shoutout sa'yo. And of course, you have another opportunity to show up and show off, lalo na pagdating dito sa ating match-up na to. Siyempre, yung pakina from the previous day, kakapanalo mo pa lang against Oasis Esports. Oasis Gaming. Oasis Esports, ang weird pakinggan. Pero Oasis Gaming, ang laking bagay nun, man. So, yung feeling na yun, yung at least, yung confidence, dala-dala nila, baon nila pagdating dito sa matchup. Yeah, tama. And with that, no, I mean, isipin mo, Kel, shoot to kill talaga ang gagawin nga ni Kel dito for sure. I mean, lalong-lalo na, no, I mean, Fancy United Esports probably, that is one of their hardest na teams nga talaga na makakalaban nga dito ngayon sa group stage, of course, kasi based on stats, syempre hindi lang hindi naman talaga lumayo ang OAS Gaming ng Split 1, pero pagdating nga dito sa Split 2, of course, talagang nagulat nga rin tayo no? Kasi tandaan nyo guys, Pinoy lang ang makakatalo sa Pinoy. Totoo. And with that looking for home, men, talagang pinatunayan nila yung powerhouse na to, the Borkum and NDG connection. Ibang classic nga yung pinakita nga nila against OAS Gaming. Pero, I mean, syempre, props din sa iba, of course, lalo na sa Septo. I mean, sadly, nakikita ko na rin yung mga posts nga nila na they're looking for other teams nga rin naman talaga, lalo sila Yusef. Pero syempre, it is what it is. But it's basically the end of the season, di ba? Para sa kanila. So, it's time to, kung hindi gumana this time, then there must be something that you should change, di ba? So, I think, good luck na lang para doon sa lahat ng mga teams and players natin na naghahanap. But, other than that, dito na tayo sa map prediction map. Decisions natin dahil ang una nating mapa na makikita dito is actually Lotus na ang pumili ay LF Home. At syempre, ang kasunod nun, Best Fracture. Long time no see. Grabe, no? At may Pearl sa dulo.
Grabe, no? I mean, first game, talagang malaking mapa agad talaga yung papakita nga nila sa atin, to the fact na talagang hindi pa rin naman talaga ginagamit nga ng FCY itong mapa na Lotus na to. So we're gonna get to see kay home kung ano ba yung mga pwede nga nila ipakita. Pero syempre, like what you've said, Fracture and Pearl naman dito yung susunod. Pero for me, I mean, syempre, you're not gonna pick a map na talagang hindi ka... Bes, okay ka lang ba? Ay, sorry. Okay na. Okay lang. Hindi kasi... Self-made pala. Sige, tuloy mo. Hindi. Paano Yung ano kasi... Yung legs ko kasi... Alam ko na. Alam mo naman ako, di ba? Kilala mo naman ako. So yun nga. Bahay yung gumagalaw eh. Sige, nililinaw ko lang. At least alam kong safe ka. Okay na. Safe ako. Pero yun nga, check natin yung predictions nga mamaya kung ano ba yung pinipredict namin. Kasi just... Ano na tanong? Actually, ito, maayos na tanong to. So, ayoko niyan. Maayos na tanong. Pero wala eh. Inayos yung Sige, tanong G. niya. Ito lang yung tanong niya actually. Galing kay Moya to. Hi, what's Premier Amateur League? Question mark. Yan. Kasi kanina pinag-uusapan natin kung ano yung PR. Premier League yun. Galing. Ano ba yung Premier League? Of course, Premier mga tol, kasi napapakikita nga natin yan sa client nga natin. Siyempre, if ever you wanna compete sa mga ganitong klaseng tournaments, andyan yung Premier mode. Of course, all you have to do is build your 5-man stack. Uy. Then pwede kayong, yun. Talagang kumbaga, generate na mismo in-game yung brackets, yung if 5 match mo lang yan, then automatically yan yun. Basically. Oo. Diba? Tama. Basta ang importante, nandun kayo lahat. Pero anyway, syempre, prediction-wise, guys, baka naman magulat pa kayo, di ba? Sa prediction namin dito ni Vil. Pagdating dito sa matchup na to. LF Home ang binoboto namin pagdating dito. And hopefully, Kel, nanonood ka naman, di ba? 2-0 nyo naman. No, yun nga, I mean, mahawa ka naman sa amin, men. Mahawa ka naman dyan sa Pilipinas, Marami pa kaming gagawin dito, Kel. I mean, kayo, for sure. Pero of course, nakita lang nga natin yung predictions nga natin, Bessie. I mean, going back nga sa Premier, best, no? I mean, yun nga, tinanong ko kasi si Ja. Kasi of course, di naman ako nagpe-Premier, diba? I mean, masyado naman malakas dun eh. I mean, like kunyari, yung isang team, tinanong ko si Ja, like what if yung isang team nag-qualify sa ganitong klaseng tournament? Anong mangyayari? Paano kayo kukontakin? Email daw, ini-email na sila. Mga tipong gano'n, na associated dun sa account nga na gamit, na parang hello, you are qualified to compete sa ganitong klaseng sa next step ng Premier nga syempre. Kasi you know what, guys? Iisipin mo spam 'yun. Oo. Pero you know what? Kasi back then kasi, of course, di ba nawala yung VCTPH, di ba? Sa Premier sila naglalaro para makapasok pa rin sila mga sa VCTC. Pero syempre, mas maganda na may broadcast tayo, di ba? VCT pages, diba? Tapos may Premier pa. Kasi yun din yung pinaka nakaka-enjoy in general sa esports ng Valorant. Parang anong sense kung hindi mo rin nakikita yung matches, kung paano siya nilaro. Di ba? So, Tama. Oo. Para kita na nga talaga. Pero yun nga, no? I mean, kasi ganito kasi, dapat gagawa kami ng 5-man stack ni Taylor. Pero, syempre, sino magkakast? Alam na marami mag-qualify kami. Wala na. Kaya, para sa inyo na yan, guys. Yung dream na yun. Diba? Oo, para sa inyo. Mag-thank you kayo sa amin. Ipanalo nyo na lang to. Yun na lang, magpapasaya sa amin dito sa challengers natin. Wala din naman bayad yun eh. Ganun talaga. Importante to. So, sana lahat para sa mga Filipino teams na natitira pa, especially dito sa Split 2 natin, it's basically the slot towards the VCT Pacific play-ins that they're playing in right now. So, malaking bagay to para sa lahat ng teams. And kung hindi ka manalo, baka sakaling ang makita mo yung team na LFT bigla or looking for orb bigla, diba? So, best of luck. Masarap dun, best of luck. Masarap doon. Masarap yung yung peanut na peanut noodles. Yun na yun, men. Yung kinain natin. Okay din yung shomai nila doon, guys. Ayan. Tsaka yung beef pero noodles yun nga nila. Pero best, I mean, kahit ano mangyari, kailangan talaga nilang, of course, it's all about the resiliency of these players. Grit and syempre, tulong kay GOD. Kala ko naman kung ano.
Kilala mo si GOD? Oo naman, tropa kami. Pero yun nga, gusto importante mo makita? yun. Hindi na, later on. Not right now. Diba? Set na lang kami meeting next time, pero not right now. Baka gusto mo makasama eh. Wag mo na. Diba? So Ano na tapos? lang. RS Huwag na tayo. ngayon. Safe tayo. RS. Ride safe lang tayo. Right, safe tayo. So, anyway, kailan kaya magsisimula itong VCT? Yan ang tanong namin Ayun nga parehas, eh. di ba? Inaantay lang tagal, natin men. mag-start. So, wag nyo na kaming tanongin kasi inaantay lang din namin. Kel, baka naman, Ang tagal! PM ko nga. Ang tagal. pag hindi na nag-reply, ibig sabihin, nagre-ready na talaga sila pagdating dun sa loob ng game. Pero Hindi pa long time no nagsastart. see, guys. And of Yeah. course, maraming salamat pa rin, syempre, lagi sa pagsama sa amin dito sa VCT broadcast natin. At yung mga previous casters din natin. Yan, sina Ray Ray, sina Mochi, ayan. Nakasama nyo na rin Shoutouts. sila. Sina Mons, ayan. Yeah. So, yeah. Okay, ang Ayun. boy. Gusto mo magkwento ko sa nangyari nung Oo nga, ano ba, Pacific kamusta Vietnam? yung Ho Chi Minh? Oo. Balita Ito. ko kayo, pinakamaingay dun eh. So, Riot na mismo nagsabi na Pilipinas ang pinakamaingay sa Ho Chi Minh. And meron akong ginawa dun, bes, na never siya ginawa ever since 2021. Alam mo kung Ano ano? yan? Ano yan? Hinype up ng co-streamers yung buong audience. Talaga? I did that, bes. Pinagsisigaw-sigaw ko sila doon, men, sa Ho Chi Minh. Ganun talaga. And yun na nga, mga tol. Here we go! Agent Select nga, syempre, makita ka ngayon si NDG, Kel, Gabides, Borkum, and Dre. Nalalaban nga sa Looking for Home, syempre, para naman sa Fancy. Si Twilight, Yes I Can, Bukyut, Nia, together with Physio. Sila ang lalaban naman si Fancy United Esports. Pero without further ado, mga tol, si LFH, sila ang sure win dito. Yep. Uy, Hirono ba tong nasa harapan? Hindi ko alam, guys, kung anong pool to, pero for Fancy United, syempre, ito ang pool nila pagdating sa agent composition dahil the difference when it comes to especially the Sentinel ay makikita natin. You have a Vice versus, of course, Borkum as a Cypher. So, it's two different type of play, but agent-wise, pati na rin sa duelist, double duelist ang home dito, Bessie. Yeah. Hindi pa rin talaga nawawala nga dito, syempre, yung Neon meta pa rin eh, no? I mean, kahit na nerf na nga yan, of course, syempre, it's all about the value ng kit nga ni Neon dito. Pero yun na nga mga pare, Lotus ang ating first game. Fancy United Esports versus Home. We're gonna get to see. Feeling ko game na bis. G na to. Oras na. Simulan na natin to. Siyempre, again, for Home, magsisimula sila dito on the defensive side. And for Fancy United naman, nandito sa Opensa para sa round or para sa game number 1 natin. Other than that, syempre, pistol round. Importante para sa parehas na teams. Lalo na kung gusto mo simulan na maganda yung pacing or at least maganda yung simula pagdating dito sa puntos para sa side ng LF Home. But, other than that, pag-usapan na natin yung differences when it comes to agents, pati na rin sa compositions na meron sila dito. Now, it's all about the execution. Yeah. And in terms of execution, mga tropa, oras na nga pataga para malaman nila kung sino ba mananalo nga dito. But right now, we're gonna get to see yung mga Utas nga muna nila in terms of that Prowler out. Pero yun nga lang, Kel, all the way from mid, apat ang nagpupush nga dito. Pero yun nga, nasama-sama na nga sila with Wild Cats 2. Kel again, trying to get these players one by one. There's a 2v2 already. But now, Kel and Borkum ang natitira. Alam ni Borkum na meron tao doon pero medyo malayo pa. Nia, however, got tagged already. Pero ang importante si Bukyut nasa loob na. And with this, mabilis na aggression na pinapakita ngayon ng FCY. Kel, tagged as well pagdating sa Sheriff. Naka-Sheriff din siya dito, so there's still that big chance and opportunity, pero dalawa na ang nakaupo at nag-aantay kung kailan siya lalabas. Medyo masakit to, pero kailangan niyang patamain lang. One more bullet! And that's instead Bukyut to get the round para sa Fancy United. Unfortunate, pero close enough. Sayang lang din talaga, Bessie, kasi nga nahuli nga nila dito nga si Borkum. Pero it's fine, at least. Ang daming nakuha nga ni Kel na casualty nga doon. And an almost win coming in from looking for home. Pero with that, at least Kel did the damage. Pero Bukyut, at the end of the day, 1 HP na lang and 1 HP sa body nila nga dun si Kel. So, good try coming in from looking for home. But right now,
talagang yun yung mga bagay na hindi ina-expect ng Fancy. Exactly. Lalo na sa ganong posisyon kung saan basically sure kill para sa kanila and nagkaroon pa ng tsansa. So, a little scary. But a good sign para sa side dito ng home. Although, makikita natin how they play just close to the smoke. Oh! Nakita! Kitang-kita si Gabi dito and doon nila mahuhuli isa-isa ang Ayun mga na. players ng home. But again, it's an eco disadvantage round. So kailangan nilang lumapit talaga. NDG just around the corner dito sa doors. Kita na rin siya dito. Pero kailangan niya umatras. You know what? One problem coming in from home, no? I mean, kumbaga, they really love playing aggressively nga dito. I mean, pushing dun lang sa may mound. I mean, in terms of communication, hindi lang din nila na-call agad na meron na palang tao nga sa likuran nga nila, which is hindi rin nakareact si Dre bigla. Kaya rin siya namatay na walang kalaban-laban dun. Pero syempre, this is 2v4. Borkum sees one! We'll get the second one right now, pero at least onto the side naman si NTG. Oh my God! The players coming in from FCY slowly crumbling already. And now Borkum! Wala silang ka-idea. Idea nasa kanan na nga siya. Pero Borkum, buti lang din talaga, napatay niya yung tao dun lang sa may doors. Kasi kung hindi, men, minoballbang na siya eh. Muntik na yun. It was all Borkum basically pagdating dito sa round na to. Especially sa ganitong scenario, sa sitwasyon na to. It was just a classic laban sa dalawang players dito mula sa side ng Fancy United and hindi nila napansin dito. And with Borkum just hitting the heads as well, nakakuha pa siya ng Vandal in the end and it just allowed them to create that space. A good comeback round mula dito sa side ng home. 1-1 and baliktad na yung scenario. Sila ngayon yung may baril. Yun na nga, no? Kumbaga, expect to unexpected coming in from LFH nga dito. And lalong-lalo na, naghahanap nga sila ng bagong bahay nga dito. So kung meron kayong pera, patirahin nyo na to, men. Looking for home looking for home eh. Marami sa Camellia. Pero ayun na nga mga tol. Fizio! Oh no! That is the timing nga na meron nga dito si NZG. Pero all you need to do is wait. Maganda rin naman yung cross canal together with Dre as well. Dre catching one and might as well get the third one right now together with NZG. And now Dre gonna push in. Twilight, super low on HP. Pero yun nga lang, literal na nasa tabi mo lang yan. Pero wala pa silang idea though. This is a 3v4. I mean 2v4 rather. And with this, FCY, hindi nila alam kung paano sila mananalo nga dito. This is gonna be a really hard fight coming in from Fancy United Esports for sure. But at least, ang ginagawa nga nila, it's all about the timing, the patience, and all you need to do is wait. Di makaboyalo si BuCute pagdating sa C dahil Cypher yung nag-aantay dyan. Pero yung pwesto dito ni Dre, syempre, mahirap tapatan. BuCute though, was able to punish him kahit papano. This is still a sheriff and it's still in play for at least 15 seconds. Pero para sa side ng home, di na nila kailangan labanan to. Di na nila kailangan ibigay yung Vandal. Tama. I mean, you don't have to fight though. I mean, sa totoo lang si Kel, si Kel, makulit si Kel eh. Sa totoo lang, pwede nga talaga siya hindi lumaban talaga dun eh. Sheriff lang yung gamit niyan, men. I mean, ano ba? Nakakailangan ba sa 800? I mean, bigyan na lang kita, men. Ano ba? Pero yun na nga, no? I mean, sa side nga ng home nga dito, sayang na napatay pa si... Tsaka pipiliin niyang mamatay din eh. Kasi sheriff lang yung meron siya. Ewan ko. Pag sinave niya yun, hindi rin worth. Pero, ayaan nyo na. Nangyari na. Ang importante panalo. Panalo, yun nga. So, tama, wag na tayong magbilangan. Oo. Nagbibilangan na naman tayo ng kasalanan. Tapos pag may lahat ng tamang ginawa, nakakalimutan. Siyempre. Pinoy tayo eh. Matik ganun talaga. Pero ayun na nga mga tol, pagpasok nga dito, it's just the players coming in from home. Paano ba nila ito susolusyonan? To the fact na meron ng pero yung FCY, pero ang importante rin natin si Kel, meron na siyang operator nga dito, which can possibly slow down ang mga players nga ng FCY nga ngayon. But hold that thought, look at this. Coming in A, it's all up to Borkum para mapigilan ang aggression ng FCY. The wall is there though. Wala rin. Fancy United, unti-unting gumagapang. And papunta dito towards A site. Ang problema nila though is, syempre Cypher pa rin yung nakapwesto dito. Si Borkum nakapag-setup.
and 3 na rin ang nakapalibot pagdating sa side ng home. Can they actually punish through or puncture? Nia, on the other hand, magugulat na lang dalawang makakatapat niya, and Dre already with a triple kill. He's looking for another here, and Borkum settles the score kahit papano. Cute, naka-react, but that's about it. It's all about the reaction, but home just takes it home. That is a really great defense coming in from home, no? I mean, they're in the right time, right place and right time just for them to defend itong A site nga. Doon nga sinasabi nga natin, it's all up to Borkum para mapigilan to. Pero ang bilis rumisponde ng ibang players nga ng home at nagulat na lang sila na hala, si Dre nasa loob na, si NDG na naka-OD, nasa likuran na pala, and yun na nga, hindi nila alam kung paano makakapitas nga ng isa. And to the fact na meron na silang ulti nga ngayon, itong si Bukyu, Twilight, and Nia, pwede silang manalo. Pero yun nga, this is gonna be a really hard take coming in from them. Ang ganda rin kasi ng mga setups dito ng home kung tutuusin. And I don't think na in-expect nila si Borkum na mag-setup towards A. Kasi kanina, ang setup niya dito towards C site. Instead, this is another A site setup from Borkum. And it's another A take from Fancy United. Pero ang tanong, tutuloy ba sila o magre-redirect sila dito o reroute? Oh, ayun na nga. Well, coming in from na-feel stairs nila though, na may cipher, alam na ata nila kung paano ngayon gagawin na nga nila, pero yun nga lang, they have an idea as well na meron nga silang Steel Garden nga ngayon. They're gonna activate already together with the Nightfall, pero wala nga sila mahuhuli nga dito kahit isa. Isipin mo, 3 ultimates in order for them just to get this A site alone. Pero syempre, if ever panalo sila, worth it nga talaga. Pero yun na nga mga tropa, 3-2-1 to, paano nga nila gagawin nga nila? Bukyut, inside. Pero yun nga lang, paranoia, connecting onto these players, binuksan yung pinto mga tol, pero alam ba ni Gabidis na nandito talaga si Bukyut? Is this gonna be a kill coming in from Gabidis? Nag-aantay nga tayo, pero yun nga lang, meanwhile, NDG is inside, will catch one. Pero itong mga classic Neficio, it's actually doing a really great job na talagang hindi na din talaga nakagalaw dito ang home. Hindi kasi nila napansin na masyado rin silang na hyper-focus doon sa mga nagtatago towards trees. And for Fischl, he was just playing inside the site itself. And hindi na nila yun napansin at all. Because of that, nakapitas nga siya ng 3 using just the classic. And even he started off yung kills na nakita natin dito mula sa side ng Fancy United. It's a counter basically mula doon sa thrifty din na pinakita ng home kanina. So, medyo same-same yung matchup nila na nakikita natin at this moment. They would try to go towards C this time. Borkum ulit ang mga kasalubong nila dito. And ito na nga mga tol, Nia will die into the hands of Borkum mga par. They have no idea at all kung paano nga nila gagawin nga na paraan to. But Gabidis sees one as well. 5 versus 2 mga pare, just gonna do the same thing kung ano ginawa nga nila kanina sa kanila. Bukyut, all alone. Pero yun nga lang, Dre is there for them to take them home once again. OMG, pinauwi sila. Ang ganda ng trip kill dito mula kay Borkum. It started off basically para sa Fancy United na mas mailang pang pumasok dahil kailangan mo pang hanapin, and it basically delayed a lot of the play that Fancy United was trying to do at this moment. Fancy, mapapa-timeout muna sila for the meantime dahil kailangan nga talaga nilang pag-usapan kung ano yung mga next steps nila. Nakakuha naman sila ng isang thrifty dito. Ang laking bagay nun kung tutuusin kasi it could have been a 5-1. Yeah, I mean, ang maganda nga dito sa ginagawa nga ng home, no? Kumbaga, sobrang bilis nila rumisponde. Di ba? Ang bilis eh. I mean, yung iba nasa itas na nagugulat nila sila, nasa singa agad. Kumbaga, it's all up to Borkum na, ito yung maganda eh. Whenever Borkum is there, ina-anticipate ng FCY na okay, Borkum mag-isa na naman siya. Because it's been like that for like, 2 rounds. Pero, hindi na natin naiisip na mag-isa si Borkum eh. Kasi in just a few seconds, parang meron silang instant teleportation technique na nasa scene agad sila kung nasa man si Borkum. Ang bilis! I think yun din yung naging maganda para sa side ng home dito. Ang ganda ng reads nila so far. Especially kay Borkum, halos lahat ng puntahan niya at setupan niya, nandun parate yung pinipili na site ng Fancy United puntahan. And other than that, I think for home, hindi rin kasi masyado nag-a-adjust ng pwesto itong Fancy United. Pag nagpunta pa silang A, mag-A site sila. Pero there's a lot more options when it comes to this map. 3 site to.
And there's breakable doors. And yun nga, bes no? And with those options, talagang ang hirap na nga rin talaga kung saan nga sila makita. Kasi, they tried to push again in C. They thought na baka si Borcom na naman yun nandyan, pero hindi, operator pala talaga yung mahuhuli nga nila bigla. But right now, for the side of Gabides, yes, binato nila agad yung paranoia nga niya ganun ka-early just to get those delay na sa FCY para hindi nga rin talaga mag-push. Pero with this kind of Viper wall na nilalagay nga ni Fisio, giving them the opportunity and that room for them na baka maikutan pa papuntang city spawn. Gabby, low na HP pero he goes for a re-smoke. And magandang ultimate galing kay Borcom. This will give out exactly the information they need. 40 seconds remaining and Gabby was able to take one out. Bago siya mawala dito, the setup is there, sure. Pero the information that was given na lahat nasa A site, hindi nila kailangan mag-worry masyado sa pag-execute. Viper Spit is already coming in from Fisher right now. This is going to be a really hard take nga coming in from home for sure. The fact the NDG is dead. This is 2v3 once again. Yes, I can. We'll catch one again. Kel, all alone with a Phantom. Dinrap niya itong operator nga niya. Tingnan natin talaga makakapitas nga siya. Pero yun na nga mukhang hindi naman nata because yes, I can. We'll get that instead. 4-3 already. And FCY, at least, worth it yung Viper Spit nga nila dito. Na kahit napatay nga nila si Nia agad, nagawan nila ng paraan to. Actually, nung napatay nila si Gabides, kumbaga ano lang yun eh. Common sense lang yun eh. San ba yung next na pupuntahan niya? Pinrefire lang nila eh. It's a little disjointed pagdating doon sa retake scenario. Sana para sa side ng home. But gaya ng sabi mo, di ba, it also goes to show na meron na ring ult dito si Fisho na pwedeng gamitin. So, it would be a lot more harder para sa side ng home talaga na makapasok agad-agad dito. And mapapansin mo medyo nagmamadali sila kanina. But Fisho holding down the back lines. 1 to 1 and another. Tatlong mawawala dito para sa side ng home. Pero hindi pa sila tapos. Nice NDG bounces a little back pero tatlo yung nawala sa kanila. Yeah, man. I mean, talagang nilabanan nila yun. Kumbaga walang nangyaring double swing, triple swing dun eh. Parang isa-isa na silang nagpapakita lang eh. And with that, at least, nagkaroon nga sila ng chance ngayon mga pare. 4-4 already. And for the side naman ng home nga kanina, syempre, wala naman silang pera, of course. And ngayon, dito na magsisimula ang laban. They have the economy, and we're gonna get to see kung paano bang movement na gagawin nga dito ng looking for home. Kasi pag wala silang pera, dire-diretso lang sila eh. Tapusin na natin tong round na to, yun na yun. I think they would also go for a timeout right now. Just a little bit of a call here and there. Ang ganda sana nung simula nila kanina, especially nung round na may operator sila dito kung tutuusin. They get the first pickoffs. But again, you have players from Fancy na nagkakaroon ng double kill. Minsan, triple kill pa. Kagaya na lang ni Fisho. So they really have to be careful dito sa mga extra set of players na kayang mag-shine, lalo na yung mga lurk players natin dito sa mapa na to. Kung tatlo yung sites mo, usually yung lurkers yung nagsha-shine pagdating dito. And that's what's happening for Fancy United right now. Doon nagkakaroon ng disjointment itong side ng home pagdating sa mga retake scenarios nila. Yeah. Kumbaga, in terms of disjointed, kailangan nga nilang ayusin lahat eh. Hindi ko alam kung paano ko mako-connect yun, pero gets na yun. Ewan ko ba, bes? Ay. Hindi ko alam sa'yo. Bakit ako? 4-4, Bessie. 4-4. Wala makikita yung hunt all the way here in C. Well, at least, ang ginagawa rin talaga ng FCY nga rin dito, syempre, is all these super slow push, super slow movements. And with this mga tol, kung napapansin mo, andun na agad si Gabides para nga tulungan nga rin dito si Borcom nga bigla mga pare. He's not gonna catch anyone right now. Pero ginagawa lang dito ng home is just try to get those delays na talaga ipakita pa nga. Pero yun nga lang, through that smoke, that is Nia catching Borcom. And walang nag-flank mga tol. Lalabanan nga nila all the way from hall together with Waterfall. Pero Nia sees one. Dre falling down again. There's a 3v5. Wala pang bawas dito ang FCY kahit isa mga pare. Pero yun nga lang, this is a double swing. And NDG will get one.
Gabidez all alone with the Vandal on hand. The problem is, for the side of home, wala silang pera next round. Pero yun na nga, no? Kumbaga, yes, nag-time out nga rin dito yung home. Pero syempre, FCY did everything that they could in order for them na talagang just to make everything flawlessly. Yeah, unfortunately, hindi nila mako-convert yung timeout na yan. They're out and in a hunt for the last remaining player here. But nonetheless, Fancy United takes this round away. And dito sa round na to, makikita mo kung gaano kaganda o gaano kasanay na si Nia sa setup ni Borkum. Kasi etong trip war na to, kanina niya pa to nakakasalubong. Namatay na siya dyan kanina. This time, it won't happen. And alam niya exactly kahit through the smoke kung saan usually nagtatago rin si Borkum. So, for home, they might have a lot to think of kung ano yung magiging kahit maliliit na adjustments na kailangan nilang gawin dito. Kel needs to step up din kahit paano nga rin dito no. I mean, we're gonna get to see as well kung gaano nga rin siya ganun ka-valuable pagpasok nga rin dito kasi lagi nga sila na-pick off nga bigla pero yun nga, look at that, Bocute sees one, NZG together with Gabidez as well, 1-to-1 trade pero yun nga lang, si Kel, OMG, namatay na naman ng walang kalaban-laban to the smoke once again. That is the second time already for this game. I mean, not second but third time already. And with that for home, kumbaga, if lagi kayo napapatay through the smoke, ibig sabihin nun, you really have to like probably change up everything. Kasi nga, basang-basa kayo ng Fancy. Or maybe a little bit of a delay, lalo na dun sa pag-hold ng mga smoke control natin. And I think ito yung nagiging game plan para sa side ng Fancy United. Sama-sama tayo lahat. Let's see kung may sisilip. And if sumilip man sila, it's gonna be a problem for them kasi 2 o 3 yung nag-aantay mula sa side ng Fancy United dito. Dre, on the other hand, pag pumasok siya ng smoke, makikita niyang katapusan niya at doon natapos yung round. Ayun na nga, 4-6 already mga tropa. And for the side of home nga ngayon, no? I mean, what's their next step? I mean, may pera o wala, doon nga sila nahihirapan. I mean, lalong-lalo na pag may pera nga dito yung home, mas dun pa nagiging flawless yung round in favor of Fancy United Esports. And with this, syempre, 2 more rounds para matapos nga itong first half. Syempre, for the side of home naman, they really want to get that 6-6. And reset tayo pagdating nga dito ngayon sa second half. Pero yun nga, for the side of Kel, this is what you call a glass cannon build mga tol. Walang armor, basta meron siyang operator, pwede na, pero sana maganda yung read niya. Pero sayang, kasi na yung kalaban nila, nasa kabila pala. Spotted out though by the Hunt, itong ilan sa mga players ng Fancy. Tutuloy ba nila yung A? That's the question. The trip wars, definitely there. Nia on the way and Nightfall ginamit na rin nila. The setup is there. Kita ng camera na Nia is already leading the charge here for the entire team. But pipigilan nila yung pagpa-plant ng spike. Kaso nga lang sila yung napigilan niya. Just perfectly gets the coverage. Dito lang sa ilalim. And Kel na lang ang natitira. I think I would rather go for a save on this round. Yeah, this is a save already. I mean, sa nakikita nga natin dito nga kay Kel, no? I mean, he waited so long sa may B, sa may B main. Para lang din talaga makapitas nga ng isa or probably baka kasi may nagle-late lurk at yun yung inaantay nga ni Kel. And to the fact na glass cannon nga siya, kailangan niyang makapitas ng isa. Pero yun nga lang, wala talaga. Dumating pa sa punto na siya na lang yung natitira. Pero may napatay ba siya? Hindi siya tumama kasi nga si Nia nag-slide pa sa harapan niya. At yun na nga, for the side of home, what's the next step? Si Kel, 4-9. Ano ba naman yan, Kel? Hindi rin kasi siya nagkakaroon ng magandang read kung saan exactly talaga pupunta itong players ng Fancy United. Then yung next set of problem mo pa is hindi rin ganun katatag yung depensa doon sa site. Kasi hindi naman, never pa nilang nilabanan inside the site itself. Laging si Borkum na lang and then they would wait until buong site na cover na basically. Unfortunately, you can't really do much in that sense. And isa-isa ulit silang mawawala dito sa kamay ng Fancy United dahil isa-isa ulit silang lalabas. I mean, that's a double up setup. And with that, nagulat na lang sila na gano'n na pati pala yung nangyayari. They really never thought na talagang magda-double up nga rin talaga itong FCY. Pero as you can see, like what you've said, Bessie, no? Isa-isa. It's like walang utility dump na nangyari. Didn't check the corners either.
Pero hopefully, makabawi nga sila dito ngayon sa second half to the fact that they have the double-doubles anyway. So, ayun, pagpasok nga rin dito, they really have to be that aggressive, mga tol, para makabawi nga sila ngayon sa second half. Tsaka papansin mo, mas naging valuable yung op dun sa attacking pa ng Fancy United at that point, di ba? So, really, a lot of changes that they have to do, but nasa defense din sila kung tutuusin pagdating dito sa game na to. Nagsimula sila on the defensive side, and on the next half na makikita natin, baka dito na mag-shine finally yung double duelist setup na meron sila para sa side ng home. You have a Jet, you have a Neon, there's a lot of possibilities for them to at least make a side take. Really the execution and yung pagiging magkakasama nila. Kasi for Fancy United, kita mo naman kung gaano sila ka-intact as a team. Yeah. I mean, kailangan nila makabawi nga dito, no? To the fact that this is the map that they chose. I mean, hindi pa naglalaro dito ang Fancy United Esports sa Lotus. And with that, nabigyan tuloy ang home. Pero syempre, to the fact nga na pinili rin naman ng FCY na sila yung attacking sa una, syempre, they really want to get that advantage umpisa pa lang. And pagpasok nga dito ngayon sa second half, paano ang mangyayari? Pinili ng The Mods is home. At sana, sila talaga. Sana nga talaga. Pero ito, panibagong round, panibagong setup. And again, sila ang nasa attacking ngayon. Dre coming in and Nice successfully taking a pick off towards Nice. Fisho. Ganon din naman para kay Nia. This opens up the site para makapag-plant sila. And of course, rotations to come in. Yeah, this is actually a wild pick nga ang ginagawa nga nila ngayon. They really never thought na magsisipa yung kalaban nga nila. Isipin mo, Bessie, all the way from B to C. Yun yung ginawa ng home. Expect the unexpected, and for sure, FCY literally didn't expect it to happen. Twilight na lang ang naiiwan. High-low position. And there you go, Dre. Pagpatuloy nyo to. Pagpatuloy nyo lang yan. Ang crisp ng shots niya pag nasa pistol round eh. Oh! I mean, ang lupit eh. Pero yun nga, no? I mean, yung sinasabi nga natin, Bessie, no? They really thought na talaga magpa-plant na sa B. Itong home. At nagulat na rin din tayo. Bigla sila pumunta sa may backside papuntang C. Kung sino man yung nag-call nun, ay naku, ang pogi mo sa araw na to. Never let them know your next move. But it works para sa side dito ng home. Dahil dyan, 8-5. And if they don't drop this buy round, para sa kanila, this could be an 8-6 quickly. Let's see though, dahil iba yung nangyari kanina. Pero tignan mo naman, component pagdating sa B site, doon nag-aantay. 4-man stack, at least allows Fancy na makapag-rotate ng mabilis kung sakali man na iba yung site na mapuntahan. Pero kung B magpa-flood, at least may chance sila. Strength by numbers ang nilalaro nila dito. I mean, walang fast lane nga dito ngayon si Dre, no? Talagang really invested onto that Phantom together with that half armor as well. Pero, syempre, they really want to fight. I mean, dito palang sakit nga na meron sila. They really want to be aggressive. Pero yun nga lang din sa triple swing nga. Gagawin yung mga kalaban nga nila. Pero that is Borcom will catch too. And that is huge already because Gabby is just right there as well. Sa likuran nga nila. Pero yun nga lang ang problema. Si Fizio nasa likod pa. At si Gabby kitang-kita nga siya mga tropa. Lalaban ba? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Pero for sure, home na ang mananalo sa round na to mga tropa. Ay, tignan mo naman. Lahat sila lumapit kay Gabby. Yung spike, bantayan nyo guys, baka ma-defuse. Pero hindi nila alam kung saan umiikot si Fisho. I think now, alam na nila. And si Dre ang makakasalubong niya dito. The 8-6 comes to life and 2 more points, mahahabol ng home ang Fancy. Yeah, wala. I mean, sobrang init na pinapakita nga ng home nga dito. And this is what you call yung Pinoy mentality na sobrang aggressive. Ang ganito maglaro ang true Pinoy, mga Bessie. Kumbaga nakikita ko ulit yung parang 2021-2022 kind of play style na ginagawa nga ng mga Pinoy. Pero syempre, for the side naman ng home nga ngayon, this is their bonus round. And might as well, syempre, I mean, try to maximize everything that you got right now and maybe talagang manalo pa kayo dito sa round na to. I mean, if your aggression is working na sobrang lala, why fix it? Kailangan nila mag-trust though para sa aggression. Speaking of,
Makikita natin from A main, dun magagaling ang Fancy United. Broken doors. Diyan muna sila papasok. Kaso yung utility dump nila dito hindi gumana. On the other hand, from heaven, that's gonna be cute taking down 2. But that's about it. Home, dismantled. Left and right, likod, harap, may kalaban. Yun na nga, no? I mean, lalong-lalo na doon lang sa may C-Link, together dun lang sa may A-Link as well. Kumbaga, sandwich play ang pinakita nga nila dito. Of course, just give them itong fight fire by fire, Bessie. Yun na lang yun. If ever hindi nyo alam kung anong gagawin nyo, sige, sandwichin nyo. Harap, likod, kaliwa, kanan. Dire-diretsuhin nyo, guluhin nyo. Magugulo rin yan kahit anong mangyari. Yun yung biggest difference nila, ang dalawang team, kung tutuusin, pagdating dito sa mga rounds na nakikita natin. For Fancy, dalawa yung pressure points na nakikita natin eh. But hold that thought as they try to get a main control. Ang daming spotted out dito by the Hunt, pero 1-to-1 trade lang, and Gabby Diz was able to execute to Dre on the other hand, sliding and getting a kill. And ngayon, si Fisho na lang ulit ang natitira. Kumbaga, mas lumalakas dito ang home pag talagang sobrang gulo ng mga nangyayari, no? Kumbaga, this is the same thing na ginawa ng FCY sa home sa last round. And syempre, for home, ganun kabilis yung round na yun. Bessie natapos, 7-9 na agad. And with that, talagang dinerecho din sila ng FCY. It's just, for the side of home, they're in the right place at the right time for them to take down their enemies. Second timeout being used mula dito sa side ng Fancy United. Back to what I was saying a while ago. First. Talaga ba? Second first, na to, Bessie. Ang aga ng timeout nila kanina. Alala mo, na-convert nila yon round number 5. Hindi, first to best. Maniwala ka sa akin. Talaga lang Oo. Maniwala ka rin sa akin, second to. Oo. Alam Kasi mo, tinatest lang kita. Sige. Tinatest lang kita. Maniwala ka sa akin, second to. Promise. Sige. Hindi yung home kanina yung nag-timeout, bes. Oo nga, pero nag-timeout din yung Fancy. Super early, na-convert nila. Yun yung round 5. Shut up na nga ako eh. Diba? Sabi sa'yo, Shut bes, babae nga ako, diba? Kahit pa paano. Oo. Lagi akong tama. Babae ka pa rin. Diba? So, maniwala ka sa akin pagdating doon. Hindi na makikipaglaban. Babae ka eh. Sige. Long time no see, bes ah. Oo nga eh. Yun talaga, long time no see talaga. See you again next month. Maraming schedule to ah. Parang once in a blue moon. Yun nga eh. Pero yun na nga, alam ko meron akong gusto sabihin, pero shut up ka na rin. Nakalimutan ko na nga lang din eh. Hayaan nyo Hindi man lang Hindi na importante to. Pero yun na nga mga tropa, they're gonna go here and see. And with that, nag-iingay na nga sila. They have the neural theft. They have the from the shadows as well. Na meron nga dito rin sa Borcom and Gabidiz. Pero Dre, only one orb for that ultimate as well. And pagdating nga dito, syempre, ang FCY, syempre in terms of economy, talaga yun din talaga yung kinakabahan nga sila kasi wala silang enough money for them to take down ang home nga rin dito. Pero all you have to do is get that one tap and it will connect! Dre falling down to the hands of Fisho. And pagpasok nga rin dito, yung ibang players nga ng FCY, mga pare, lahat sila dire-diretso na, lalong-lalo na meron pang Steel Garden ang ginawa nga dito ng FCY. Pero yung mga players nga ng home, medyo malayo pa, hindi ata tinamaan yung iba. Pero yun nga, pagpasok nga rin dito, ganito ang clean-up crew na ginagawa nila. Literally, lahat nung nakita nila bumulagta. Ang ginawa lang dito ng Fancy United, naging kalmado lang sila. Gustong bilisan ng home yung take sa loob ng site. The aggressiveness was showing off. Makikita mo na si Dre, kunwari, naghahabol hanggang city spawn. It's okay if you wanna take deep or really deep space. Pero makikita mo kung gaano kakalmado nag-hold yung Fancy United kahit wala silang baril doon, Bessie. Yung sheriff na to, tignan mo naman, angle isolation mula kay Fisho. Doon na nagsimula ang lahat. The rest, nag-antay lang sila na dumating yung mga kakampi nila and maybe set up of whatever utility what's left. Yun nga yung mahirap din eh, no. I mean, nagulat na nga rin sila na talagang dry swing actually yung ginawa nga ni Dre doon eh. I mean, of course, hindi mo rin naman magagamit nga yung paranoia kasi kailangan mo yun sa umpisa. And if ever you look at it, isa lang yung flash ng home. Yung paranoia pa. Bilis na isang diretso lang.
Ang lalim na ni Dre. Si Dre nasa Sina. And aware dito si Fisho, pero that gives a little bit of a space kahit paano para sa kanila. But ang nagiging problema nila dito yung pag-hold. Papasok ba sila? Pumasok sila. Pumasok nga, bes. Wala eh. Gusto talaga din ng lumaban eh. Aggression Alam talaga niyo yung gusto nga naman nila ng Pinoy ipakita eh. na pag nakakita ng pinto bukas, papasok tayo. Ayun na nga, papasok dito mula sa side ng home din. 1-to-1 trade sagutan mula sa dalawang teams. Now 2v2, make it a 2-0. As Fancy yet again takes the round. I mean, when it comes sa sa pag-retake, talagang nadidismantle nga nila agad ang home. Pero if ever you look at it as well a while ago, I mean, that is actually one of the cleanest ultimate na ginawa nga ng FCY. Isang Steel Garden to rule them all dun sa last round before this. 'Di ba? I mean, ang linis ng lahat na pinapakita nga rin dito ng Fancy United Esports. Pero syempre, dito nga sa round na to, in terms of economy, syempre, medyo broken by nga sila. Pero they have to make the most out of this. I mean, na, for a side second time naman out ng home. Ito na yun. Wala na silang timeout. Yung nagbiblink. Kaya mananahimik ako eh. Mo, bes? Oo. Wala nang nagbiblink mamaya. Zero na yan lahat. Wala na. Kasi lahat sila nag-timeout na. Makakapag-timeout na sila sa OT. Tama. Yung bagong timeout nila. Pero ito kasi yung sinasabi ko kanina, ganun pa rin naman siya pagdating sa mga rounds na nakikita natin. The biggest difference pagdating sa side ng home and Fancy United is the post-plant scenarios. Fancy United, alam nila mag-pressure from left to right. O kaya naman from behind and then to another part of the map. May pressure points tayo. Pero for the side of home, dun sila naglalak. Parating isang area lang yung pinapasukan nila. There's not enough pressure on another part of the map kung saan mabibigyan nila ng at least disadvantage yung players ng Fancy United. And doon natin nakikita yung isa-isa silang lumalabas o isa-isa silang pumapasok. So, really, that's the biggest difference right now. And maybe with this timeout, they could change that perhaps. Lalo na doon sa post-plant talaga yung nagiging problema nila. Alam naman natin, para matanggal yung problema, syempre, huwag mong poproblemahin yung isang problema. Automatically, yun na yun. Pero yun nga, pagpasok nga rin dito, mga tropa, they're gonna go in already. Dre will fall down, pero yes, I can. Falling down as well to the hands of Kel. Pero, pagpasok nga rin dito, mga pare, meron pang tao dun nga sa may revolving doors. And with that, 1-to-1 trade nga rin sila. And for Bukute, at least, he's gonna see one. I mean, nahuli pa ni Bukit din bigla. Alam na nga nila na nag-tick na nga yung first neural theft, pero Diyos ko, nahuli pa sila bigla. 2v2 already. At least, Phantom naman yung gamit nga ni NDG and Kel nga dito. They have ultimates as well, and they really have to prevent yung win nga dito ng FCY because they really don't want to see ang Fancy United Esports na match point na. Pero Twilight just trying to creep up as well. They're not expecting that to happen. It's all up to Kel. And he's gonna fall down, ladies and gentlemen. Match point already for the side of Fancy United Esports. Grabe, yung read na pinapakita dito ng Fancy United, yung pagiging kalmado nila, and even where to expect players to come out from home side. Yung skirmish nila dito towards Silo, makikita mo naman na Fancy United basically won that. Ginamit na ng home lahat ng utilities na pwede nilang magamit dito. Even the neural theft, giving them exactly the information they needed. They just couldn't get the kill. Lagi silang nauunahan dito ng Fancy United. Match point, but in this game, especially na pinili ng home, itong mapa na to, could have done better, but let's see. May oras pa. Pero, pagpasok nga rin dito mga tropa, si Dre at Borkum talaga inubos na lahat ng mga kalaban nga nila. Together with that, lahat na nilabas na pa rin Neural, pati yung Nightfall mga pare. This is 2v3, Borkum. 1 HP, he's gonna fall down. NDG just right here for them. Na makabawi pa dito kahit papano, Fishy all alone. Pero nasan ba? Medyo malayo pa. They have a lot of time for them to recover, pero that snake bite, kamundi ka pa si NDG. 6 bullets remaining. It is gonna be enough, and it will be enough for them to get this round win for themselves. 8-12. Buhay pa ang mga bahay. Buhay pa. Ang sakit makita ng kill na to pagdating kay Kel, but again, na-recover naman kahit papano itong round na to by at least some of the odds that we've seen here. NDG just performed on this round, pero kailangan nilang bumawi ulit. Kailangan nilang maghabol. That's the hard part kasi alam mong di ka na pwedeng magkamali at all. Ito na yon.
kung last round o may susunod pa sila lang makakapag-decide. Pero look at this aggressiveness to come out from A main control. Fancy United wants to pick up the pace. Instead, mawawala si Nia. And isa-isa sila sa kamay ni Borkum na mawawala rin. It's a 2-2 trade right now. But Boo Cute with a double kill. Now heading for an ace. Gabby spotted out and the ace to close off the first game of the day. And that's how you close end to end the game as well. Coming in from the side of Fancy United Esports, they dismantled, sadly, ang looking for home nga dito. Actually, nakita nga natin dito, Bessie, no? Talagang tinry dito ng looking for home, nabilisan din talaga yung rounds. Kasi yun din naman talaga yung nag-work nga sa kanila. Kasi alam nila, if ever kung medyo mabagal, maiisahan nga nila bigla. Maiisahan sila bigla nga ng FCY. Pero syempre, for the side of FCY, they have to probably change their strat as well. Na if ever ganun yung playstyle nga nila, why not do the same? I think nasabi mo yung importanteng word pagdating dito sa match na to. Yung word na yun ay maisahan dahil surely para sa side ng home, ang daming beses, ang daming mga rounds, Bessie, na naisahan talaga sila ng Fancy United, lalo na ni Fisho. Oo. Grabe, no? I mean, which is apparently, yun din ang ginagawa nga ng home eh. Lagi nilang iniisahan nga din dito yung FCY. Pero syempre, FCY, men, sobrang tagal na magkakasama nga nito. And they know how to do that as well. Ito yung sinasabi ko kanina, yung one ultimate to rule them all, which is apparently that Seal Garden, a really clean retake na ginawa nga ng FCY. Pero with this, for the side naman ngayon ng FCY, Boo Cute, ending the round, ending the game with an ace for them to get at 1-0 already. Sadly, dun pa sa mapa na pinili nga ng mga kalaban nga nila. Pero syempre, Gabby Diz with the MVP, no questions asked, pero sadly si Kel nga kailangan niya mag-step up sa next game. Yeah, that's definitely for sure. Ang laking bagay if Kel can actually add more on to the next rounds here and the next games. Pero yun naman yung kagandahan sa isang best of 3 scenario, diba? You still have another opportunity to pop off pagdating doon sa mga susunod na game. But Fancy United, performance pagdating dito sa game number 1 nila. MVP is gonna be Boo Cute, but honestly, I've seen a lot to come out of Fisho. Kahit 15 kills lang siya dito, ang daming mga times na ito yung bumuo ng mga rounds. Kahit yung mga eco disadvantages nila dito. Other than that, they've also had some pretty good setups from Nia. Yung pagli-lead niya sa buong team, yung pag-entry niya dito, hindi natin siya masyado nakitang nahirapan kung tutuusin. Yeah. Pero syempre nakita nga rin dito mga tol na talagang tinry. Hindi naman talaga bumawi nga ng home dun sa second half. Pero it's just hindi rin din talaga kinaya nga ng home. Yung lakas din ng FC win na pinapakita nga nila. Pero if ever you look at that, look, 7 out of 7 post plants ang napanalo ng Fancy United Esports na pag andyan yung pag na-plant nila yung bomba, automatically, they're gonna win. Yun na yun. Hindi man rin din talaga na retake nga ng looking for home to. Pero, syempre, big hopes sa Fracture, which is yun yung next map. Pero yun nga, yun yung pinili nga ng FCY. Pero yun nga yung sinasabi ko kanina, diba? It's all about the post-plan scenario pagdating dito sa first game na nakita natin. And home, it just couldn't hold the post-plant na kasing linis ng pinapakita dito ni Fancy United nga. And again, it all boils down to at least giving pressure and then yung pwesto na hinahawakan nila dito yung cross. Makikita mo naman from Fancy, it was pretty much clean when it comes to those rounds. Pero gaya na sabi mo rin, may Fracture pa tayo nakasunod dito and isa na naman tong mapa na pwede mong maisahan ang isa't isa. So, it's quite an interesting map to see. Yeah. And with that, we're gonna get to see if ever gonna ba yung mangyayari, ladies and gentlemen. Pero yun nga, we're just gonna head onto a very, very short break. And after that, it's gonna be the game 2 ng FCY versus home. Ladies and gentlemen, you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Kami nga palang the mods. See you later.
older half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just fate. Sometimes I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do. But to take on the world is the only thing that we know how to do. I've got dreams of finding out what all of this is for. VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2, and syempre para dito sa mga teams na natitira para sa ating Split 2 na nagtatapat at naglalaban-laban at yung mga Pinoy kailangan humabol, Bessie. Pero nakita ko na tong storyline na to eh. Men, game 3 to sigurado. Hindi na, parang kumbaga, hindi na Hinanda na mag-goal natin. dito. Diba? Nakahanda ang sarili ko para sa game 7. Pero syempre, no, I mean, lalong-lalo Ito, NBA. si Lebron papasok ko ng bigla, gaganon. Pero of Sobrang course, no. tagal niya na doon, Bes. Isipin mo, kalaro niya na anak niya. Diba? Ayun nga eh. Oo. Unti na lang, Aantay. Zeus. Diba? Jesus, Possible. you're next. Diba? You're next. Pero syempre, I mean, pagdating nga dito ngayon sa lahat nga ng games nga natin, of course, nanalo, once again, just recap of what happened a while ago. Nanalo ang FCY dun sa mapa pinili nga ng Looking for Home. Pero syempre, pagpasok nga ngayon dito sa game number 2, ito na yung mapa na pinili nga mismo ng Fancy Island Esports, which is apparently Fracture. I mean, 8-13 yung score, pero lumaban eh, dumikit eh. Talagang bandang dulo, hindi na kinayang habulin eh. Nung mga unang rounds, medyo nalalaro pa nila itong Fancy United. Pero during on that latter part of this first map, makikita mo na yung dominance na pinakita dito ng Fancy United. And minsan, dun pa sa mga mapa na hindi mo nakikita yung mga teams, mas mahirap silang makatapat. Kasi nga, wala kang information at all. Wala ka ring idea kung paano nila laruin to. And it just goes to show that Fancy United has something prepared, especially para dito sa Lotus. Pero itong Fracture, syempre, mapa nakakabalik lang din, and excited tayong makita. Kasi it also gives you a lot of possibilities kung saan pwede dumaan, pati yung ropes natin. Yeah. Pero syempre pagdating nga rin dito ngayon, of course, I mean, it's just all these players, all these teams na talaga maglaban-laban for a slot pagpasok ka sa play-ins, syempre, no? Pero pagdating naman sa mga susunod nga na mga laban nga natin, at least meron pa isang Pinoy na maglalaro nga sa Alter Ego later on na talagang ganito kalakas yung mga Pinoy, guys. I mean, kinukuha na talaga, ini-import na sa mga Si Par sa mga Scofield. iba't ibang bansa. Yun si Par Scofield na dating ka-team din ng mga ibang mga players ngayon na naglalaro nga rin dito ngayon way back 2023. Pero syempre, pagpasok nga rin ngayon dito ngayon sa Fracture, it's gonna be themselves at least. Para siyang muntik ng maging mirror matchup. Pero at least we're gonna get to see once again Teho, KO, a Vito, a Harbor, and a Phoenix. Parehas sila actually. May Vito dito. And ang pinagkaiba lang nila is of course the Rays versus a Phoenix mula sa side ng Fancy United. Be Cute is going for that Phoenix. And alam naman natin yung expect natin sa Phoenix, di ba? I think if there's one map na magagamit mo talaga yung flashes niya ng close-up, ganito yon. Ito yung mapa na yon. And kung lalo na dun sa buwelo nila, papasok sa mga entry nila with the help of course, a KO plus a Vito as well. Could bring a lot to the table here for Fancy United. Pero, ganun din naman kasi yung setup para sa Looking for Home kung tutuusin. I think it all boils down kung magpe-perform din yung player best. Yeah, yun yan eh. And in terms of performance, kailangan makabawi nga ni Kel nga dito. Kasi syempre, siya yung kumbaga siya yung player to look out for natin kanina, right? Pero talagang nasa bottom siya ng food chain, and it's a pressure for themselves, of course, na makapasok nga pa rin dito, na manalo nga rin dito. Pero ang maganda, kahit anong mangyari, ang home is pasok na sa ating playoffs na mangyayari nga next month. And with this, once again,
Fancy Riot Esports na medyo household name na pagdating nga sa VCT. Kalaban nga nila dito yung home na yung mga ibang players nga rin dito syempre na hindi na naglalaro dito sa SEA, nakapaglaro sa Pacific, sa Champions at kung saan-saan pa. Game number 2 starts now. Nia, pushing forward immediately. Wala silang makikita sa spawn, so baliktad ang naging scenario ngayon para sa side ng Fancy United. Sila ang kailangan umatras pabalik. And for home right now, little bit of drone para lang silipin kung meron bang natatago sa loob ng site. But a good catch from Dre to start off the round. Really great catch, ika nga, no? I mean, they really need this opening for themselves para nga din talaga for them to plant that spike agad-agad. And tulad nga na sinabi nga natin, in terms of HP, wala pang bawas pa rin dito yung mga players nga ng home. Pero pag nawala tong wall na to, mga tropa talagang dire-diretso na nga sila. That is a curveball connecting onto 2. Pero yun nga lang, that is Dre falling down to the hands of Twilight. Bukit as well sees one. Yes, I can. Oh no, na-obliterate nila isa-isa yung mga players nga rin dito ng home mga pare. Pero si Kel babawi pa ng isa. Pero Bukit nandyan para nga mapigilan nga nila. Pero yung may problema, may molly pero hindi tatama completely dun sa spike. And with that, for the side of Fancy United Esports, completely obliterated and retake this site again. Tulad ng ginagawa nga nila kanina pa. And ito yung in-expect natin dun sa Phoenix anyway, kung saan, syempre, ang dami mga smokes. So, yung ganun, close encounter flash na pwede mong ilabas sa smoke ng harbor or kung brimstone man yung smoke na nandyan, ang laking bagay. Nakita naman natin yon after the flash, it was 2 players completely eliminated. Wala man lang kalaban-laban dahil wala rin silang nakikita. And for Fancy United, they take those wins cleanly, 1-0. At panibagong round na naman. Kung kanina, nabaliktad at na-thrifty ng home ito, kaya ba nila ulit gawin? Oh, yun ang tanong mga besi. Kung talagang kaya pa ba nga nilang isa-isahin itong mga kalaban nga nila. Pero yun nga lang with this. For the side of home, classics na talaga yung gamit nga nila together with the utilities nga on hand. That bandit, not gonna catch anyone right now. But the NDG is just right here for them to wreak havoc once again. At least, yung spike planted na. Yung interceptor, gamit na. For the side naman dito nga kay Twilight, it's just, yun ang importante. Take down that interceptor, then retake na dire-diretso. Bukit once again on a place kung nasan nga sila kanina pa. And yes, I can. Catching one with a salvo. 5v3 mga tropa. Curveball once again. Papasok nga dito ngayon sa my main. Bukit catching 2 and Fisio as well. Denying the win of looking for home. Not getting any single casualty for themselves. Flawless round para sa side ng Fancy United. And a really good start here para sa side ng Fancy United, no? They didn't die at all. So, syempre, lahat ng yan dadalhin nila pagdating dito sa magiging bonus round nila. And for home naman, I think there's a little bit of at least difference mula dun sa first round kung saan at least di sila na buweluhan ng flashes dito na magmumula kay Bukit. But it's a different story since wala rin naman silang budget pagdating dun sa round na yun. Ito, official buy round. And with this, ladies and gentlemen, Twilight sees 2 and that is huge for the side nga dito ng FCY. Isipin mo, naka-Spectre lang to, libreng Vandal pa para sa kanila. Borkum, got tag already. Ni, all you have to do is wait, makita na nga niya. Diyos ko, maiisaan pa, napitas pa. Pero lumipat nga sa kabila yung kalaban nga nila. Pero Gabinis dito, nakapitas din ng isa. 4v2, a minute left in the clock. NDG, kinda deep, pero that is the swing na ginawa rin dito ng Fancy United Esports. Gabinis, Diyos ko, na-stun pa, may molly pa. May bomba pa sa harapan niya. Yung spike drop pa at yun ang hawak ng mga kalaban nga nila. Kaya niya bang ma-isolate yung fights? Yan ang tanong. Bukit, una sa listahan, may dalawa pa. And syempre pa sa Fancy, mas gugustuhin nila yung high-low position o kaya naman at least dalawa silang nagbabantay. Gabinis nag-aantay! This is the perfect opportunity! But the headshot doesn't align para sa last player. Sayang, no? Pero yun nga sa totoo lang, that is actually a perfect opportunity for them to wait lang. You have all these 2 flashes pa naman, no? Pero, I just wanna say, that is actually a really beautiful smoke na nilabas nga ni
ni Harbor doon sa totoo lang. Na-isolate pa nila lalo yung mga kalaban nga nila, yung cove na ginawa ni Harbor dito. Pero it's just for these people, for these gentlemen, syempre, talagang sa home, the struggle is real, best sa totoo lang. That's the hard part. Kasi para sa home, kung tutuusin, wala silang flash play dito na kayang laruin talaga. Na kagaya ng nakikita natin from the Phoenix KO combo. Pero let's see how they can falter, they can do this because tatlo, actually apat, para sa side ng home ngayon, ang napitas na nga. Again, they didn't really have the budget to buy off on this round. So it's another flawless. You know, like what you've said, no? That is actually that one utility that is lacking as well sa Lotus, sa totoo lang. Yung perfect flash na nga rin talaga. I mean, yes, flash ka ng isang paranoia if ever tumama nga sa'yo. Pero, sobrang bilang na lang yung taong natatamaan ng paranoia eh. Ang lala ng utility setup nila dito, best kung tutuusin. Doon pa lang parang nanalo na sila sa fights eh. 80% chance na agad sila of winning just because you perfected the stun. The drone plus this combination works out. Yung smoke ng harbor mo, sure, nandyan, pero at the same time, nandun din sila lahat para abangan kung sino yung lalabas. Diba? So, really, for fancy, they're just going in with the smooth sailing ride. I just wanna say, itong veto pick ni Borkum at saka ni Nia sa totoo lang. This is actually really great picks coming in from both teams, yes. Pero, syempre, yung interceptor mga tol, andyan lang naman yan for a couple of seconds. 'Di ba? Hindi rin naman din talaga siya like matagal sa isang round. And nade-deny din 'yan ng mga kalaban nga nila. So, yung lahat ng throwables na meron dito yung fancy, all they have to do is wait na matapos ng interceptor nga dito. Okay, it's time for us to like siguro na bilangin ko ilan ba yung flashes dito ng FCY. They have a total of siguro 5 per round, I guess. Isama mo pa yung blind nga ni Harbor din. Pag natamaan ka rin ng mga utils niya, siguro pwede nating mga 6, 7 at most. Maximum na yon. Ang dami pa rin talaga pinagaling. Evolution is here. Nia falling down. Nice read ni Dre nga rin dito. Pero not even longer kasi nga na-read din ng FCY na nandun din talaga si Dre. With his run it back as well, there's a 4v3. Lamang din dito, yung mga players nga ng FCY in terms of headcount. Bo cute! Sees Gabby this, namatay siya ng walang kalaban-laban. Borkum to the rescue, but yes, I can! To end the day again, 5-0. And for the side of home, men, time out yun ha. Grabe yung utility play dito ng Fancy United. Ang hirap nilang tapatan. Yung dalawa nila ditong initiator, talagang matrabaho i-cancel out. It's either you kill them off first or instead you're gonna have a really difficult time holding the site dahil sa utility dump na pinapakita natin. Although may veto tayo, syempre sa kamay ni Borkum, pero hindi niya kaya saluhin lahat. Alam mo yun, kailangan niya ng extra mula sa kanyang mga kakampi din. So, I think for Borkum, he's been getting like multiple kills, like 1 or 2 kanina dun sa Lotus map natin. And moving forward, it's not that impossible, you know? But yung support mismo, or at least yung body system na nakikita natin usually from teams, yun din ang hinahanap natin right now. Yeah. Sayang. Pero syempre, hindi pa naman tapos ang round na to. Mali mo makabawi pa nga sila. Pero si Kel, natamaan nga rin dito ng utils mga pare. Pero yung nga, they're gonna go in. Once again na talagang dire-diretso. Sheriff, a bandit, a stinger na meron dito ngayon mga players nga ng home. Pero with this, Borkum, interceptor is here. Together with the evolution as well. They're gonna go in already. All you have to do is wait. Pero meron pa dito mga salvos, mga pare na tamaan pa nga together with the Armageddon as well. Dre, sees one. Armageddon, meron bang mapapatay mga tropa? Okay, wala dito kahit isa. Pero isang tumama nga kay Dre bigla. Pero saksakan na lang daw sabi nga nila. And with this, they're gonna go in isa-isa. Twilight sees one. Pop flash already. Connecting on to Borkum. Pero Fisio sees one. Once again, there's a 1v3. And with that, for the side of home, finally nakabawi nga sila dito. Fight fire with fire. Ang gulo ng round na yon. Ang hirap ng laban kung tutuusin, pero good catches mula kay Dre, lalo na.
And I think, slowly but surely naman, Bessie, syempre sa dami ng rounds mo ba naman, na ni-utility dump ka na at ang dami mong flash na nasa low, medyo makakapag-adjust ka na rin ng mga angles mo. And Home actually adjusted to that a little bit. So makikita mo naman from A main control na ina-expect nila yung mga pop flashes na yan to come out. And from a KO, from a Phoenix maybe, di ba? Ang daming pwede mong makita pagdating sa side ng Fancy. But another round here and mabilis ang take para sa kanila. A-main agad na pagpasok. Ang ganda ng knife ni KO. Huling-huli yung mga kalaban nga nila dito. So hindi na mo goal kung talaga maisahan nga nila ito isa-isa. Pero yun nga, Diyos ko po, yes again. Isipin mo, napatay ka nung stun. Awit yun, man. Ang mga KO knife din kasi dito, actually hindi breakable yung ibang lineups. So, medyo mahirap. Lalo na kung masyado ka maraming iniisip na meron ka pang isa pang initiator na iniisip na nagdo-drone sa Gedli, di ba? So, isipin mo pa ba yung knife kung saan dadapo? Lalaban ka na lang talaga. Sakto. Yun na lang yun. Sakto, di ako nag-iisip. Sakto. Pero sa totoo lang, 4v2, NDG and Gabid is all alone. The clock is ticking already. Gabid is gonna swing out probably. Pero yun nga lang, mauunahan natin yung mga kalaban nga niya. Pero that is Gabid is sees 2. That is huge. It is a 2v2. Twilight, Fisio, magkasama nga dito, NDG. Alam na nila. Galing sa likuran, Twilight ang natira. Hindi alam nila kung nasan pa si Twilight nga rito. Pero with that knife, denied already. Meron pa dito stun and Gabidiz. Buti lang din talaga nahuli nga ni Gabidiz yung dalawa. Good hold mula sa side dito ng Home and good catches para rin naman sa kanila. And to think of ang layo ng pinanggalingan nila dito all the way from the fights towards A, mapupunta sila dito sa B. Pero ang kagandahan is syempre buhay dito yung Brimstone, pati na rin of course buhay pa dito si NDG. So they could really set up that post plant. Yung Molly ang laking tulong and then yung mga stuns ang laking tulong din. So hindi basta-basta mapapasok ng Fancy United o madedefuse. Yun nga. Pero syempre, sa side nga ng Fancy United dito, isipin mo, the score is 5-2. The discipline nga na meron nga sila na to the fact na nanalo ng 2 beses dito yung Home is timeout na agad. That is how you stop the momentum of your enemies. Na kahit you're on a lead. Pero syempre, sa side nga ng Fancy United Esports dito, there are some yung iba na last money na nila to. Itong buy na to. Pero syempre, for the side naman ng Home, once again, they're just trying to rack up the economy nga na binubuo nga nila dito. Pero I just wanna say, Kel, slowly and surely, nakakabawi na sila dito pa unti-unti. Pero I just wanna say, Gabidiz, once again, siya talaga yung nagpa-pop off dito ever since sa last game. This round though, may showstopper na rin naman si Kel na pwedeng magamit. Ma-utilize ba niya? Yun yung pinaka-importanting tanong. It's a double duelist setup. Again, should be an explosive entry para sa kanila. Pero dito kasi yung strength ng Fancy United, yung early fights, yung early pickoffs, doon sila nananalo. Kaya sinusubukan nilang ulitin yan with the aggression here in this smoke kung saan mahuhuli si Borkum at wala siyang kasama doon. Ito na yung showstopper na inaantay natin from Kel. But will it spot anyone? At least maybe from Spawn para sa mga nagro-rotate dyan. Fisho, nahuli kahit papano pero it's a trade. Yeah. Pero syempre, on to these games right now. Putting it on 3v3. The clock is ticking once again. For the side of FCY, mahuhuli ba nila yung mga kalaban nga nila? Boo-cute once again. Just trying to na hindi nga din talaga papasukin nga rin dito ngayon yung mga players nga ng Home. But now Armageddon once again being popped out. Boo-cute catching one. Yes, I can as well. Nakapitas pa ng isa pero meron bang line up? Binadi Black! What a beautiful thing na ginawa dito ng FCY Bes. Lupit! Lupit nun, man! Nilabi! Nilabi yung bola, guys. Let's go! Expected para sa kanila, literal. Alam nilang there's gonna be lineups. Ito yung strength na pinapakita ng Home. And it's the last remaining player. Might as well, right? 6-2. Hay, nako. Ang tataba ng utak. You know what? That is actually one of the siguro na thoughts na familiarity
na meron yung FCY din dito nga sa mapa na to. Siyempre, Bessie, they're not gonna pick a map na alam nilang hindi nila kabisado tong mapa na to. And ito yung mapang pinili nga ng Fancy United Esports. This is 6-2 once again. Grabe silang ang tataba ng utak. utility play, grabe. Lahat connected lahat may purpose, bawat utility play nila dito. Di nila nahuli si Borkum, and at least there's that, but ang hirap mag-isip kung ako nasa posisyon nila. Buti na lang hindi ko ginagawa yun, di ba, Bes? So, Same. diba? Yan na natin sila mag-isip muna dito, but they do have at least an orbital strike. Okay. Here we go. And with this, mga pare, they're just gonna push it dito no matter what. They have the orbital strike. Kel, with this opener, Nia falling down. This is a good sign na wala na nga din dito ngayon si Vito. At least they can actually use all their utilities na walang problema. Salvos on its way. Yes, I can. Sees one. Yes, I can with a third one. OMG, na winnable pa! Ito na yung orbital strike, pero yung Burkum nasa likuran. Medyo nagulantang yung iba, na flash pati kakampi. Pero ang importante para kay Boy Cute, makukuha niya yung kill. Gabi, the only man remaining. And with that, yung molly niya medyo nakalabas. Madedeffusean siya dito. Gabi has to reposition, gets the kill. He just has to play time. Yes, I can! Yes, you cannot. Dahil this clutch will go towards home side instead. Iba? Utility ang difference dito. Yun nga. I mean, that could have been a win sa side nga ng home dito, mga pare. Pero it's just for these players, for FCY, the resiliency is just insane for themselves. Pero syempre, Gabi Diz, buti na din talaga nakabawi nga sila ngayon. Pa isa-isa. Kamuntikan pa yung home kanina. Too close for comfort, that's for sure. Pero we take those. Hinahabol ngayon ni Dre. Hindi niya kailangan habulin all the way. Yan ang importante. They take at least B side for themselves. The space is there. Fancy United medyo stacked up sila towards A kanina. Pero makikita mo, tatlo ang manggagaling mula sa flank. Yeah. One bandit to take down one player. But it's just for these players. We're gonna get to see the null command being activated as well. Twilight catching one, pero si Bukit wala silang pakialam dun sa mga utilities nga na meron nga sila. Pero Bukit dito makapitas pa ng isa. Second curveball. Pero denied again. Coming in from home. Pero kinlasik lang ni Nia, mga tropa. 3v1! May kasama pang warning shot yung classic na yun, Bes, ha? Took a while before Nia adjusted it, but the Thrifty is there. Unaware yung iba sa mga players dito ng home. Dahil yung naging trip nilang gawin din dito, yung flank na ginawa nila dito nag-work out. Dahil yung sinasabi natin kanina, may pressure sila from heaven, may pressure din sila from main, may pressure pa sila pagdating dun sa left side. So, home really has to pull out kahit anong cards na nandyan sa na hawak-hawak nila. 7-3. Mukhang nalulungkot ako Pero syempre, as long as hindi pa naman tapos to, of course, they're gonna do everything para nga makabawi. Fisio. Online yung kanyang ultimate together with Yes I Can as well. Pero yun nga lang, at least, buti lang din talaga si Nia got tag. And that is a good sign. Pero syempre, for the side of home, mga pare, Armageddon, online, 2 more orbs para nga sa showstopper and 1 more para sa overdrive na meron nga dito sa Dre. Pero yun nga lang, slowly and surely, they're gonna just dump every utility na meron sila. Armageddon, not gonna catch anyone. Second Armageddon, however, meron pa mauhuli dito. Okay, wala, di rin kahit isa. Kel, he's gonna catch one. Dre is here. OMG, bigla sila nakakapatas dito kahit hindi na nila alam kung ano nangyayari. 7-4. And with that, home, pumupuso pa rin. Pero
Ganda ng at least perception mula kay Dre dito na he knows exactly where the spike is planted. Kailangan mo lang, sige, kuryentehin mo lang ng kuryentehin. And the thing is, dito sa round na to, mapapansin mo na meron silang body system, Bessie. Dito sila mas nagsashine kapag meron silang katulong, bumarel, at least a little bit of a support from the behind. Ang gulo ng round na yun, pero... And with that... Sige. Alam mo ba, nananalo ang home pag magulo yung round? Yun nga eh. Yun talaga eh. Ang wild nung thought na yun, sa totoo lang. Pero, syempre, pagdating nga rin dito, mga tropa, back to 0 nga rin tayo. Marami na tayo mag-back to 0 sa second half. Pero, syempre, 7-5 is the best rounds nga na pwede nga nila makita. Pero, Kel, showstopper. Is he gonna catch one for them to get that opening already? Pero lahat sila nandun lang din talaga sa spawn, mga tropa. Pero yun nga lang, walang nahuli dito kahit isa. No one's playing close as well. Pero, syempre, with this, NDG, planting the spike, run it back is online. Evolution is online as well. Meron nga dito si Borgo, mga pare. Pero yun nga, they're gonna go in. Wala silang mahanap dito kahit isa. Curveball pa kanan, mga tropa. Pero yun nga, tinamaan nga dito ngayon si Dre bigla. Pero syempre, pagpasok nga dito sa 3v2, winnable pa. Kaya pa. Puso pa. Pero alam ba nila kung nasa mga kalaban nga nila? There's planted nga dito sa taas. Diyos ko, wala silang ID. Nandito pala yun. Sa may drop. Pagkawalaan nito, men, game na talaga. Yun na nga, Gabby Diz catching one. Pero syempre, alam nila na meron pang tao nga, alam nga na meron buwaba, pero shorty lang muna sa harapan nga nila. Pero Gabby Diz! What? What? A clutch! Indeed! Pagdating sa round na yon, sure ka na eh, alam mo na yung mangyayari. Nakalapas na yung shorty. Pag pumasok ka sa smoke ngayon, katapusan mo na. Pero hindi ganon yung nangyari. I think biglang nagpalit din ng baril. At that time, hindi ko na alam kung ano talaga exactly nangyari doon. Pero ang importante, panalo sila. Pinagkatampal-tampal ng bandal ni ano, men. Pinagkasampal-sampal ng bandal, men. Yun yung ginawa nila, men. Ang daming mga rounds na niligtas ni Gabby Diz dito. I think itong 7-5 na to, halos lahat ng nahabol nila, siya bumuo niyan dahil sa lahat ng lineups na meron siya. Wala. Iba si Gabby Diz, mga tol. Pero yun na nga, yun na nga, no? Kumbaga, bahala na kung matamaan ko o hindi. Kasi alam ko na talagang they're just playing close together. Magkatikit lang naman sila eh. So might as well, spray and pray. Marami naman akong bala ng Vandal. Yun na yun. Spray and pray na. Tapos masiwas ka na yung pagtatampal-tampalin ko ng Vandal yung mga kalabang ko, goods na yun. But tama ka, gaya na sabi mo, di ba? This is the best score you could get right now. 7-5? That's actually pretty good. That's basically one pistol round that you have to win, and then things can go rolling para sa side ng home ulit dito. And Gabby Diz has just been outperforming himself pagdating sa mga rounds na nakikita din natin. Ay, nako, Bessie. Grabe, no? Game 3, guys. Game 3? Sinasabi ko sa inyo, Game 3. Oo. Game 3. Mainit to, Napanood mga ko na tol. to eh. Napanood ko na to. Maangas. Here we go! We're gonna get to see kung paano nga nila talaga papasukin to, mga tropa. At yun na nga, dire-diretso. Locating targets. Drone is down. NZG. Spotted one. 1 minute remaining. FCY. Hello, slow push. Interesting enough. Well, yung mga players ng home, lahat nagro-rotate or nag-hyper-rotate papuntang B-side. And si NDG lang actually yung natitira dito. I think the read for them is nakita ko sila, so siguro mag-iiba sila. Yeah. Pero that's not really the case. Yep. And they're gonna go inside already. Samba yung salvo nga na talaga titirahin ko. At yun na nga, dire-diretso. I just wanna say, Bessie, look at kung paano nila in-isolate yung lahat ng sites, yung lahat ng entry points. It's beautiful. Sobrang ganda, men. Planado, pero yes, I can. Catching one once again. Pero for the side naman, dito ng home, mga tropa, si Gabby Diz dito ang natitira. Gabby Diz! Sayang! Nahuli ka ni Bukit bigla. 8-5 already, and now Fancy United Esports winning
yung sanang pwedeng ipanalo ng home para maging 7-7 yung score. Sadly. Caught off guard din kasi dito si Dre habang tumatakbo para sana makapag-push, and Gabby was also not able to react quite quickly dahil mabilis din yung pangyayari, lalo na may flash or counter flash pa na pwedeng gamitin dito si Bucute. There's a big strength when it comes to the utility play talaga na pwedeng ibigay ng Fancy United dito kung tutuusin. And majority of the times, sa pool pa yung home. So they really have to be careful with that. Nahuli. Nagkakahulihan na mga tol. Pero ayun na nga. At least no, yung FCY nga dito, Bessie, talagang slow approach sila. Pero ano sila, kumbaga calculated ng malala. Sobrang ganda ng pagkahati ni Fiso sa lahat ng entry points It's really beautiful. Look at that! Grabe. Ang ganda nito, men! Nahiya si Moses, Pero guys. yun na nga. Oh! Twilight! Ang sakit ng utility na pagdating sa kanila. Tignan mo pa ng barrel, Bessie. Masakit talaga. Oo. And alam mo ba? It's really hard for you to actually na maano yun, madepensahan to. Grabe naman. Kasi all you have to get and mapakita is at isa lang Alam mo ano? Interceptor lang Pero sobrang hirap iba to ng interceptor na yun kung talaga i-utility tam ka, lalong-lalo na kung maganda yung smoke nga ni Harbor. Yeah. Ang hirap. You lose access to all angles, first of all. And then, you also have to think na sa likod ng wall na to, napakadaming tao. Kung hindi tao, utility yung makakasalubong mo. O kaya flash. So, hindi ka rin sigurado kung kailan ka lalabas. I think, for home, isa to sa after nitong round na to, kung hindi nila makuha, it's a timeout. And they're gonna do it again. Pero sa galing sun, galing drop. And this is actually really scary because actually, it's just literally the same thing. Babaguhin lang nila yung approach kahit papano. Wala pa silang nahuli dito kahit isa. Pero look at this. Unti-unti na nga sila pupasok dito mga tropa, pero meron pa dito pain shell mga tol, and yun nga lang, kill, catching one. That is a good opening for themselves. Swalad will catch two. Pero inuubos na nga rin sila ng mga players nga ng home ngayon. Yes, I can all alone. This is a 1v3. Spike is drop, pero importante, meron siyang phantom na dala. Mautak din. Isang minuto. Ang ginawa nila, nag-antay na lang sila sa A-main. Yun ang hindi blocked. Tama naman. Oo. Yun yung Tama, paraan, tama. yun yung side sa kanila na hindi natatakpan ng mga harbor walls na yun. And it worked out for them for now. It's a 3v1 with the spike dropped right in front of them as well. So, for home, pag natalo sila sa round na to, magre-retire na ako. Pero sa totoo lang, Bes, losable to. This is actually a losable. Kaya nga kaya wag niyo ako pag-retire rin. Uuwi pa ang besi ko sa Pilipinas, guys. Marami pa kaming gagawin dito. Marami pa kaming plano. Pero yun na nga, alam nila kung nasa because of the salvos. Once again, spike is drop. Dito lang sa may drop. They're gonna catch one, pero all the way from behind, that is kill. 6-9, nice. Thanks, guys. Wawa naman yung mga bahay sa baba. Bomba pa. Nananahimik na nga lang, di ba? Pero nakahanap sila ng magandang tapat pagdating dito. At least, this A-main control that they had a while ago, it's much more safer for them dahil hindi sila ganun kabilis mafa-flash. At the same time, meron silang angle dun sa mga magda-drop o kaya naman dadaan from sands anyway. So, this adjustment is quite good for them. Let's see how long it would hold dahil para sa side ng Fancy United, mabilis din sila mag-adjust Drone is down. Nia on the perfect corner para nga nila para mahuli agad dito ngayon si Borkum. Pero syempre Borkum once again just waiting for the time. Talaga mabawi nga nila to. OMG, gusto lang naman nila buksan yung pinto, pero Diyos ko, nahuli pa si Gabby Diz nga dito, which is apparently kung sino rin talaga yung nagper-perform dito nga sa team nila.
But right now, Pop Flash once again. Besi, mahirap to Walang smoke ang home Wala silang smoke and a flash bout to set just right in front of NDG as well. Good setups to come out of Fancy United. Borkum, kailangan niya magbigay ng space dito. Despite having Kel, medyo mahirap para sa kanila. Kailangan nila makapitas muna at least ng dalawa. Pero movements from Kel, medyo malayo-layo pa. Bukas pa makakarating to. Yun nga. Save na ata. Pero, nag-decide na sila. Save na lang. Exit frag sila to, men. Pero, let's look at this. Look at the HPs of FCY. Walang bawas. Walang bawas kahit piso. Kahit piso, men. Ito na yung pinakasulit nilang round. Sa totoo lang. Alam mo yun? Alam mo, Tignan sulit. they're not... Sulit lahat ng flash nila, Bessie. Yun na nga Bawat bato Kasi nun. yun yung kulang. Yun yung kulang na home. Ever since kanina pa. Isipin Diba? mo, mamatay Ang- ka walang kalaban-laban. Ayun na nga. Ito ang flash lang na meron ng home sa fracture kanina is a paranoia. Yung E-wise naman, hindi din naman talaga sobrang lawak niyan Isang diretso lang yan Depende pa sa angulo Comparing to what? Sa flashes na meron nga dito ngayon yung FCY, lalo nga dito sa round na to, wala well, hindi natin problema yan. I think ang laking factor din kasi na nagpe-perform din yung duelist nila sa totoo lang. Kasi 16-9 from BUQ, thanks to, of course, you have other players that set him up. Pero nakita mo naman from the first half kung gaano kalaking advantage yung dala-dala nila, lalo na dun sa run it back niya. Para siyang may second life na lagi siyang may nakukuha parate at napipitas. Para siyang si Bukyut, kumbaga, duelist siya, yes. Pero, pseudo-initiator din yan because of the run it back. So, ang hirap na nga nun, men. Once again, they have a total maximum probably kung talagang nag-hit din yung yung semi-blind ni Harbor dito. 6 to 7 flashes na meron nga dito ngayon ang Fancy United Esports. Per round, per round. And ang laking value nun kahit saan mo tignan. Tsaka, Fancy United is a type of team na hindi sila for at least a show-off team na, alam mo yun, parang PRX. Press W, get the kills, wow! Highlight play. Sila yung type of team na mas okay sa kanila na set up natin ng maayos to kaysa makakuha tayo ng pinakamalaking kill. Methodical. Para sila Para na mga European teams. Tsaka European teams. By the book. Oo. Pero yun na nga, Bukyut dire-diretso mga tropa. Wala silang makita nga dito. Completely blocked off. At pag nawala tong tubig na to, men, retake na yung gagawin nga nila. Run it back. Is online. Pag natalo dito yung pag natalo dito yung home, wala silang pera next round. Pero yun na nga mga tropa, Gabides preventing again. Si Bukit nga dito makapitas pa ng isa, pero yung on a perfect timing. Yung molly na labas na. Pero Diyos ko, pagkalabas niya, patay na nga rin siya. NDG, Noel De Gia! Grabe tayo. Sayang! Ang lala ng timing dito para sa side ng Fancy United. What a beautiful setup. Look at this. Pop flash. And si Gabi pumapwesto pa lang sana para i-molly. That's the timing perfectly aligning towards them. And then you add that meron silang control towards heaven na meron pang flash. Hindi kasi nila ginagamit agad yung mga utilities nila Talagang layer by layer. From taking a site up until post plant, meron kang i-expect sa kanila. One step at a time. Yun na yun, men. Pero, syempre, onto these games, onto these players. Walang pera dito ang home. Match point na for FCY. Pero syempre, Bessie, kahit anong mangyari, at least playoffs is settled na dito nga sa home. So, pwede natin sabihin na siguro, they're just not giving them yung ibang teams as well na the information kung ano ba rin talaga yung pwede ipalabas nga dito ng home. But of course, for these games, for these teams, gusto mo manalo. they have to go all out, yes. Ito na si Borkum. Siya lang ang mag-isa na nag-aantay Diyos ko, sa loob ng na-stun site.
Ang importante, meron siya makuha ang kill kahit isa. Kaso hindi mangyayari yon. With the showstopper, inipon to ni Kel all the way from that orb towards B. Pero magagamit niya ba? Finally gets a kill. A second to get it as well. Dre, 1 HP remaining, pero makakapatay pa rin dito. Good catch from the players of home as Twilight is also going down. That is a beautiful na thrifty na meron nga rin dito ngayon yung home mga tropa. I mean, not letting them get that match point nga dito ngayon sa side nga ng FCY na kahit yun din talaga yung gamit nga nila, no? Kahit na classic lang sila or probably sheriff nga rin talaga yung meron sila ngayon. At least gawin nga nila pa kahit pa paano with all these utilities and ultimates sa ginawa nga nila. So sulit yung overdrive showstopper as well for the side of home. They have the economy. Kel, tulad sinabi nga natin, kailangan mag-step up nga dito. Sa last game, siya yung bottom frag, pero ngayon nasa taas na with that full armor and that operator best. They have to win this no matter what. Early picks. Hindi yata sila magkakaroon ng chance dito towards a main control dahil ang mga players ng Fancy United, or rather B main, nag-aantay actually sa spawn. So, nag-aantay sila dito. They're expecting a little bit of an aggression to come out of home. Pero that's about it. Just stuns to come out from Dre, then reset na naman. Yeah. My ult is ready. Ito na. May ult is ready, Evolution is online. Takot. Evolution is online. Yes, I can. One more orb. Dalawa pa rito nga kay Twilight. Pero buti na din talaga, no? I mean, si Dre, napitas nga dito si Twilight, which is apparently, it's a good thing. I mean, isa to sa threat eh. Sa totoo lang. Si KO. Si KO, isa sa pinakamalakas na agent dito. Because of all the angles, lalo na yung knife niya. So, ang dami niyang syempre, lineup sa mapa na to. Sa flashes totoo as lang. well. Ito na, entry from the players. Kel still in position with his operator. Doesn't get the first shot in. Lalabanan niya with a flash and instead it's NDG to be pinned down. Nice. Makasagot po Nice. si Gabby dito. At least getting two, helping out Kel as well. And Nia, kahit may evolution, hindi rin makakabuelo. Good shots to come out of home and a good hold. 11-8 pumupuso pa dito yung mga players nga ng home mga pare. It's Borkum time mga to. Later makikita nga natin yan. Pero syempre, no, I mean, kumbaga, they're hyper-aware. Parang nga rin talaga dito sa mga kalaban nga nila kung kailan sila magsiswing, kung kailan nga sila magkapek nga dito. Great timing na pinakita rin dito ng home just to prevent the win ulit ng Fancy United Esports. Pero ito yung maganda, bes, kailangan matalo ng home yung FCY dito ngayon sa round na to para wala silang pera next round. Pero for the side naman dito ng home, Orbital Strike is online together with the evolution nga na meron ngayon dito nga si Borkum. Pero syempre for the side of FCY, ang dami nilang ultimates na online, lalong-lalo na if nag-online din itong null command. Pero yun nga, in terms of positioning, the angle, the timing, lamang doon yung Fancy United Esports, but they're gonna push in dito no matter what, and Nia will get that instead! Nahuli pa si Borku, mga tropa, si Gabitis dito, nakapitas pa ng isa, this is a 2v1. Kahit ano pwede mangyari, and Gabitis will get that. Fisio versus Gabitis, the molly is out, and Fisio will get that! It's a 1v1 dito sa dulo. And nilabas niya yung molly. Fortunately, syempre kailangan niya mag-reposition dito and the expectation na magsiswing ulit siya happened exactly the way kung ano nga ba yung inaantay ng Fancy United. And obviously with that, Fisher wins the round for themselves, secures the match point para sa side dito ng Fancy United. Isa na lang ang kailangan nila to win this match. Ang hirap para sa side ng home, lalo na sa mga rounds na nakikita natin, pero ang daming possibilities kung tutuusin. Kaso nga lang, hindi na talaga sila pwede magkawali sa match point. And yun nga. Yeah. They're just gonna be here. Oh no! Sayang yun. Really unfortunate na shot nga na hindi pa rin talaga tumama, which is apparently a game changer for sure. Pero yun na nga, Nia will catch 3. Wala silang makitang isa because of the harbor wall. Si Twilight nabuhay pa. Pero Borkum at least andito para nga makabawi. Gabi, this still alive and will gonna end everyone sa loob ng site.
the calmness definitely beats the storm this time around dahil Gabby was definitely calm in taking on the angles pagdating dito sa round na to. And they bring it home yet again. 12-9. No mistakes can happen. Pero as soon as the wall dissipates, trabaho lang para kay Gabby. Grabe. Iba. Ubusan lahi, men. Ito yung maganda. Pero syempre, pagdating nga rin dito ngayon, sa side nga ng home, ang importante, buhay pa sila. FCY, wala silang pera. Ito na yung inaantay mo, Bes. Ang na-foresee ng Vilblia. Spotted out. Ito na. At least isa sa kanila, that's Dre. By the knife. Twilight, medyo nagiging aggressive na rin yung play niya. Nakita natin from the previous round. So, with Francie now losing some rounds here, what kind of adjustments will they do? Kel, nakita niya na maraming tao. And at least on the other part of the map, Dre was able to secure 1 kill already. Yeah. Pero on 3 games mga pare. They're just gonna push it. Advance as well. Sana hindi na nila ma-thrifty itong mga kalaban nga nila, pero syempre 80% percentage kailangan man na, actually not 80 pero 100% win rate dito ang home. Well, tingnan natin kung magbabago yan this Ay, naku po. time or... Kel! Kel! Operator still in play here. Alam na nila may nagtatago dyan, pero may TP away. Hinabol dito ni NDG. And 27 HP remaining para sa kanya at hindi pa rin nila mapatay. May isa pa palang nasa dulo at si Cute to. Meron siyang run it back na pwedeng gamitin kung sakasakali. Pero in this scenario, 3v2 and an eco, may baril. Nahuli. Naku pa yung Phantom. Oh my God! Napatay pa si Kel! Oh my God. Oh, 10 seconds. Sige na, let's go. Nice one. Buti na lang. Ito Kailangan niya na mag-plant. Best, ito sa totoo lang, that round, ang daming namatay sa side nga ng sa home. Ang katinon sa economy. Sobrang katinon sa economy namin sa totoo lang. At saka, hindi rin naman kahit despite winning 2 consecutive rounds dito para sa side ng home, hindi pa ganun ka-establish yung economy nila to lose a lot of those rounds. Mahirapan pa rin sila dito on the next one. So, importante pa rin na at least they keep everything intact. Pero ito na yung pangalawang timeout mula sa Fancy United. Gusto nilang tapusin itong map number 2 at gusto nilang mapunta sa kanila to. Pero home, ang layo na nang narating nila kung tutuusin sa comeback na to. 2 puntos na lang kailangan nila to make it to an overtime. And Gabby has been doing phenomenal dito sa match natin. Meron pa siyang orbital strike. So, importante siya dito pagdating sa next round. Pero sana makabawi nga rin talaga dito yung mga players nga ng ng home, of course, and push it to overtime. Syempre, they really don't wanna end this day na 0-2 sila. Well, yun nga sinasabi nga natin, of course, kahit ano mangyari, pasok sila sa playoffs, nalaglag nila ang Always Gaming onto a 2-0. Pero syempre, side nga ng home, game number 3, at least. Tapos Pearl, mananalo sila. Yun yung storya. Ito, tignan natin kung totoo ang storya. O kwentong barbero lang mula kay Kuya Vil. Cute, again, meron na tong run it back ulit na kanina natin inaantay. Same goes para kay Fisho dito na may ultimate na nga at gagamitin niya na yan. And now, home has to relocate at least for the meantime. And DG was able to stop that already. Whoa! And Gabby was able to kill Cute thanks to that orbital strike. Pero Twilight, nakalason pa siya dito ng isa. Good reset from the side of home, but Gabby also falls down from the top though and drop na nandiyan nag-aantay si Kel. Showstopper out, gets the kill towards Nia. Still alive, Painchels out. OMG. Pero Borkum, laban kay Fisho. The winning moment para sa side ng Fancy. Okay, Harbor versus Vito. Who's gonna get this, mga tropa? Siyempre, all you have to do is wait 3 seconds para sa utility mo ngayon. Pero sa side naman dito nga ni Borkum, wala na siya malalabas sa utility dito kahit isa. Sadly, all you have to do is wait.
Mahaba-haba pang oras nga dito ang kailangan mong gugulin mga tropa, pero it's gonna be Borkum time for sure. Fishio on nice one. Sige, pasukin mo. Borkum, Thank you let's for the go. smoke. Nice. Thank you for the smoke. And Borkum will get that. Borkum time. Thank you for the smoke! Thank you for the smoke! Thank you for the smoke. Thank you for the smoke! Maraming salamat sa Ecoms, Fisho. Grabe. 50-50. Yun yung tipong talagang 1v1 play na hindi mo alam kung sino mananalo. Anyone, na malaro ka lang ng angle, maikutan ka lang ng isa, yun na yung katapusan mo. At ganun yung nangyari once basically the smoke official settles. It was also the perfect timing for Borkum to hop out kasi hindi pa nakakabuelo talaga si Fisho. Sadly. Sayang though. Na talagang nahuli pero hindi. Walang sayang-sayang kasi Pinoy tayo dito mga tol. And home is here. One more win. We're gonna go to overtime. Ito lang yung drone. Not gonna catch anyone for sure. Pero sa side naman dito ng home mga pare, maganda rin ang positioning nga dito ngayon ni Gabi Diz eh. Medyo nag-a-advance siya para din talaga maisahan nga nila yung mga kalaban nga nila. Pero ito na nga, lahat ng utilities nila is talaga binabato na nila mga tropa. Pero onto that corner, Gabi Diz catching one. Nia as well. Oh no, this is bad for the side ng home. So it's all up to Kel and Dre. They have the overdrive. They have Not anymore. wala na sila overdrive. Pero Kel, 1v4. Kaya niyang huliin Winnable! si dito sa taas. Pero yung smoke, Ay, naku po. talagang ulo lang ang makikita. And Fancy United wins the series with a clean 2-0. Grabe silang mag-utility play dito, Bessie. Grabe yung mga setups nila. Pero at least, no? I mean, kala natin magkakaroon nga tayo ng map pick curse, right? Pero nakabawi pa rin dito nga, kahit pa paano nga yung home, 0-2 yung score nila. Pero at the end of the day, ladies and gentlemen, pasok naman sila dito sa ating playoffs. Kasi nga meron sila isang panalo. 2 lang per group ang papasok nga. Pero syempre, on to everything, home did their best. Yung mga PH squad nga rin dito, nilabas nila yung puso nga nila. Kel, nakabawi na siya. Pero syempre, at the end of the day, men, huge props kay Gabi Diz. Back to back. Grabe Solid. yung tinrabaho niya pagdating dito sa match natin. Makikita mo talaga a lot of the rounds, a lot of, even during game number 1, ang dami niyang niligtas na rounds doon para sa side ng LF Home. At tsaka yung setups dito, kahit yung ibang mga rounds na nakikita natin kung saan hindi pasok yung molly, it was thrown out of desperation, sure. Pero yung kill sa dulo, yun yung pinaka-importante. And doon tayo nakakabawi kahit papano. He's just very calm with the aim. Unfortunately, Fancy, they chose this map for a reason and this is why. Yeah. And yun na nga, no? I mean, thank you to the smoke. Ulit. So, Grabe, no? Ulo lang talaga yung kita. And to be honest, kahit si Kel, hindi rin nila ine-expect rin talaga na perfect timing nandun siya. Pero syempre, once again, Gabi Diz on a back-to-back na MVP nga rin dito ngayon. Dun pa lang sa Lotus, pagdating nga dito sa Fracture, FCY did it. FCY tried their best and talagang wala, sila talaga yung better team nga rin dito mga tropa, winning on the 2-0 against the PH squad, the top 1 ng Premier, which is looking for home, formerly known as Kadiliman. And buti na talaga nakabawi si Kel, sa totoo lang. Yun. Especially dito sa game number 2 na nakita nga natin. I think for home, it's a lot to really try na incorporate dun sa naging play style nila dito. Siyempre, you kind of expect na yung double duelist setup nila, especially kapag nagsaswap ng sides and napupunta sila sa attacking na mas explosive. Ika nga kasi 2 yung duelist na meron ka. Pero it proves itself. It goes to show na it doesn't matter kung 2 yung duelist mo, pero kung yung kalaban mo naman may 2 initiator na kaya kang pigilan with the knives and the drones, mahirap din para sa'yo. Yeah, wala rin. Ganun din. Pero, syempre, it is what it is for these both teams. Of course, congratulations once again sa Fancy United Esports for winning. I mean, ito, 2 clutches. Yung isa kay Gabi Diz. Tapos yung isa kay Borkum, di ba?
kumbaga, alam natin kung sino yung mga nakakakuha ng panalo nga rin dito eh. Pero syempre, MVP, once again, so Wildlight. Really beautiful na setups nga na pinapakita nga niya. Great games as well. Solid possessionings. Good angles. Better team, sadly, sa matchup na to. And babawi na lang ang mga Pinoy sa alter ego next game. For sure. Dahil nakita naman natin kung ano rin yung strength ng Fancy United dito sa dalawang mapa na napanood natin. And really, for Twilight, I mean, the KO did so much. Lalo na sa ganitong mapa, lalo na kung fracture yung mapa mo, expect mo na it's a KO map. And you have unbreakable utility dump na kaya mong gawin dito with the rest of the team. So, good job for Twilight there. Nonetheless, though, it was a 2-0 dito sa first series na napanood nga natin for LF Home. Gaya ng sabi mo, playoff secured naman para sa kanila, di ba? But we do have one more series to go. Pagdating dito, hindi pa tapos ang lahat. May isa pa tayong series. So, right now, we're just gonna go in a very short break. And when we come back, it's another brand new series we're bringing right on the table. So, don't go away. We're gonna be right back. Ito ang VCT or Valorant Challengers Southeast Asia Split 2. See you later. See you later. See you later.
Magandang gabi Pilipinas at nagbabalik tayo sa VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Kami nga pala ang The Mods and yun na nga, no, tapos na yung ating first game wherein nanalo nga yung Fans United Esports from Vietnam against yung nasa home turf natin which is ang Pilipinas, which is looking for home. Kaya if ever naghahanap kayo ng mga, kung merong kayong 5 space sa bahay nyo, kunin nyo na to. Kunin nyo na looking for home. Looking for home ba naman yung hinahanap agad talaga nila? Hindi man lang org muna, di ba? Bahay talaga. Bahay, man. So, pag meron kayo, sabihan nyo lang sila, di ba? Anyway, seriously speaking though, syempre, ang dami mga orgs sa Philippines din na baka naman, malay nyo lang naman, di ba? Anyway, ang daming talents pagdating sa Philippines. Nonetheless, isa to sa mga nakikita natin. Kanina nga, di ba, na-mention ko, Premier, pag sinilip mo, lahat pala ng teams na nandun, Pilipino. Tapos, may 2 pa tayong extra teams. So, more chances of winning, Bessie. Sip to nga, nandun din. Entry, di ba? Di ba? Sa totoo lang, parang VCTPH na nga rin to kasi puro Pinoy teams nga rin eh. Pero syempre, of course, please lang. Ang gagalingan nyo. Pero yun nga na, Bessie. Chance yun, Bes. Laban sa 2 ng lahat. Kahit playoffs lang, kahit grand finals lang, boss, mapasok lang tayo sa play-ins, please, yun nga. So, syempre, sino-sino ba yung mga Pinoy na nandito? Of course, we only have 2, sadly, which is yung Looking for Home and Jade Lions. And, ayun, sana talaga makabawi nga sila. Pero yun nga, moving forward, it's gonna be the battle between Indonesia versus Mongolia. Pero ayun, it's gonna be Alter Ego na merong isang Pinoy. Meron pa rin isang Pinoy, men. And Trinity. Walang Pinoy sa Trinity, men. Taga Mongolia to. Hindi ko alam kung anong ping nila sa Manila server, pero feeling ko malakas kasi medyo malayo yung Mongolia. Pero ayun na nga, maangas tong game na to, men. Sa totoo lang. Kasi, Trinity, Bessie, I mean, nag-cast nga tayo ng Split 1, of course. Kumbaga, sila yung destroyer of all teams, eh. Iba, actually, very surprisingly na yung mga teams na kumbaga matagal na nating nakikita, dito sila natatalo sa Trinity, diba? So, it just goes to show it's actually a pretty strong team as well. But is it as strong as Alter Ego na simulat sa pool, literal, yung burst ng Valorant esports pa lang. Nandun na talaga yung Alter Ego. But obviously, there's a lot of changes sa squad na to. Ang dami nang nagbago. Ang dami ng players na dumaan at pumasok. But here we are in the final set para dito sa ating last game or of the day. Si Par Scofield, nandyan si Ray 4C na idol natin at kalaro natin. Si Scara, si Suvano, pati na rin si Elmi Moore. Kasama dito sa Alter Ego. Hindi kinaya, men. Isipin mo, 2 Pinoy na nandito. Isipin mo, talagang si Parscope at Sobano, talagang kailangan na namin kayo. Pero syempre, si Lemmy Moore, sobrang tagal na nga rin niya sa scene. Of course, si Ray 4C, na nakalaro natin yan, Bessie, last year sa Masters Bangkok. The streamer KOL now back to the pro roots. Professional. Pagdating, dito sa Alter Ego side natin. Again, he's pretty explosive as a player nonetheless. And I think ganun din naman para kay Par Scofield. Ang dami na rin teams na nag-pick up sa kanya dito and because of it, his explosiveness actually. And yun na nga, syempre nasa ibang ibayo nga sila and pagpasok nga rin dito mga pare, talagang Trinity. Ito ulit, same players, si Decoy, si Daiki, si 140, si Batenk, together with Santnas as well. And with this, we're gonna get to see kung sino ba talaga yung mananalo dito, Mongolia or PH and Indonesia. Pero yun na nga, for the side naman dito ng Trinity, of course, yung last time na nakasama nga natin sila, sobrang explosive din nila, Bes, kasi napakadami din nila talaga natalo ng mga teams na sa games na to. Because the last time na nakita yung Trinity and Alter Ego, 2-0 yung score nila. Split 1 pa to nung March pa, Bessie, with the same lineup. Ito yun, di pa rin sila nagbabago. 2-0. And ang panalo doon, Trinity. To think of, natalo lang din sila dito ng Xiao Lao Bao dun sa kanilang sariling, yung rest of sea na tinatawag natin for VCL. So, it really goes to show as well na
XLB is one of the teams na malakas dito sa nakikita nating split 2 natin. But other than that, Trinity is the dark horse of the tournament. They started off as a dark horse during split 1 for sure. But here on split 2, ang ginagawa nila is basically cementing down their names. And the player matchup na nakikita at napapanood nga natin dito, pretty much similar stat-wise pagdating kina Sovano, pati na rin kay Santnas. Pero ngayon, kung pag-uusapan nga natin, di ba, when was the time na talaga nakita nga natin dito ang Mongolia sa VCT scene, di ba? It's been like what? Parang never. Sa totoo. Never. Sa totoo. Never. Exactly. Kung meron man, siguro isang player lang, but not an all-squad type of team. Oo. Tama. Pero yun nga si Ray 4C, ang race ng Indonesia, mga pare. Eto na. Wala, yung race ng Pinas. Wala, kakagraduate pa eh. Si Super MJ, yan, katapat niya parate. Si Ray 4C. Dinurog siya eh. Pero gaya ng sabi mo, di ba? Ray's Lord to. So, marami rin tayo nakikitang, at least for the meantime, syempre with the Neon, kung ano yung nangyari kay Neon as well. Marami rin tayong changes na makikita ulit pagdating sa mga duelists natin. So, I'm quite excited to see kung ano gamitin dito ni Ray 4C. Magre-raise pa rin ba talaga siya o what's the plan here? Pero ito, I mean, nung last time nga nakinas natin to, kasi kinas natin yung alter ego dati, which is apparently nga si Ray 4C nandun. Siyempre, minsan din kasi hindi din talaga siya nag-raise, of course. May times na iba yung gamit niya agent, pero when it comes sa raise, talagang dun talaga siya nakikita yung impact niya sa loob nga ng isang game. Pero siyempre, of course, this is the variation na meron si Decoy. They have the Phoenix, Neon, and Waylay as well. I think in terms of that, importante pag-usapan actually. Kasi si Decoy compared kay Ray 4C, yung kanina sinabi mo na Ray 4C with the Raze player, Raze lang talaga gamit niya. For the past 90 days, pag chinek mo yung stats niya and all of VCL, lahat ng nilaro niya dito, Raze lang talaga. And again, yeah, it could be strong, pero when you have Decoy na kayang makapag-adjust ng mga agents, di ba minsan yung versatility yung pinipili ng mga teams natin. Yeah. Pero syempre, no, I mean, lalong-lalo na nga rin dito nga kay Decoy, of course, isipin mo yung last na ginamit niya si Neon in Waylay, ito pa yung talagang nagkaroon sila ng hard nerf di ba? Kay Waylay and Neon. Pero syempre, Phoenix still the same. Pero of course, if ever gonna check out as well, kung sino din talaga yung most na, kumbaga, yung pinaka-successful na agent nga rin ni Decoy nga dito, it's actually that Waylay. Pero ayun na nga, medyo hindi pa natin nakikita nga si Waylay sa araw na to. So, we're expecting na siguro, if ever siguro mag 3 games, we're gonna get to see that talaga gagamitin nga nila. Pero like what you've said, Bessie, the variation na meron nga din dito sa Decoy, making it a harder move for a side of alter ego for them to figure out kung ano ba yung gagamitin nga din dito ni Decoy. Tsaka, syempre, sometimes it depends on the map as well. Minsan, hindi ganun kaganda gamitin si Ray sa ibang mga maps. And minsan, siya yung best agent na pwede mong i-pull out. So, that variation really helps para dito sa side ng Trinity. And being the dark horse of the tournament as well brings a lot to the table. Pero dito sa split 2, parang pakiramdam ko, hindi na sila yung tipong team na na-expect na natin na malakas to. Before, wala ka talagang idea. But, split is the first map and Raze is a good pick for that. And Haven as well, sa totoo lang. And I just wanna say, can we go to Game 3, guys? Kasi na-miss ng Damods magkasa-ascent. Dati sukang-suka tayo dito, pero ngayon miss na natin to. Sa true lang. But di nyo pa ba ibaban to? Para ngayon, it's back as a decider though, para dito sa dalawang teams. Pa sila. So, may malay natin naman ko itong Game 3 best. Feeling ko kung may magkakaroon na close fight, ito yung teams na to. Possible. Sana. And ayun na, I mean, sayang wala yung Abyss. Ano ba isa? Alam mo, miss ko Icebox. Kalimutan mo na. Wala na. Tagal na. Sobrang tagal na. Na last mo siyang nakikita. Sa totoo lang. Oh well. Pero pwede mo pa siyang laruin sa custom. Sa custom. Doon. Ayan, namimiss mo, di ba? Mag-custom ka mag-isa. Sige. Pero prediction muna tayo mga tropa. Ano pinredict mo, Bes? Ang pinredict ko, of course, dun ako sa Trinity, Bessie. Wow. Trinity ako. For what reason? Kasi,
Trip ko eh. Pakimba. Tama. Kanya-kanyang trip yan. Ako trip ko, alter ego. Hindi kita papakialaman dyan. O tanongin kita, bakit, bes? Yun ang trip ko, di ba? Pero tapos na yan. alter ego, nandun si Pars Scofield, nandun sila Sovano, so andun lang. Kaya sumusuporta tayo. Yun nga. Kasi alam mo ba, kaya kung ba't talaga Trinity ang pinili ko, syempre naniniwala ako sa Dark Horse ng mga tournaments. At naniniwala din ako na kung sino yung pipiliin ko is matatalo. So, Kaya ginijinx mo na para sa kanila. ginijinx ko namin. Kasi, nung game 1, talo ang pinili natin dalawa. So, kailangan mag-adjust nung isa. So, gusto kong manalo ang alter ego. Sige. Tama. Yeah, tama ka dyan. Pero yun nga, TRN para kay Vil dito para ma-jinx at alter ego dahil maraming Pinoy na nandun din na nagtatago at yan ang talent prediction. Grabe yung prediction ng Philippines. Sobrang bias lang. Bakit? Ito guys alam nyo ba na syempre sa mga bagong kakapanood ng VCT, yung mga hindi pa kami napapanood ng 2023 and below. Yan ang peak. Grabe ang sobrang wild ng the mods men, lalong-lalo na if may Pinoy. Legit, sa totoo lang. Nung nasa studio pa tayo, ay nako, pati yung caster bumabaril. Eto na, Alter Ego versus Trinity Agent Pick, Agent Composition. This time, si Ray 4C, syempre magsistick pa rin sa kanyang raise dito, but with the help of Sovano na naka-neon. Ganun din naman para sa kabila, may neon waylay combo. Yeah. I love the map control na meron dito ang Trinity sa totoo lang. I mean, you have the verticality na meron nga dito ang waylay. I mean, you have that AoE as well because of the convergence path. I mean, yes, di siya nakakapatay like the showstopper, pero syempre, AoE pa rin yun. And once again, you have the Viper as well for you to move anywhere around the map. Kasi hindi maganda rin kasi sa Viper, guys. I mean, of course, in terms of map control, hindi kailangan ni Viper na nasa isang place para para ma-activate niya yung mga skills niya, of course. And with that, pseudo sentinel si Viper sa araw na to, sa gabin to. Sa gabi na E2. Pero yun nga, gaya ng mga na-mention mo, and obviously dito sa first map pa lang natin, at least it's a good start for the two teams. Nakapagpahinga sila kanina sa lahat ng nangyaring laban dito ng home, pati na rin kanina against the team. But here, dito sa second series natin, syempre much later on the game, nakapag-warm up na for sure ang mga players natin dito. And Alter Ego, they will start off on the defense side here with Trinity starting off on the offense. I think, anong winning condition mo dito, Bes? Win con ko? Sa side ng Trinity, deny Sovano and Ray 4C. Sa side ng Alter Ego, win con nila itong 5 players na nagwawala, sa totoo lang. I really want to see Sovano talagang really pop off, pero yun nga, pagpasok nga nila dito, mga tropa, meron pa dito one-way cage, pero nga, hindi kay catching one, pero si Pars Covid nakabawi niya nga dito ng dalawa, and 140 with the call on to Pars Covid, at least 1-to-1 trade for themselves, but this is a 3v3, anything can happen. Equalizer muna tayo dito, Bessie. The delay is definitely enough, especially alam nilang may nag-aantay doon kanina na Cypher. And most probably makakapag-rotate ng mabilis yung iba pang players dito ng Alter Ego. So, for Trinity, they instead try to at least pinch some of the players. And Daiki, si Elmore ang una niyang customer. That opens up a site completely para sa kanila. And even the rotation, kaya pang i-cut off ni Daiki. Okay, game. And now Daiki, kamunti ka na mga tropa, pero yung Sovano dito nangunguna. Batek, gonna plant the spike already, pero nga Sovano dito from downtown. Sovano together with Scar. Oh no, the stun will connect onto these players. Scar catching him up with a frenzy. He's super low in HP. At alam naman natin na talagang hindi maganda ang frenzy sa malayuan. Paranoia still online. And that is 140 with a frenzy na ganito kalapit. Lamang ang Trinity dito ngayon sa anggulong to! Unless! Ay, naku po, kamunti ka na! Takbo hanggat may lupa! Ayun na nga, nahuli pa ni Bateng. Sayang yon, 1-0 already and Trinity will get the first round. Muntikan pa sila dito sa last moments na to. Though good stop para sa Alter Ego, itong B-main control nila. Pero bago magsimula actually, ang gusto kong sabihin, Wincon, yung Daiki
flank o yung Daiki rotations. Kasi ito most probably yung makikita natin mag-late lurk and it brought the win basically para sa side ng TRN. That opened up A site. Walang problema yung mga players na nasa A main. Pero ito na nga, Trinity dito, sila yung may lamang. Ito na yung gusto nga nila, di ba? I mean, lalo ito yung mapang pinili nila, tapos atakin pa sila, at least sila yung makakapag-setup nga ng pacing. Dito ngayon all throughout this games, pero yung nga, let me more. Falling down to the hands of Daiki. Good opening for the side of Trinity, para nga din talaga makapasok nga sila, pero Sovano, super close sa mga kalaban nga niya. Oh no, he's gonna catch one, pero hindi na makukuha yung baril nga ng kalaban niya ngayon. Sandnas catching one instead. 4v3, lamang pa rin dito ang Trinity. Pero yun nga lang, may tao sa may gitna. It's actually Ray 4C. Pero kumukuha lang siya ng baril ngayon. Ray 4C with a Bulldog, at least better gun than a classic. Little bit of an upgrade para kay Ray 4C na nagko-control pa rin ng mid. But soon enough, malalaman nila it's gonna be an 8 take and kailangan ding mag-rotate ng dalawang players na nasa B site pa dito from Alter Ego. Again, ito lang yung meron sila, yung Bulldog na hawak ni Ray 4C. So pag nawala siya dito sa kamay ni Daiki, kung sakasakali man, magiging problema to. Warning shot has been popped. He wants to fight for it. Gives him the space instead. And repossession na naman para sa kanila. Ang sakit na para pigilan for the side of TRN. It's gonna be such an easy kills left and right. Once again, Trinity winning the second round already. And for the side din naman dito ngayon, kumbaga si Lemimor gusto lang naman niya sumilip if ever meron pa talaga nag-aantay. Pero yun nga lang, once again, that is a Viper na pinag-uusapan natin kanina pa. And one of the best na, actually not best, pero ang dami mo kasi pwedeng i-pair sa Viper. It can be Omen, it can be Brimstone as well if ever, Bind. Kumbaga sobrang flexible ng isang Viper. Kaya nga siya binebe-time ni Chamber. Tsaka para sa mapa na to, ano na to tried and tested itong setup na to, especially for a Viper. Good pain chills. It connects exactly towards Sandnas. That's how 3,000 hours of... oh my God. One shot, one kill. And yun yung natanggap dito ni Elmemore. Ano lang, indirect trade lang. Diyos ko, sabay sibat pagkatapos. Pero nga, Ray 4C got tagged. Once again, Deco with a Gordon on hand. May Vandal nga sa may harapan niya mga pare. Pero this is actually a 4v2. Make that a 4v1 instead. Scar all alone. Andun pa siya sa may spawn. Pwede siyang lumaban. Pwede siyang hindi. Pero yun nga lang. 0-3 already in Trinity. The dark horse of the tournament already. Getting every win sa kailangan nga nila para makabawi nga ngayon. Once again, yung huling laban nila, 2-0 nila ang Alter Ego. Pero the game before that, 2-0 naman nila ang Trinity. Ang ganda ng mga early fights nila dito. And again, Daiki just picks up so much space for the rest of the team na parotate pa lang dito yung Alter Ego. Hindi sila makarating man lang ng city spawn nila dahil alam nilang may nag-aantay na Daiki doon. If not, they have to at least force him out of his position. Mid, control, aggressiveness to come out of AE, pero expected to ng TRN. They have a cross set on this area. Stun is there from Sovano, pero wala silang baril. Yun nga. Sobrang saya, pero Diyos ko, Ray 4C, dire-diretso. With a stinger on hand, this is a 3v1. At least, meron pa siyang baril nga dito, pero yun nga, lalabanan nga nila. Diyos ko po, sige, gusto ka pa, pero Trinity, 140. Ang umubos ng buhay nila, 0 fall already. Expected Alam sila mo ba, dito. Bes? Grabe. Oh, Yan ang pinaka-ayokong damage sa lahat, 140. kaya ata 140 yung pangalan niya eh. Phantom Nakakainit user ka sa ba? amin. Hindi, bundle talaga. Paki mo ba? Wala lang, tinatanong ko lang. Madalas sa Phantom nangyayari din yun eh. Hindi po nag-aaway ang damods. Ganito lang po talaga kami Ganito lang mag-usap. talaga kami, guys. Anyway, this round though, after 4 consecutive rounds of losing, this time, si Ray 4C mayroon ng showstopper at ginamit niya yun. Pero nasan siya? Yan ang tanong. All the way from A, wala siyang mahuhuli maliban sa nahuli ng Neon ni si Sandnas. Although Sovano has good coverage on this operator, may iipit na rin siya. And Scar has to throw in that flash kahit papano to save his life. Pero Decoy and 140 is already wrapping around. May mid-control They're literally all...
Yun nga, they're literally all around the map right now. They have no idea kung saan dito talaga papasok ay mga kalaban nga nila. Pero 140 magandang positioning to. That is a convergence path already. Not gonna connect on to Lemimore kasi nga nasa heaven siya. Pero they're just gonna swing and peek and kill and take down Lemimore. 0-5! Ano ba, Mongolia, ang lakas nyo! Grabe yung control nila. Umuulan! Malakas din yung ulan Umuulan. na balita ko. Pero Umuulan grabe dito, bes. yung map control na meron dito para sa side ng Trinity. Makikita mo yung aggressive, hindi siya aggressiveness kung tutuusin eh. Hindi siya aggressive. I think ang lakas lang nila sa aim duel talaga. Oh, Na ito, hindi mo sila matapatan. Ito, Besiwa pa. Gusto ko i-sugarcoat, malakas talaga yung Trinity. Kasi ito tinatry kasi ng AE na gawin din yung mga usual nilang yung mga simple pick, yung mga basic pick. Pero, when it comes sa Trinity, bakit hindi sila manalo-nalo? I mean, oo, nagkakaroon sila ng trade, pero ang bilis gumalaw ng Trinity. Kasi, I just wanna say, comparing to a Waylay and a Raze, mas mabilis ang Waylay. Tsaka confident sila sa lahat ng swing na ginagawa nila. Alam nila na each and every time na, alam mo yung bigla o mabibigla sila, magugulat silang may kalaban. It's not really a big, it's not really a big factor para sa kanila kasi ang bilis nilang mag-react eh. Nakita naman natin yung dun sa heaven control or at least sa ramp control na ginagawa nila kanina sa A-main. Ang bilis nilang makapag-react. Lopit! Feeling ko ganito rin nakakalakas mag-Valorant. Feeling ko hindi na ako magka-caster. Player ka na. Most likely, pero yun nga lang, Ray 4C with a Spectre. Walang nagawa si Bateng dito kahit papano. Diyos ko po. Pati kakampi, may paranoia na, pero importante, makukuha nga nila yung spike bigla, pero wala naman tao dyan, mga tropa. Pero pagdating naman sa gitna, si Daiki just wanna secure mid. And it's actually really bad for them though kasi lahat ng kalaban nga nila nandito just gonna push it no matter what. Overdrive being activated as well. Ito na, kinukuryente na nga sila isa-isa and Satnas will get each and every one dito ngayon sa B. 2 HP. Parscofield on a 1v3. Sino ang pwedeng manalo dito? Marshall lang ata ang hawak-hawak niya dito. Oh, Marshall. Wala siyang idea kung nasaan si Daiki. Pinaka-importante yung parte yan. Dahil itong heaven control nila, it has the coverage for the site, for the plant. I don't think para kay Par. Itong round na to, medyo malabo. Sa totoo lang. Ano na tayo? Reality check. Bomalabs. Di araw-araw Pasko. Grabe, no? Ito si Daiki, he's literally moving like a wind. Just jiving through the atmospheres. Hindi nila talaga nararamdaman, hindi nila nakikita kung nasan siya. Expect the unexpected, mga tropa. Alam mo, sa totoo lang, alam mo yung isa pang reality masakit? Nagpupush dito yung entire ng Trinity. Sa totoo lang, sila yung nagmumukhang decoy para kay Daiki. Sila yung alay para kay Daiki. Yung lahat ng atensyon nila, nandun sa apat na nagpupush. Tapos si Daiki, wala men, galawang sneaky. Free to move. Ang laking factor ng mid-control nila dito. But again, the confidence to just push through and win the aim duels, nandyan pa rin para sa kanila. Little bit of a delay kahit papano as AE was able to shut down some of the players. Wala dito si 140 pati na rin si Santnas. But think about this, Bessie. Makakuha lang sila ng pwesto dito pwede na silang magka-ult mula kay Daiki pero mawawala siya. So that's a good chance for Alter Ego at this moment. 4v2. And they're gonna go here and B instead. Parscofield, nandito na mga tropa. May neural theft pa siya. Kitang-kita nga nung camera and for sure, alam nila kung nasan ba yung mga kalaban nila. Are they gonna push? Decoy, waiting patiently. And with that, Parscofield will get that instead. Batek, 1v4 in a dream. But Parscofield, nakabawi. Finally, after 6 freaking rounds. 6 consecutive rounds. Nabasag nila dito yung atake ng Trinity. Sinubukan nilang mag-TP towards sa site mismo, sa A site mismo, from the shadows na nanggaling dito kay 140. Pero it was quickly shut down
by the players that was holding side. So good hold mula dito sa A side control natin. Mula kina Ray 4C, pati na rin kina Par. Pero dito pa lang magsisimula yung round nila, Bessie, after 6 consecutive ones. Tagal pa. Ito na. Ito na yung kalbaryo. Mainit na nga, pero yun nga, there's gonna put themselves. Nga na talagang medyo delikado. Tamang sustain lang muna dito nga si Ray 4C. Naalala ko si Ray 4C, kasama natin yung nagramen eh. And right now, Scar. Oh no, that is a swing! Wala nakita nga dito and they're gonna push it dito no matter what. The stun will connect pero si Vano all the way from up top will get that kill instead. Ito na ng kuryente mga pares. Scar nakabawi nga dito and so Vano, the cleanup crew! Coming in from Alter Ego will get the entirety sa loob ng B. Now Daiki on a 1v4 with an operator on hand. If ever na-clutch si Daiki to, bes, promise, pauuwiin kita dito sa Pilipinas. Libre mo? Sky's the limit. Kahit Sky pabalik pa dyan. is the limit. Like, sa'yo nakasalalay. Alam mo, Sayang. I would have assumed na isa-save na nga lang niya yun eh. Pero I think, Dami nilang pera. naghahanap siya ng kill kahit pa paano. Bawas pa. Oh well. Ba't ba daw? Ba't ba? Oo nga. Ba't ba ako nangingialam? Tama naman. Ang importante. Hindi ko... Ang bilis. Ang bilis mag-time out ng Trinity dito kahit 2 rounds pa lang yung Alter Ego. You know what? Ganun ang ginawa ng Fancy kanina. The exact thing na ginawa ng Fancy. I mean, nung 2 rounds na nanalo nga yung home. Okay, time out na tayo. Mas maganda na maagapan natin kaysa lumala pa. Ang sakit. Tsaka itong Trinity, alam ko, ranked demons tong mga to eh. Mapapansin nyo rin naman din kung saan yung setup nila. I think from the last split, parang nasa esports arena sila or isang esports arena naglalaro all together. Ngayon, parang same pa rin ata. Mas dumilim pa nga kung saan sila naglalaro. Sa KDM sila naglalaro. Sa KDM, sa kaniliman literal. Di mo si Lemmy Moore, 07. Grabe, man. Pero at least kita natin yung value na. I mean, yun na yun, man. I mean, meron siyang 1 assist, though, pero... An assist is still an assist. Nahiya yung May 5 ambag assist ni siya. 140. Okay lang yan, man. Okay lang yan. Ay, no po. Umuulan, hindi makakapagmotor si Kuya Bill. Siyempre, as a support, you have to throw in utilities and the rest. Ito ang sasalo. So Vano doesn't hit the shot. Tatakbo muna dito si Daiki. Hahabulin ba nila through and through? Grabe. Yan ang tanong. Are you really gonna dump all your utilities over one agent na nakita mo nga? Pero nga lang, he will push and he will go back. You know what? That could have been a really great move na ginawa dito ni Batek and si Decoy. Yun ang literal na bait and switch. Pero good hold mula kay Par dito, especially on that heaven control towards B. Walang madaanan ang Trinity and because of that, kailangan nila maghanap ng possession dito sa may A site. Daiki, hindi rin siya makabuelo ng ikot o at least ng lurk na ginagawa niya kanina dito. And I guess for Alter Ego, it paid off yung early advantage or early advancement na kinukuha nila sa mapa. Here's what it is. For the side naman dito ngayon ng Alter Ego, slowly and surely nakakabawi na nga rin sila. Hindi na-convert ng Trinity itong timeout nila onto a win. But, is this gonna be the start na talagang didire-diretsuhin ng Alter Ego to? Possible actually. Possible. Well, sila sa Vano, tsaka si Par, online na eh. Galit na pero yung Ray 4C with a showstopper. Daiki falling down ng walang kalaban-laban. You know why? Kanina pa siya nandun. Kanina pa, men. Paulit-ulit, di ba? Alam na nila yung pwesto simula kanina and ito na ang pagbangon ni Elme Moore. Getting 2 before he gets tagged down for himself. Pero Par and Ray 4C, double trouble para sa kanila as they try to push out Santas. Spike has been dropped right in front of them. So wala talagang choice dito si Santas kundi lumaban. Oh.
Enough alter ego. Of course, dire-diretso lang to. Siyempre, kanina ka pa nandyan, ha? Na-memorize na. Sa dami ba naman ng Oh! rounds? Kanina pa siya nandun, man. Pero, of course, I mean, siyempre, 50-50 pa rin yun at the end of the day. Pero yun nga lang, at To be least nahuli niya agad honest, si Daiki. 3-4C is doing a good job pushing out Daiki. Yung lurk niya dito. Dun sa previous round kung saan talagang hinabol nila si Daiki para ma-force out lang siya sa posisyon. Oh, it was Yeah. all worth it. Nababaliktad bigla yung mga rounds natin. Yun ang importante. At least bumabawi na nga rin dito yung alter ego. Go, go, go. Pero ngayon, Par Scofield, tinamaan nga dito ng tripwire. Good places nga ng trip. Ray for C all the way from heaven! PAM! Pinagbabaril! Pinagratrat yung mga kalaban nga nila. 6-5 already. At kung anong ginawa ng Trinity sa kanila, it's the same damn thing na ginagawa ng alter ego sa kalaban nila. Tinuloy-tuloy sila dito ng alter ego and good tripwires here to come out of alter ego as well. Mula kay Par specifically, hindi nakatawid agad-agad si Santnas dito. It made the other or the rest of the team quite wary kung ano nga ba yung setup, especially papunta sa A site. Alam nilang may isa pang tripwire na nag-aabang doon. And ganun lang, 5-6. Ginawa, literal, sa kanila kung ano yung ginawa nila. Ang bilis nga makahabol eh. Sa totoo lang, walang dull moment eh. Grabe rin yung Trinity mag-push eh, dire-diretso eh. Which is apparently, yun din yung alter ego later on, ganun nga ipapakita nga nila. Pero yun na nga mga tropa, pagpasok nga rin dito ngayon, may butas. Ay, naku po, hindi nakita. Ay, naku po, hindi tumawa si Par Scofield. Hindi niya napatay though. Sayang. Pero at least si Elmore nandyan para sumalo, especially towards Rams. They were able to secure that kill. And now, yung Pangels na yan, para kay Santas, medyo masakit. Pero 90 HP pa rin naman. Buhay na buhay pa. 4v5 with a pulse plant set in stone. Make it a 5v3. Mababawasan sila ng isa kahit papano. Good catch mula kay Ray 4C from above. There's gonna be some pano. Pero the rest of Alter Ego is already on site. Grabe, sobrang init na nga mga tropa. Isipin mo, kanina 6-0, ngayon 6-6 na. Ang init ng pinapakita nila at yun na nga for the side of AE. Ito yung comeback na hinahanap natin, Bessie. At alam mo yung maganda dito? Talagang bakbakan eh. Sapakan eh. Aim duel. Harap-harapan Aim ang duel. ginagawa nga nila. Well, sinasabi pa natin na talagang hindi nanalo ang alter ego sa aim duel ng Trinity. Ngayon, it's the other way around. What just happened? It took them like what? Timeouts lang, tapos naka-recover na agad itong both teams. Grabe, men. Alam mo ba? May share ako. Yung CCTV ko, men. Oh, Tag ng tag sa akin na motion detected. Nung sinilip ko sa CCTV ko ngayon, Ikaw? yung kidlat lang pala. talaga. Ingat kayo sa Pinas, guys. At back to the rainy season na. Hindi summer pa rin, di ba? Hindi, papunta na. Kasi Papunta pag na. June, yun rainy season na yun. Bes, huwag kang mag-ano dyan Alam ko nasa Pinas ka lang, hindi ka lang nagpapakita sa amin. Green screen lang yun. Tatago lang ako. Nasa may nasa may Bakit? Batanes. Pwede naman work from home Exactly. Di ba? Ang kasaya. Ito Next year, guys. Ano? Ano next year? Next year. Ano? 2027, Enjoy. yan ang next year. 27. Iba na ang format ng buong VCT, guys, next year. Oh my God, talaga. Parati naman nilang iniiba yung format. Tayo na lang yung nag-a-adjust, alam nyo yun? Pagod na kami, guys. Pagod na kami. Pero Nag-aaral ito, na naman kami. hindi pa sila pagod para sa side ng Alter Ego. Kailangan nila makabawi. Pantay na naman ang laban dito pero Sovano will be punished. Instead, on to Rams. Ray Wow. Percy will answer back with his own double kill. Daiki though, kahit pa paano yung lurk na dito towards mid, mahahanap pa niya yung isang kill pero Batenka's still holding a side. Quite cleanly and quite good as well. A flash to settle para kay Par pero masasagot niya pa rin. 1v2, winnable pa to para kay Par Scofield, mga tropa. Ito na yung dugong Pinoy, dalawa pa yung kalaban niya. Men, Pilipinas, Mongolian lang yan, Pilipinas ka.
Pero dire-diretso lang, pero dalawa pa yung katapat mo. Up, hindi nakita yung mga balikan ng mga kalaban nga niya, pero 50 seconds and spike is Big plan. drop. Kinabahan ako, kala ko na DC siya. Ang tagal niyang gumalaw. Ang tagal hindi gumalaw doon. Na-stretching. Ano, Nag-stretching lang. Nag-stretching. Okay. Sabi ko sila direct stretch daw eh. Pero yun na nga, no? I mean, harap-harapan, sapakan, barilan, aim duels. Kung tatama, okay. Kung hindi, okay lang din. Pero yun eh, no? I mean, batting to save the day. Ibang klase. Hindi nila na-realize na meron pang naiwan doon sa loob mismo May ng latak. site. At si Batenk yon na nakakuha ng 2 kills. That saved them for the meantime. And dahil dyan, makakabilis sila para sa susunod na round. Pero kinabahan din ako dun kay Park. O, di ba? Akala natin magkakaroon ng tech pause eh. Tsaka, ang Hop! bilis. Ito Dire-diretso. Takbo. Heaven control para Tuloy sa nga side lang. ng Alter Ego. Papalag ba? Yan ang Ay! tanong. Daiki has to at least give a little space. Pero he was able to at least get one. Ngayon yung stun mula sa Neon, papasok na rin mula kay Santnas. The kill also settles down. Nawalan siya ng bala. And Ray 4C dire-diretso lang. He gets the kill as well. Scar as the last remaining player. Yeah. Pero ano to eh? It is what it is. Sa totoo lang, guys, I mean, pareho kasi sila ng playstyle best eh. Yung Trinity, tsaka yung Alter Ego. Talagang dire-diretso eh. I mean, you have that double duelist anyway, and they really love playing like this. Na talagang press W for the side of Alter Ego. They're not gonna pick up Sovano if ever hindi sila ganito. They're not gonna use a Neon if ever hindi sila press W. Remember that. Keep that in mind. Thank you very much. 8 Ray 4C, by the way. So, if there's one map na may lakas si Raze, ito yon. And it's showing off. Tsaka once na meron siyang alam niyang kaya niyang ipitin, makikita mo na yung utility dump mula sa Raze eh. Tapos magugulat ka na lang din, nasa harapan mo na siya. And speaking of, nasa harapan mo na siya, Daiki, he will just fall off just like that. Savannah gonna get that instead. A minute left in the clock. And there's gonna be a big heaven fight for themselves. At yun na nga, nakita na nga sila. Trinity will catch one. Savano, umupuso pa. Santrasin natin ang ayang mundo. Tamang fast aid lang and tamang mambout lang din siya. Wele is inside. Par Scofield nakabawi nga rin dito. Hindi sila nagkakatamang dalawa pero Scar will win that instead. This is a 1v2. Par. Anong par? Par. One bullet remaining. 1 HP. Up, narinig siya. Hindi siya narinig. Hindi siya narinig. Bessie, 2v1. 1 low HP, but nagparinig siya though. That's the problem. And Oh, he was buti na lang. able to retaliate back with 5 HP remaining. Napindot niya kaya yun? Ha? Napindot niya kaya yun? Nakita niya ba talaga yung kalaban? Parang hindi niya naman nakita yung warning shot niya. Nakita niya, bes. Ano ka ba? Kita Ako yun. pala yung hindi nakakita. Silipin mo. Sorry. Ayun, no? Nakapikit ako eh. Oo. Ito na. Si Pico guys na natakot eh. May, Oh, may my- mga kulog eh. Nako. Necklace yung jowa mo. O, nakita nga kami. Nakita nga kami kahapon sa kabilang bambang. Pero yun na nga. Sa side naman dito, mga tropa at least. Takot ba siya sa kulog? Si Ian, oo. Nakikita ko pag lumabas kang kwarto, naka-earphones. Nakaupo sa hagdan, naka-earphones. Di ba? Kaya, kayo guys, ingat kayo. Anyway, 5v4 to. And para sa side ng Trinity, little bit unexpected, especially ang laki na nung gap ng scoreline kanina. But thanks to the play coming out of Ray 4CX, for example, nakukuha nila itong mga rounds natin. Plus, Sovano is actually doing pretty good as well. Nahabol pa rin. This is 5v2, Alter Ego. Go, go, go. Sila ba talaga ang mananalo nga dito ngayon sa round na to? Batek and Dico, wala sila no choice dito. Kung hindi, mamba out na lang din. Exit frags? Can, yes. Wala naman bawas yung mga armors nga nila, so might as well. Na talagang bawi na lang, pero Par Scofield, he's on a hunt. Looking for his next prey.
Pero yun nga lang, decoy, narinig nga nila ko nasa mga kalaban na syempre expect ng unexpected. Ang galing na dito sa Pars COVID, of course, they're not gonna check that angle even further. Kawawa naman si They're gonna catch one. Pagbigyan nyo naman yan mo. Okay. 5:13 na. Anong tawag doon? Pag ano? Pag ikaw, kunyari, ikaw lagi yung taya. Anong tawag doon? Di ba may tawag sa ganun? Hindi ko alam. Saling kit-kit. May tawag? Hindi. Lampa. Ano yun? Parang letter. Ha? Hindi. Ano? Guys! Chat. Anong Tulungan tawag nyo naman dun? tong best friend ko. Legit May tawag yung question ko. Ikaw yung laging taya? Like kunyari ikaw yung laging taya, ikaw yung laging ganyan. Kawawa. Yung tawag sa'yo, kawawa ka naman. Hindi. May iba pang tawag doon. Ewan ko, baka sa inyo lang yan sa Marikina, guys. Letter B yun eh. Letter B? Kasi yun nasa... Oo. Ang dami ko ng problema. Bes, huwag ko nang dagdagan. Kalimutan ko na. Kaya na ng chat yan. Pero... Iisipin nila para chat, sa atin. ano... Yung mga naglalaro sige. pa sa labas dati, guys, tulungan nyo naman tong best friend ko. Thank you. Letter B. Time out para sa side ng Trinity. Iniisip ko siya, man. Ikaw muna, iniisip ko. Balik ako mga 2 hours. Sige. Last timeout na nila yon. Actually, nakita na natin kanina yung unang timeout from Trinity's side. So, again, kailangan nila dito makapag-adjust ulit kung ano yung nagiging playstyle dahil Alter Ego for sure, parang diesel Ito engine na. lang eh. Oh, Alam ko na. ano? Burot. Never ko narinig yun, bes. Partida, Legit yun. tagakanta pa ako niyan. Pero legit yun. Burot. Pero yun na nga. 140. We'll catch one. Para mga tropa natin sa kabawing nga rin dito. Pero yun nga rin si Daikin Santos dito talagang gigil natin sa 2v2. Par and Lemimore. Hop! Lemimore. Ito na naman yung burot. 1v2. Nangat. Please, Kaya ba? Wala siya please nakita. naman, kaya ba to? Flash off, dalawang kalaban, isang tap ng spike, one hit, Lemimore. clutch mo to, Lemimore, kaya mo to. Lemimore. Naniwala talaga. naman tayo, bes eh. Legit yan, guys. If ever sinerge yung burot meaning in Filipino, sa street games, it refers to the player who is always taya. Legit yun. Burot. Tandaan nyo guys, sa letter O letter O. Hindi ibang letter. Mayaman ka kasi, bes, kaya di mo alam eh. Sabi ko nga, di ko alam yun, kahit taga-kainta ko eh. Partida pa yun Sa Marikina kasi, it's a thing eh. Sa amin kasi hanggang saling ket-ket lang eh. Sorry. Hindi kami na-patch. Okay lang yan. Baka sikat pa ba sa Kainta ang Kesa naman Biyomi? yung naglaro kayo ng 21, tapos ikaw yung taya, tapos alas 6 na ng gabi, wala ka nang mahuli, yung pala umuwi na lahat ng kalaro mo. So sakit yun, bes. Yan ang hindi ko alam. Hindi ko alam ang benta muna. Hop! Decoy! Ang dami niya nakita pero walang napatay kahit isa. Pero yung nga ng Diyos ko, si Santos, walang nagawa yung showstopper nga ni Ray 4C. The tracking is real. This is a 4v4. 1 minute left in the clock. And Decoy onto this corner. Sovano is here as well. The pop flash is ready. Pero yung burot namatay na naman. Sovano nakabawi. 140. Nakapitas din isa dito. Buti kita 3v2. Lamang dito ang Trinity in terms of head count. Scofield will fall down as well. Wow. And score! Paranoia connecting! Wala siya nakita. Make that a 1v1. Daiki versus Scar. Who's gonna get this? Fake tap towards the spike. Daiki, makikita na. And that's gonna be scarred to Beautiful. fall down. Daiki cleanly gets the round. Defuses the spike. And buhay na naman ang Trinity. Lamang na naman sila. Beautiful. Beautiful ang. Clean lang. Sa dami na nangyari, isipin mo yun. And the end of the day, syempre, sa ganong 1v1 scenario, paunahan makakita o magkakitaan on that sense. Pero magandang laban to Dikit sila actually.
Nakikita ko yung nakita ko yung chat. Chat, chat. Meron kasi kaming 3 minutes delay sa inyo. And meron ako nakita balagoong daw. Siguro sa ibang dialect. Pero yun na nga, 140 dire-diretso. He's gonna catch 2! OMG, might as well get a third one! Bilis. Ang bilis ng round na yun! Literal execute pero sila yung na-execute. Yun yung problema. Ilang minutes to? 1 minute 30 Best seconds. nangyari yun. In 30 seconds. Oh. Tuloy nyo lang yan. Let's go, Trinity. Hindi pa nga kami tapos magkwento. Oo. Hindi, pero Alter Ego, timeout talaga malala. Kailangan na nila to at this point. 3 rounds, sunod-sunod na silang nahuhuli dito ng Trinity. And medyo na-solve na nila yung mga initial problems nila. Especially here on the defense. Kung meron kang Viper sa team mo rin, Bes, ang laki ring factor nun. Hindi ka agad makakatawid. Oo. Paano ba kaya ako napunta sa team Hindi sa mo alam yung Mordecai? 21? Hindi ko alam Ano yung 21. habol-habulan sa inyo? Parang ice water yun, Bes. Ice tubig. Tama. Hindi ko alam. Anong larong alam mo? Anong tawag nyo sa habulan nyo? Habulan. Mataya-taya lang. I just wanna say, big thanks sa TikTok and sa YouTube na alam niyo yung pangalan. Sa Twitch, hindi na ako aasa na alam nila yung sa Twitch. Oy, alam nila Oo nga, no? Ayun, si Ace. Alam nila. Yan, burot. Hindi ka na nag-21. Langit lupa, nalaro mo. Oo. Tama. Tapos nung kasama kita, boom, impyerno. Every day. Omzi. Langit lupa, im. Puro na ganon. Di ba? Paano ulit? Oo nga, tama na. Huwag ka na, sumusobra kayo eh. Para si Cypher. Give me a corpse. Di ba? Ano ba favorite nyo, guys? Ako, tumpang preso, di ako magaling dun eh. Kasi to be honest, hindi rin talaga ako naglaro nga outside. Sa labas? Kundi Grabe siya ka alone. naman. Pang-mansion ka kasi. Sorry. Pero yun na nga. Ray 4C yung Avari. Dire-diretso ka sa loob ng site ngayon. Minute left and a clock. Who's gonna get this one? Pero Sovano, it's the same thing na gagawin nga niya. Pero pagpasok naman sa Heve, mga tropa, napakadaming tao dyan. And Parscofield will get one. At yun na nga, Scar will try to swing. He's gonna catch one as well. Pero si Decoy! One tap connecting again. This is a 3v4. Si Parscofield dire-diretso. Alam mo na, dugong Pinoy yan. Lahat ng makita niya, type at sa academy bigla. Si Bateng sumama pa. 9-11 mga tropa. Yung AE bumabawi pa. Isang magandang repossession na naman mula sa kanila. Other than that, syempre, once na etong smoke, especially mula kay Daiki, ma-shutdown nila yan, mas magiging kampante na yung ibang players dito makapasok. But, of course, may heaven control ka na, meron ka pang control towards A main, tapos smoked off pa yung spawn mo, medyo mahirapan talaga yung mga kasunod na players dito na gustong gumawa sana ng retake. 9-11 is the scoreline here, and TRN, nababalik nila kahit papano, tuloy-tuloy, tapos biglang mawawala ulit sa kamay dito ng AE. Yeah. Pero, ito this is big actually. It's a big mid control to come out of Daiki here. Hahantingin nata siya. Yeah. Pero ito na nga. They're gonna push right now. Viper spit nga sa gitna mga pare, pero they really have to move fast. Overdrive. Activated already. A minute left in the clock. Si Sovano dito naghahanap na ng pwedeng maging casualty. But at least, ang AE, they really want to get this tie. Pero 140 is inside! Pero meron pang katrida mga pare. Pero yun nga lang, lahat yung tinilis nga nila, nilalabas nga nila. Ray 4C is here from hell. And Decoy will get that. Sovano, one more, and it's gonna be an ace. Bateng. For Will HP not remaining get para that sa instead. kanya. And that's the kill. Ay, nice one! Mula kay Par to finish it off. At alam mong si Par yan dahil Jurabox yun nasa likod. Walang Jurabox sa Indonesia. Grabe tong round na to Salit-salitan lang, kills after kills. Bakbakan kung bakbakan. But Sovano, almost an ace. Mainit yung duelist ng Alter Ego sa totoo lang. Parehas si Ray 4C pati si Sovano. That's why it works.
Tama. Sabi ng comments, Bes, Eto na. Ano? alam mo yung larong boomsak? Boomsak tawag nung isa, pero bangsak sa amin yun eh. Alam mo yun? Bangsak. Alam ko yun, pero never ko siya nalaro. Scar will get one. Mambout na yan, paranoia. Will connect onto these players for sure. Pero yung light speed papasok and refract away ulit. Just gonna check if ever meron bang tao dun sa may loob ng ramen. Pistol lang. Lahat ng dala-dala dito para sa side ng TRN. And susubukan nila habulin. Pero Sovano again will catch another. That's decoy to fall off. May isa pang kasama. At damay. Gusto. Dito si Santnas. Pati na rin si 140 na naglalakad. Hindi na alam ng TRN. Saan sila titingin? 11-11 yung score. Bes, gumusto. Alam mo naman pag gumugusto. Pinagbibigyan, Bessie. Di nabigyan. Wala. Nabigyan sila eh. Ito ba mo? Ito mo. Bang. Ito pa. Isa pa. Sarap manood. Lahat yun Pinoy, by the way. Di ba? Lakas ng ulan, guys. Huwag kayo Ito usapang kuya at ate Huwag kayo magpapakasa sa ulan kasi magpapasok ka na. Hindi kayo pwede magkasakit kasi sobrang mahal ng bilihin, sobrang mahal magkasakit. Totoo. Lalo na sa Pilipinas. Tandaan nyo, ang middle class is one hospitalization away from poverty. Totoo yun. Hoy! Kitang-kita yung noo ni Santnas. Instead though, si Par yung mahuhuli dito. Yung operator in play pero makakatakas pa rin kahit papano. Sovano knows that. Pero alam niya bang may isa pang nag-aantay at si Daiki yon. Yung lason gumana para kay Daiki. And 2-man down na ngayon ang alter ego. This is a bad sign for alter ego though. Pero nga Ray 4C, ito na burot. Mamamatay ulit. Scar. Pop flash! Will connect! And Scar will get that instead. There's a 1v4. Winnable. Pero mahirap! Scar catching one. Oh no! May tsansa! Pero sabi ni Decoy, wala na. Match point for the side of Trinity from Mongolia. Magandang laban, Bessie. Parehas kaya nilang makapag-OT. Sa totoo lang. Kung the same scenario na nagsasalit-salitan yung mga rounds, then this can be an overtime for the both teams. Pero silipin natin yung economy. Actually, after nito, hindi ko napansin. May pera ba sila? Meron pa. Last buy. Para sa kanila. Last buy. Sakto. Ito na, ang huling ito na ang, sabi nga ni Kamikaze, ito na ang huling sayaw. Sim. Pero, Sovano gonna push with an overdrive already. May stun pa. Hinahabol nga ng 7 Lions yung kalaban nga nila. Pero nasan ba talaga sila pupunta? And this is actually the aggression na meron din dito yung AE. They have the overdrive. They have renewal theft as well. Pero mahaba-haba pa yung 3 kills na pwedeng gawin nga ni Ray 4C para na showstopper niya. Overdrive still online para dito kay Santnas together with the Seekers as well. Pero yun na nga, gagamitin na nga ni Seekers para talaga maaga pa lang. Alam nila kung nasa ba yung mga kalaban nga nila. The stun connecting. Sovano from up top. Par catching one again. This is a 3v3 already. It's anyone's ball game right now. Daiki falling down as well. Pero kan si 140 pupuso pa. OMG, yung tap talaga tumama sa kanila. Bateng 2 HP in a dream and we're going to overtime. First OT para sa dalawang teams na to. And such a good heaven control to consider na hindi planted for heaven. Yung spike nila dito, kung tutuusin, naubos lahat ng players mo pagdating dito sa main, pati na rin sa loob ng site. But that really didn't stop them dahil continuously silang nagfa-flood papasok. So, immediately, kailangan lumaban ng TRN and dun nga sila natatalo. 12-12, pantay na pantay yung laban. And honestly, any of the two teams deserve this map. Sa totoo lang. Oo nga. Pareho sila malakas dito sa totoo lang. Scary. Style din eh. Yun nga sinasabi nga natin kanina, para talagang parehong-pareho nga talaga. Na talagang bakbakan, sapakan. Pag tinabi mo ako sa plug, saksakan ng pogi. Pero syempre, Sovano will catch one. Santas as well falling down to the hands of Scar. And this is what they need. Remember,
Dito nakabawi ang alter ego sa Trinity. Nung siniro-6 sila, pero sinik-0 din nila yung kalaban nila mga tropa. Setups. Tama ba yung pagkakaposisyon ng smoke na yun? Yan ang tanong. Ray for C also dies off already in the hands of Bateng. Pero the smoke doesn't help them at all. Instead, it gives them the position na kaya nyo or i-pre-fire nyo ako. Bateng, on the other hand, Seekers finally being used. Cancelled yung plant niya dito just to trigger out the rest of the remaining players of AE. Kita niya si Elmemore. Par, on the other hand, tries to recover back. Thanks to that flash, mapapadala yung buhay nila. At yun na nga, 13-12, alter ego. Finally! Lamang na! Dito ngayon sa game na to, pero yun nga lang, syempre. Ay, wow. May ganun na dito? May ganun na. Lupit. Lupit, men. Kita mo yun, men. Kita-kita yung tagiliran eh. Grabe naman. May intestine report. Grabe, May men. X-ray. Kita-kita na talaga na. Nabaril yung ano, yung kalamnan eh. Next niya, yung makikita Gedli. niyo na yung MRI ni Waylay. Sa replay. Oh, no, Diba? man. Oh, susunod yan siguro makikita mo yung EKG ni ni Sky. Bakit? Ito VCT, Riot, makinig kayo. Wow. Ano yan? Kapal na. Kunyari ako yung Riot. Riot, Kunyari ako makinig yung Riot. Problema mo. It's time. Pasuotin nyo sila ng relo. Tapos makikita natin yung heart rate din ng player Pwede. habang naglalaro. Pwede. Diba? Di ba makikita mo sino yung high blood, sino yung galit, sino yung excited, sino yung chill lang. Alam niyo ba guys, pag yung casters yung nilagyan niya ng ganyan, ay Diyos ko po, lagi mataas yung sangin kasi lagi akong galert. Grabe yung buro to, 619. Wait. Ang hirap eh. Siya kasi yung taga-setup. So, palabas pa lang yung flash niya, palabas pa lang yung dog niya, nakatayo lang siyang ganun. Alam mo? Okay lang yan. Na-imagine mo yung itsura ko, nakatayo lang siyang ganun. Sim. You know. Game. Ray for C, catching one. That is a good sign for them to win this. You know what? Yung magandang sign, take down decoy, win con ng AE. Si Daiki. Ayun na, ginawa na nga nila. Yun ba talaga ang win con? Ang tanong para dito sa side ng AE. They're taking a lot more slower. And smoked off na naman yung mid-control dito. I think gusto nilang maging surpresa yung pagpasok nila sa loob ng site. I remember back then sa VCTPH, Bessie, Oh. si Nexi hindi nakabili ng barel sa OT. Nakalimutan niya. 'Di ba? Ikaw kasama ko noon, men. Happens. 2021 Nanalo yun. sila nun, di ba? Nanalo sila sa round na yun. Pero nga lang, Ray 4C is here. Daiki catching one and 140. Look at that! Might as well give us a second OT, guys. Come on. Pre-fire kung pre-fire and through that smoke, maraming nahuli dito. Si 140. Scar, Sovano, 20 seconds remaining, really? So, kailangan na talaga nilang kunin itong B-site. Ang tanong, wala silang alam kung saan nga ba talaga nagtatago lahat. Alam nila at nakakaramdam sila may heaven control, pero yung B-main, hindi nila makiklear up dahil nakaabang na talaga sila. 13-13 at kaya your wish is my command, Bessie. Another OT. Another OT. I mean, Ramdam mo ba? pasok ka rin dito, no? Ha? Maramdam mo OT. Sa totoo lang, hindi. Di ba? Kasi ang bilis ng rounds eh. Ang bilis ng rounds, bakbakan siya, hindi siya dragging comparing sa mga ibang teams. Kasi may mga ibang teams kasi na talagang dragging na 15 seconds wala pa rin nangyayari. Ano mo yun? Dito kasi hindi eh. Tapos na yung round eh. 1 minute and 30 pa lang eh. Yun nga Natitira eh. Execute talaga, tas yun na yun. Buhos lahat. And if you can answer back, then you win the round. That's been how the pacing of this past few rounds have been. Anyway, nakaset up dito yung dog. Sovano spotted out. They know there's an operator in play. Kailangan niya mag-reposition. But meron naman silang decoy waylay combination. Pati na rin Neon to clear out mid. They don't really see anyone. Atras na lang sila. A minute left in the clock right now. And for the side of Trinity, it's gonna be
a huge A take for themselves. It's a good thing as well, dito nga si Cypher nga just probably na madelay ang push nga ng Trinity. But how? That is the first smoke up in heaven. Be right back. And they have to move fast right now, and that is the exact thing na gagawin nga nila. Tripwire connecting onto one. Flash na ginawa nga ni Lemimore, connecting as well sa kalaban nga nila. Decoy catching one. Snake bite. Lemimore! Ito na ang pagbango ng api! Lemimore nakabawi! You only know my name, not my story. Don't judge the book by its cover, ladies and gents. Ang pinaka-importanting round daw ay itong OT. Kung dito siya magpe-perform, honestly, ito talaga yung pinaka-importante para sa kanila. So, ang laking bagay nung performance niya dito sa round na to. Because of that, they have the advantage. And, of course, one final round para sa Alter Ego. Yeah. Feeling ko, abot pa naman isa pang OT. We never doubted Lemimore, guys. Puro. Walang ganun. Kasali siya, guys. So, another entry for the side of Alter Ego. Sovano, saving the possession. Does the slide, saves himself, Pateng to fall down. Apat pa ang buhay, pero gawin mo ng 3 dahil si Par nasa taas na rin dito. They have heaven control para sa Alter Ego. Kailangan bumalik ng Waylay. And 140, ito ang isa sa pinakamasakit para sa side ng TRN right now. A good flash to at least make a little bit of space, pero good control towards heaven as well to come out of Sovano. This is super winnable, pero yung nga lang, Decoy! OMG, what? 1v1 with a great one. Moment mo na to, Bessie. Decoy. Ito na, Lemimore! Lemimore! Oh my God, Lemimore! That could have been the story of your lifetime, Lemimore! Pero look at that! 1v3 coming in from Decoy! Insane! Grabe, ang ganda na ng setup ng Wattpad, Bessie. Ikaw yung pinamababang KDA simulat sa pool, tas ikaw yung magpapanalo, pero hindi pinagbigyan ng TRN at all na mangyari to. Such a good round to come out of Decoy. Lalo na, 30 HP remaining na lang siya dito. And he was able to save the round for himself. 14-14. And gaya ng nakita ko kanina sa future, another OT. And timeout. Masaya. Don't get us wrong. Masaya yung game, to be honest. This game is super fun. In English ko lang, di ba? Pero legit, guys, maganda yung game. Hindi siya dragging, which is apparently we like. Pero yun nga, anything can happen, man. Sa totoo lang, it's actually really hard for us to analyze this kind of matter. Kasi, ang hirap eh. So, totoo lang, hirap na at this point, to be honest. Kasi, you really have no idea kung sino talagang may lamang. At this point, they're all 50-50. And, kahit ano yung maging resulta dito, syempre, I think mas importante siya para sa side ng AE. Kasi TRN has been smooth sailing din pagdating dito sa meron sila at nakikita natin. But look at that, Daiki already starting off this round with a kill. Yung operator na yan. And mabilis na take para sa kanila. Pero mamamatay din dito si Santnas. TRN on the other hand, nakakasagot kahit papano. Pero that's just one player. Flashed off si Elmemore, pero makakapatay pa rin siya. May isa pang nag-aantay sa loob mismo ng site at flash off din dito si Decoy. He has good positioning here. He finally gets the kill. And now, with the Seekers out, hahanapin at hahuntingin nila ang huling player. Ano na, hinahabol na ni Lemimore. No, ito na. Lumabas ka na. Napapaligiran ka na namin. Ang bumuo nung round na yan, guys, si Lemimore, no questions asked for. Siya yun, guys. We never doubted him. No cap. Oo, tama. I mean, Actually, yung sinasabi namin burot. Hidden gem. Ano? Diba? Hindi siya Exactly. burot, Exactly. Hidden gem siya. Siya yung tinatagong lakas. Sa OT ka lang lalabas, ha? Sabi nila. Oh! Men, tandaan mo, si Lemimore burot. Itong basic ko, men, buraot. No, Yan diba? ang tandaan niyo. Isang letter na lang. Talaga. Sabi ko sa'yo. Magkamali ka lang.
Isang letter na lang, guys. At ako yun. Pero, at alam nyo na yun. Mabilis Pero yun na nga, mga tropa. Bessie! Ay, ito na nga, sobrang bilis nga na pinapakita nga nila. Tinan mo si Scar, Diyos ko, nakabatas na ng isa. Ito na nga talaga yung oras na mahalin mo talaga. Talaga mananalo dito bigla. Scar, naghahanap. Pop Flash will connect and Dico will get that instead. Pero nasa ba yung iba? 4v4 mga tropa at least sustain na talaga pinapakita nga dito ngayon ni Batek together with Lemimore. But right now, the clock is ticking already and they really have to get this post plant together with the retake as well. Decoy catching one at mukhang isa pa ata tayong OT mga tropa pero 4v3. Oh no, ang dami nilang tinitignan kaliwat kanan harap at likod. Sino talaga babaril nga namin ngayon. Batting catching one. Sovano all alone at meron pang isa. Ang bilis ng info game ng TRN. Sa totoo lang, ang dali nilang mag-react kung nasaan yung mga natitirang players dito. Dito mo mapapansin na they just don't rely heavily on comms itself, pero themselves, alam nila and very aware sila kung nasaan yung mga kalaban and kaya nilang i-punish. Dito natin makikita ulit na isa na namang OT ang mapapanood natin dito. Sovano buys the operator, last cannon build, and para sa TRN, salitan lang sila eh. Good luck, guys. Oh no. Shoutouts nga pala kay Tash Bunny. Nagpapa-shoutout. Hello, Tash. Wow. Kalahin mo yun? Konting katahimikan para sa dalawang team na to. Yeah. That would only last for how many seconds? Ay, nako. Who's gonna get this win? Si Who's Scar, gonna get this? naka-ready yung paranoia niya dito kung sakali man. Oo. And this could be deadly for TRN side. Yun nga. So, setups is there. Andyan na yung flash, andyan Light na rin speed. yung entry. Mula dito kina Santnas, pati na rin Decoy. They were able to get Scar. Nice! Ray 4C, nag-aantay lang pala sa Gedli. And he was able to execute 2. Ngayon, dalawa na lang ang natitira para sa side ng TRN. Santnas and Decoy fighting for their lives and they were able to pick up 2. Make it 3 dahil mawawala din si Elmi Moore. Par on the other hand, a 1v1 and Par wins the round. Alter Ego, isa na lang ulit para sa kanila. Iba ang mga tropa. At least alam nga natin na lahat sila ay talagang delikado na kahit may lamang sila, talaga nababawian pa rin sila ng mga kalaban nga nila. Pero I just wanna say, look at that angle by Ray 4C. It's insane. I mean, catching 2. Pero, for the side of Trinity, grabe yung ano nila, men. Tawag doon yung resiliency, yung patience. As long as hindi pa tapos to, lalaban at lalaban pa rin kami. Elmi Moore. Ito na. You only know my name but not my story. Isipin mo, no? Overtime tayo hanggang dulo. Hanggang si Elmi Moore na yung nasa taas ng KDA. I wanna see that, dude. Yun talaga I yung wanna see the storyline story. dito, guys. Oo. Ito na. Pinapainit lang pa rin nila memory yung bulalo. Pinapataas si KDA kasi makikita yan sa stats sa spike.gg. Oo. Sim. Ang bakit naman kasi kung 6 kills lang siya, di ba? Pero, game. Batank. Nakakata 7 Lions si Par Schofield. Pero yun nga lang, nasa ba yung iba? Ray 4C, gonna push yan again. Double satchel in order for them to get this side. Pero look at Batank from behind! OMG! This is a 3v2. Anything can happen. Oh no. Kills for Batank Ray 4C. right there. Pero kaya nga sabi mo, Ray 4C nagtatago lang sa corner and he also dies off. Isa na namang OT ba to? Scar fighting for his life. And isa na namang overtime ang makikita natin, guys. Grabe, men. Fur. Shishabol. Gusto ko makita yung kills. Tignan mo sila, member, 13 kills. Oh, di ba? Konti na lang, men. Tapos wala Konti na siya lang. sa single digit, Bessie. That's the Wala na, important part. men. Pero Grabe to. the improvement. Sobra. Alam mo sa totoo lang, Tatamaan. Oh, ito yung punto na talagang every round counts.
na talagang hindi ka dapat magkamali dito. Kasi once na nagkamali ka, it's over for everyone. Look at Sovano. Glass cannon. And kailangan, he needs to make this count. Pero walang tao kung nasan siya ngayon. It's all up to Scar para hawakan tong B-site. Meron namang tripwire kahit pa paano. Mapapatay niya ba yung nandun sa trip? Mukhang hindi. Instead, he gives up the space for the rest of the team to control. Instead, Ray for C from heaven. Mawawala nga dito. And Par, able to answer for at least one. Pero yun na yun. Dalawa yung natitira dito para sa AE. At si Elmemore pa yun. Pero Nice! Elmemore, he will get one more. And now, he Nice! gets another. Now in a 2v2, 2v1 scenario. Ito na ba yung clutch scenario na hinahanap natin mula sa kanya? There you go. One kill. Nice one! Nice one! Elmemore Woo! for the win! And Alter Ego takes the round again! We never doubted Lemimore, guys. Doubted you, Elmemore! Grabe si Lemimore, man. On top. Lemimore on top, guys. Anong burot-burot? Walang ganon, men. Walang ganon, men. Siya na yung Hidden kumbaga, oh, Yan ang siya alas. yung import, men. Siya yung alas, boss. Siya yung alas. Tandaan nyo, guys, ha. Oh, bati ka sa mga action star, walang malakas sa una. Lahat sila nasa baba, tapos umaakit sila on top. Tama. Bakit? Magbigay ka ng action star. Si FPJ, Exactly. nagpabugbog muna Tama. bago siya lumakas. Exactly. Tandaan nyo. Sino pa ba? Bes, hindi aabot ng ilang season ng probinsyano kung si Coco Martin lagi lang panalo, di ba? Tama, men. Tama. bugbog din Sino yan. pa ba? Marami pa. Si Robin Padilla. Idol ng marami yun eh. Ng ilang milyon yun eh. Pero yun na. Pars Cobil! Hinahabol yung mga kalaban nga nila mga tropa. Si Pars Cobil dito nakapitas pa ng isa din sa 3v4. OMG Trinity, magpatalo na kayo, utang na loob! Apat May na next tatlo. game pa. Eto, tingnan natin sino una matatapos, yung casters o yung game. Pero para kay ewan ko. Par, nakaabang na yung camera setup niya dito. 4v3 scenario, post-plant positions, PRN, nakaposisyon na rin, 140, dalawa mula sa City, dalawa mula A main, and isa-isa, babagsak ang mga players dito. Salitan lang, and now, still another round for TRN. Isa pa. Isa pa. Alam mo, tol? Ano, Sabihin ko sa'yo, ha? Sabihin ko sa'yo, men. Wala nang team na malakas sa defending attacking. Walang ganon, men. Guys, welcome to the grand finals, by the way. Eto na yon, men. Utang na loob. Kunin nyo na lang replay nila. Okay na to. Oo. Tingnan mo, walang 2 consecutive na wins, guys. Pang ilang overtime na ba to? Pang 300? Di ko na alam, men. Hanggang 13 lang, di ba? 4 na. Apat na! O, wag kayo mahina. Mahiya, gawin mong 2020. Don't be shy. Let's go. One more. Gaya nga sabi ni Elmemore. Ito na, so ba, meron ka bang mapapatay sa operator mo? Nakapag-adjust na sila. Ray 4C, on the other hand, wala siyang makakasalubong or wala siyang mapapatay sa nakasalubong niya. Instead, 4v3, kanina na nagpapanalo to ng Alter Ego. Dito sila nakakabawi sa depensa, pero dalawa laban sa dalawa. Ito na ano yung mangyayari dito, ganda mga ng pwesto, tropa. 140! Ay, naku, nahuli si Sky! Ay, naku po, 1v1 mo na great one. 140, kalaban ni Sobano. Pinoy, laban ng Mongolia. Oh, di siya kita Sobano. dito. Kaya niyang i-half to. Pusuan mo lang yan. Half lang, uy! Pusuan mo lang, Sobano. Ay, naku po, nakita yung ponytail. Ay, naku. Okay lang yan, Sobano. Babawi kayo sa susunod. Guys, nagbabalorant kayo, di ba? Nakita niyo naman yung nangyari. Diba? Hindi mo kayo manonood dito, hindi kayo nagbabalorant eh. Malapit na kasi. Malapit niya na ma-defuse eh. Gusto niyan tapusin. Pero, Wala, boss. masyado siyang napatagal doon. Tama. OT siya doon. Game! Kaya pambarya. Ito na. Okay lang yan, okay lang yan. Game! Let's go, AE! Ito na. Elmemore for Sovano. the win. Kayo na to. Patayin mo to, Sobano, sa harapan mo. Sabi kaliwa mo ng konti. Ay, naku po. Ay, naku po! Ay, naku! Ano nangyari? Di ko nakikita. Nakapikit ako.
Hindi ko alam, bes. Unti-unti tayo natatalo. Par! Nice one! Harapan mo! Nice one! Scar! Ito, Scar. We never doubted Scar. Guys, kailangan manalo ng alter ego dito kasi may dalawang Pinoy dito. Tandaan nyo, walang Pinoy sa Mongolia. Lahat ng OFW nag-comment. Pero ito, 1v3 flash. Nice one, Actually, paranoia natama yan para sa kanila. Pero yung TP niya sa harapan mismo ni Bateng. And finally, natapos yung game na to. Game number 1 pa lang, ha? Alam mo ba, Bes? I just wanna say, that is a heartbreaking loss for Alter Ego. Legit yun. Usually, mas heartbreaking yung loss para sa mga teams kapag mas malapit yung scoreline at pag nasa overtime compared sa isang one-sided match. Yung mga one-sided match, kaya mo lang, sige, GG, go next. Pero ito kasi, alam mo yung pakiramdam na malapit ka na, 1 puntos ka na lang. Ikaw yung nakakalabang, pero hindi mo matapos-tapos. Men. Muntik na sa sobrang tagal ng game na to, guys, muntik na mag-top frag si LMA More, tandaan nyo. Legit. Ganun siya kalupit, guys. Iba, men. Pero ayun na nga mga tropa, at least. Iba yung gigil na pinapakita ka natin dito. For the side naman dito ngayon ng Ray Forsey. And this might be the longest replay of the century ng araw na to. Kasi ang tagal ng game, men. Ilang minutes kaya itong replay nila? Siguro 5? I assume. Di naman, 3 naman siguro. Pero, ewan natin. Ang importante dito, syempre, for Trinity, sa prediction mo, Bessie. Patapos na. I think it's a lot of skirmishes from both of the teams. And nakita nyo naman kung gano'n din kadikit yung laban. We started off na 6 rounds tuloy-tuloy. Sumagot yung Alter Ego, nabuhay din sila. 6 rounds tuloy-tuloy. Pero, all jokes aside, I think Elmemore, if he performed the same way dito sa latter parts of the rounds, yung mga OT natin, from the very beginning, it could have been an Alter Ego win. Pero, syempre, ganun talaga. Diba? Yeah. That's true. Look at that. Tinan mo yung score niya. 18. Muntik na niya maabutan si Scar na 19. Di ba? Pambawi lang ba sa KDA? Pero I just wanna say as well, if ever gonna check it out, lahat ng mga players sa Trinity, look at their kills. 28, 26, 24, Pantay, 25, 25. Even sa kills, pantay-pantay sila. Men, walang pagkakaiba. Ang lupit din kasi mag-hold dito ni 140. Sa totoo lang, nakita mo naman yung ibang mga rounds, lalo na nung overtime ha, triple kills, double kills, tapos yung madalas pa doon, nalalaro niya sa pwesto, for example. And that's the hardest part, especially pag ganitong OT and ang dami mong rounds na nilalaro. Kasi nalabas mo na lahat ng play style basically. Lahat ng play na pinaplano nyo dati kung iisipin mong out of the pocket pa, it's not anymore. Dahil ganun nakatagal yung rounds. Yeah. Pero sayang. Nangyari na yun ang dapat nangyari. Pero sobrang daming rounds, man. It took us about 37 rounds to end everything. Pero Decoy, syempre, the MVP of the game. No questions asked para sa kanya. I mean, for themselves, sa totoo lang, sa break, they really need the breather. Not for Trinity, pero sa Alter Ego. That is their yung next map natin is yung pinili ngayon ng Alter Ego. So, this is the breather that they need. And probably, syempre, and the biggest reset nga na gagawin nga nila sa araw na to. Pero syempre, it is what it is. Ang dapat nangyari nga sa side ngayon ng Alter Ego versus Trinity. Ang tagal ng game na yon, by the way. Pero it was fun. Solid game. Hindi mo mapapansin na gano'n na pala katagal yung OT na napanood nga natin dito. But definitely a good fight para dito sa Alter Ego, and for TRN, what a good comeback yet again. And that's just game number 1, by the way, sa best of 3 na to. So may isa pa tayo. Yep. But before we head on to the next game, we're just gonna go in a very short break. So don't go away. VCT or VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. We'll be right back.
Challengers Southeast Asia Split 2 natin dito. And syempre, game number 2 ang paparating. Kami nga palang inyong mga casters. The mods nga pala, Terror and Vil, para iatid sa inyo ang aksyon dito sa ating second or last series of the day. Cheers. Kalain mo yun? Grabe naman Cheers, yung Tabes. Coleman. Laki, oh. Yan. Ayan ang laman na meron tayo dito. And syempre, after ng ganong kahabang OT, di na ako magugulat Omsim. kung bakit ganyan kalaki yung lagayan ng tubig mo, bes. Men, awit yun, men. Isipin mo, sa totoo lang yun ang sinasabi nga natin kanina, no? Talagang there's gonna be a heartbreaking loss for the side of Alter Ego and sa atin talaga makabawi nga sila sa game na to the fact na ito nga yung mapang pinili nila ngayon. So, for the side naman ng Trinity, hawak nila yung bola at hawak din nila yung beat. And with that, kailangan talaga nilang mabawi ito, men. Promise. And there's a chance nga rin talaga na baka ma-2-0 nila ang Alter Ego. And for the side naman ng Haven, this is basically like split, man. Baka nagbagan din to eh. I think yun yung gusto natin sa dalawang teams. Anyway, kasi medyo similar yung playstyle nila dito. Parehas silang balagbagan maglaro. Aim duel kung aim duel, yung tatapatan mo, pati na rin yung execution. So, it's gonna be an interesting map because this is a lot bigger compared to Split, obviously. And with that, parang nakita na rin naman talaga na pinost din ng Val Esports PH 9 hours ago, Bessie, yung sinabi mo sa akin. Tagal na pala, no? Oh, tagal na. Na pinost nga nila 9 hours ago na magkakaroon pa rin ng mga matches yung mga Pinoy teams natin. Oasis Gaming, may chance pa. Meron pa. Meron pa. Bakit meron, Kuya Vil? Yan Sito muna meron. yung tanong natin. Anong meron Kasi, sa post? Yung Xiaolongbao, yung XLB, na ano sila, nag-withdraw sila sa Split 2, sadly. Which is first time to, best, no? May nagganito. First time to, sa totoo lang. First time to, guys. Split 2 to kasi ito yung chance mo makapasok sa VCT Pacific mismo. So, first time. But First time to, man. for any of the reasons and any way para updated din kayo sa lahat ng pangyayari. Since nag-withdraw sila, ibig sabihin lahat ng mga, kung nakita nyo yung post, o kung gusto nyo silipin ulit, nasa social media pages natin yan. Pero lahat ng third place from all the groups basically have to fight each other again. So, dun nila kukunin yung pamalit pagdating sa XLB. So, may chance pa! Di ba? Di pa tapos. Yun nga, no broadcast to. No broadcast to, guys. Update Sayang na lang walang cast kayo. na mangyayari. Update lang namin kayo. Pero ganun kalupit, men. Pwede pala yun na ganun ang nangyayari. Kasi first time yun, to be honest. Wala, I mean, sa tagal namin sa VCT scene, 5 taon, first time to na may nag-withdraw na na team. Pero syempre, it is what it is for themselves. I mean, kung ano man nangyayari sa XLB, syempre, nandiyan naman si GOD para sa ating lahat. Pero, Ayan, kita na finally si Par. Diba? asa mo si Par? Kanina, hanggang Jurabox lang kita natin eh. Pero ito na guys, syempre, Haven is the map. Daiki still sticks to the Viper. Pero makakakita pa rin tayo dito ng Neon plus the Raze combo from Sovano and Ray for C. Bes, andun pa rin sila. Magkakasama pa rin sila maglaro ngayon. Kadiliman lang talaga. Yung pinaglalaroan nila eh. Oh, hindi bumukas yung ilaw. Yan. Ang kagandahan ng ganyan, focus ka lang talaga pero kawawa yung mata mo. Hindi ba medyo unhealthy yun kapag masyadong madilim tas yung PC lang talaga yung may ilaw? I mean, as far as I it know, is really guys. It is really unhealthy, yes. Pero meron nga tayo tinatawag ng mga UV, anti-UV ganun, di ba? Siyempre. Yung blue lens glasses. Oo, tama. Pero nonetheless, ang importante eh, syempre magkakasama sila. I think laking factor nun, especially sa ganitong kalaking, alam mo yun, one step away ka na lang from VCT Pacific basically. And syempre compared to Alter Ego, which you can obviously see na hindi magkakasama, there's some factors to consider. Syempre wala yung dami nung energy, di ba? Sa isang team. Andun lahat. Tsaka yung comms, mas may delay ng kaunti kung sasabihin natin ganun. But Tama. to each to his own, syempre, Alter Ego, ang dami nilang changes na pinagdaanan. Kasi lahat ng malalakas sa team nila, pinipick up din lahat papuntang VCT Pacific. And to the fact na, Bessie,
isa yung communication kung ba't hindi kami pwedeng makipaglaro sa isa't isa kami ni Taylor. Kasi nag-aaway kami. Oh. Ang tagal na mag-start na kayo. At this point, dapat nag-start na kayo, man. Ang tagal nung game After kanina. yung Utang na mag-OT? loob. 36 rounds? Seryoso ba? Tagal noon, man. Well, to be fair, mabilis silang maglaro. Yun naman yung Parang kagandahan. dalawang games na yun eh. Pero Sabi sa'yo eh. mahaba-haba. Ready yung sarili ko sa best of 7 eh. Promise. Oo nga. Ito na. At least, it's this map. Mapa ng Pinoy. At of course, with TRN winning that match a while ago, ano na to, bes eh? Labanan kung sino hindi napagod dun sa match nila kanina. Ano na? Labanan kung sino ang hindi napagod dun sa match nila kanina. Oh, Nakakapagod yun na yan, din man. yun. Kumbaga, this is a battle of endurance, basically. Wow, Pero good pagpasok nga rin shots. dito, yun na nga, Lemmy Moore with the first blood. I never Wow. doubted that guy. Sheesh. 3v3 na ngayon dito sa pistol natin, and they have the space pagdating sa A to plant the spike really and take positions even kung saan nila gusto pumunta dahil malayo-layo pa ang players ng Yeah. TRN dito, pero hindi nila alam yan. So with that, you can see the rotation to come out of at least the flank. Everyone is at flank. Yep. 50 HP remaining dito yung kay Daiki. A Ghost and a Frenzy lang hawak nga ni Scar na Ray 4C. Once again, this is a map na pinili nga ngayon ng Alter Ego, so they have to win this no matter what for us to see a game number 3. Ray 4C got tagged. Ray 4C catching up with a pain shell. This is a 2v2. Make that a 2v1. Scar all alone, and that is Santnas winning that retake. 1-0 already, and now Trinity, sila ang may unang puntos sa mapang pinili ng kalaban nila. Ang tahimik ng retake na yun, Bessie. Talagang ginapang nila. Pakonti-konti itong A site hanggang makarating talaga sila. They started off with A long. They cleared up Decoy and Bateng. Or not Bateng, pero sina Elmemore nandun kanina. And once that happens, meron silang control towards short, pati na rin A main. And napapaisip na lang yung Alter Ego, saan ba sila manggagaling? Kasi tinitignan pa rin nila yung City or Heaven kung meron ba talaga. Sun Tara! Ding Park. Pero yun na Decoy! Catching over na outlaw, pero meron dito pa kalaba. Sisilip pa sila, and they will! And a collateral damage for all these players. Sobrang bilis ng round na yun, mga tropa. Gumusto yung Alter Ego. Binigyan sila ng kalaban nila. The round itself started off with, of course, Decoy. Ang kati. Ang posisyon na meron siya dito, tapos sabayan mo pa nandiyan din si Bateng. So, really, without the guns, without the armors, magiging parang shooting range scenario itong A-long natin. 2-0, TRN. Ano ba ang Trinity Mongolia? Oh, hindi talaga siya org. Siguro yun yung team name nila. Pero sana libre kayo sa com shop na pinaglalaruan niyo. Actually, mahirap nun pag nag-time sila. Mm. Dapat pagdating mo parang, pa-open nga, open time. Sa tagal nung laro, laki na nung bill nila, guys. Oh, man. Oo, di namin alam kung mataas ba yung kuryente sa Mongolia, pero Hindi. hindi ba? Sana all. Hindi. Saan kayo, Dami guys? kong- Mataas ba kuryente niya? Dami kong gustong sabihin. Oo rin eh. Ay, no. Mga kawawang middle class tulad ko. Ay, low pala ako. Low. No class ka, no class. No class ako. Classless. Ano na, Decoy! Maganda posisyon na, op! Sumilip! Oh, si Philip po. Na-stun! Ay, naku po! Takbo hanggat may lupa! Pero nga si Par dito nasa loob na. Yun yung importante. Pero nga hindi ko dito nakamawi pa ng isa. Santa sa ganun with Daiki. On a 2v3. Sila ang meron dito. Pero tanong kung kaya pa ba nila ng pusuan to.
That is Sovano. He's gonna catch one. It's all up to Daiki. 1v2. Winnable for both teams. That is Lemimore to end it all. The Alpha and the Omega. The Yin and Yang. Lemimore is the name. Valorant is my Valorant is the game. game, di ba? Ganun lang, para sa side ng Alter Ego. Especially this was actually yung first buy round na meron sila. And to consider for Trinity, they didn't do bad sa isang bonus round scenario for them. Pero mas importante ito syempre para sa side ng Alter Ego na naghahabol ng scoreline nila. And gaya ng sabi mo, Bessie, di ba? Mas nakikita na natin si Elmemore dito sa mapa na to compared dun sa split. Scary. Pero yun na nga, Ray for C gonna push it already here in C. Daiki, mambaut lang din siya. They're just gonna let them give the space and probably wait for the retake na lang din talaga, no? Which is apparently the best scenario for them. I mean, just retake together. You have the overdrive naman, so pwede naman yun. Pero Sovano dito, with the Judge on hand, denied by Sovano. Sovano again with another one. Overdrive nga being activated by them. But look at that! What just happened? We really thought that A can actually get it, pero Trinity, sabay-sabay nila nabaril mga kalaban nila. Grabe. Sunod-sunod din yung pangyayari. We have to see the replay again. 3-1 yung scoreline natin dito. Pero when it comes to this round, makikita mo naman started off. Sovano, nakahanap siya ng pick-off dito with the Judge. Sure, dalawa pa nga yung nahanap niya. Pero yung control kasi nila pagdating sa long pati na rin sa garage, doon nawala lahat. Na-focus masyado towards city spawn. Fortunately, di nila napansin. Marami pa palang kalaban sa paligid nila. Nonetheless, 3-1 na ngayon yung score. At si Nexie nag-comment. Sabi niya, the mods. Nexie, I love you, Nexie. we miss you. Oh, naalam mo yun, Nexie, nung overtime, hindi ka nakabili ng baril. Pinaalala mo pero. Baka di siya pero panalo kayo nakatulog 3 dun days doon. Pero ito, para kay Daiki, madali para sa kanya. Lalo na meron pang snake bite na nag-aantay dyan. So hindi rin makasunod yung ibang players dito ng AE. Oh, lumabas, Lemimore, the savior of AE. But Decoy says no, 4-1 already. Now Trinity, once again, may pera o wala. Nakahanapan pa rin nila ng solusyon kung paano ba nila mananalo sa laban. Oh, ganyan ang mga Pinoy. Brazilian. Oo. May pera o wala, di ba? Nahanapan ang solusyon ng buhay. Pero, I think, syempre, for the side of AE here, sunod din yung rounds na nakukuha dito ng TRN. It's always the double and then makakabawi sila kahit papano. And ito yung klaseng scenario na ayaw mo mapunta sa'yo kasi medyo matugo siya sa economy. Hindi siya madali. Parang gusto ko matuto ng Mongolian language. Wow. Ayaw mo German, Pero best? mahirap eh. Ayaw, pareho tayo. ba yan? Santnas. We'll catch one. Solid over though. Dire-diretso nga sa Diyos ko po, si Santnas, si Lemimore na huli pa. Ay, naku po, Santnas! Oh my God, Santnas! And another one! One bullet for the turn of force and he's gonna get that ace! 1v5! I swear, parang deja vu. I could have sworn na nangyari na to exactly the same way. And I'm not sure kung sila yung naglalaro, pero ganito din yung nangyari. Isang tao lang, isa-isang lumabas lahat. When the wall subsides, isa na lang yung kailangan niyang patayin. Mapapa-time out ka talaga after nyan para pagplanuhan yung next steps nyo. Dahil sayang kasi andun sila eh. Full package yun. Best lahat ng barrel meron sila doon. Utility nandiyan din, nag-aantay para sa kanila. And they lost all of that to one person. Tapos ang ginawa lang ni Santnas doon, apat na bullet ng Tour de Force, tapos isang headhunter. Men, Headhunter magkano lang? Niya. 150? Magkano na ba isang kada putok ng headhunter? 100 ba? 150? Headhunter. Basta yon. Check mo nga. How much? HM. Chamber. Ano sabi niya? 150 sis. Hala, naka-German eh. Hindi ko maintindihan. Mamaya na. So yun. Translate ko pala. Oh, sige. Isipin mo, ganun lang men. Sobrang, wow, insane by Santnas. Sa taras talaga. May pa sa demonyo to. Nilabas talaga.
Ibang 150, klase, men. bes! At 150, best. Alam mo ba kung sino ang burot ngayon? Si Scar. 0-6 na. Kailangan talaga may isa. Ano ka ba naman? Hindi pwedeng lahat. Kaya Oo. 5 sila eh, di ba? Tama. OMG. Santos again! Seriously? Come on, Ace, God. back to back. Come on. No way, Santos. Hindi, No pero way. ano to eh, walang pera ang players ng AE. So, Kahit namin. paano, itong round na to, medyo mas madali para sa kanya. Tinan mo, hinahabol nila si ano. Bam! Enemy remaining. Oh my God. No way, back to Gusto back, na yung Ace, Ace. come on. Oh, for sure, ibibigay nila. Ay! Up! Ay! Ayan! Ayan! Sayang! Pass! Sayang. Isipin mo, Nice Besa. try. Utang na loob. 2 rounds, you have 9 kills. Come on. Well, edi meron na ulit siyang tour de force. Ay, Exactly. hindi. Late niya na nilabas yung Ay, tour de hindi force pa. kanina eh. Pero malapit na ulit. Eh ano? Oo. I mean... At this point, di mo na siya kailangang i-cast. Kailangan mo lang manood. Oh, yun din, Dahil guys. Legit. it's just a matter of time anyway bago nila mahanap yung last person. And they were all just Chamber. giving the information. Tatlo na lang. Tour de force na naman siya. 14-3. Utang na loob, Bes. Kaya guys, maniwala kayo sinasabi namin. That is a heartbreaking loss by AE a while ago. Legit yun, man. Walls are up. Savano in. On the corner though, mapapansin pa nila. Scar was able to get that kill towards 140. And nasalba nila yung lason para sa kanilang team. Pero ang tanong, syempre, yung dalawang players na natitira for TRN, what's the plan here? Syempre, with an operator in play, would you rather save or would you rather fight? It seems like it's a fight para kay Bateng. Eto, Pero, eto. Ito. No, malakas ka, di ba? No. Tignan natin. Paano may lakas mo, boss? Ano, 7-6 1v3? pero nyo, Paldo. Yun nga. Oh, may siya may huli. Ay, timing. Okay, mambaut na to. They don't wanna give AE itong operator for sure. Pero yun na nga, no? I mean, Santnas making a record here, though. Pero yun nga lang, Parsco Field. Are you gonna be a dead man? Are you gonna push? Paano ba? Ay, wala na. Oh no, sisili pa talaga siya. Oh my God, gumusto pa talaga! Nakaisa May pa siya. nahuli pa! Nakakainis! No way, man! May nahuli pa siya! Ano, huwag niyo ako ilalagay sa lobby na ito kalabang ko. Nakakainis. Mas- Alam mo, tapos na. Hindi mo na kailangan lumaban. Ikaw yung hinahunting. Pero sige, nakuha pa Buti niya na yung lang. isa. Bes, buti na lang malayo serverin mo sa amin. Yun na lang yun, men. Grabe. Anyway, 6-2. A lot of the players para sa side ng Alter Ego though. Ang dami nilang ultimate dito. Pero sinimulan ng Trinity with the Hunter's Fury. Walang matatamaan. Instead, pasok na ang mga players dito. Towards C side, walang makukuha yung showstopper. But, right now, there's gonna be a battle nga ulit for these both teams kung makakaisa pa dito ang Alter Ego. But, onto these games, it's just these players. Daiki, they're gonna catch two. Ray for C, wala silang pakialam kahit may Nightfall sa harapan nila. Nakakakuha pa rin sila ng kills. Scar ang natira. There's a 1v1 already. Make that a 1v2 instead. Sorry, pero it's decoy. Grabe. The fuse is there and TRN makes it to a 7. Pagdating dito sa first half na nakikita natin. Kung natatandaan nyo yung first map natin kanina, dumating tayo sa anong score natin doon? Parang 6 or 5-0 bago nakabawi dito yung Alter Ego. But of course, it's a different map and at the same time, bakbakan at bakbakan pa rin yung style nila dito. At it just so happens, ang hirap i-shutdown ni Sandnas, bes. And the thing is, Yeah. kapag hindi mo siya ma-shutdown, hindi lang isa yung kukunin at pipitasin niya. Pipitasin is the word, ah. Ang layo nyo pa, nahuhuli na kayo. Yun na nga. And with that, talagang inuubos na rin talaga ni Santos nga rin. Not just one, but
siguro a minimum of 3 people nga talagang kaya nga na mapatay ngayon. But right now, onto these players, they have to tour the force from the shadows together with the Viper spin as well. But at least, Par Schofield, he's gonna push 140 from up top. Yes, he got that verticality already, pero yun nga, walang pera dito ang AE. And with this, Batek, catching one. Par Schofield nakabawi pa dito ng isa though. Libreng baril nga para sa kanya, pero decoy. However, walang malakas sa Vandal. Eto na. Viper Spit ginamit. Pagdating sa A main control, nandun yung spike drop pero pupulutin ni Scar. Walang kasama. And at that point, syempre, wala na. Sayang yung ano natin. Sayang yung Viper Spit natin. Kailangan nilang iwan to. Kailangan nilang mag-rotate all the way to C. This is a 3v2 winnable for the side of AE. Last player standing. Pero yun nga lang, Daiki. He's gonna catch one. It's all up to these players, which is Scar. They're gonna double swing. Shorty is here, pero Scar! Nakabawi. 1v1. Wala siyang idea sa whereabouts nga ngayon ni Daiki. Paranoia is still available. Nakita niya ba? Really difficult for these players, pero nga May ng Daiki. paranoia pa. Is he gonna push? The position is not compromised. Now Daiki gonna get that verticality! And Scar will get that! Such a good plan to come out of Scar, especially alam niyang may paranoia naman siya and even a teleport. Because what do you expect na yun yung magiging last play niya, di ba? Na magtitipi siya sa taas mo. So really no choice para dun sa last remaining player. Kailangan nilang i-half yung spike dito para kay Daiki to have at least a breathing room kahit papano, but they wouldn't allow that to happen. AE, kahit papano, best 7 to 5 is still possible. Parang Yeah. yung kanina lang. Actually, extremely possible for themselves. Pero yun Pwede nga lang nilang for the side of iwasan. Oh, pwede. Kasi ayaw nila maulit yung kanina. Alam nilang nasa sito. Pero yun nga lang, decoy. Super deep. Batting, waiting patiently on to the side ngayon sa may A-long. But no par. Alam niya na merong trap nga dito ngayon sa chamber. At least he has to move on. Hindi nahuli si Chamber dun lang sa may platform, and this is bad for them though. Pero yung nga nabutan talaga si Scar, nakabawi nga ng isa, an opening for the side of AE for them to capture the entirety of C. Tsaka buti na lang hindi tumatama si Santnas dun sa mga shots niya kanina. There were a lot of players to at least make the distraction para mapunish siya dito completely. And now that's done, may breathing space, may breathing room para sa side ng Alter Ego dito. Plus of course the thorns being put out. Di sila agad-agad makakatawid, at least a little bit of a slow, pero merong nagtatago sa may corner lang, no sight. Yeah. With the last remaining player as 140, I think magsisave na lang siya dito. Yeah, has to save. Yung nga na 140 on a 1v3, 7-4. 140? Bam. At least, exit frags lang for themselves, no? Pero sa totoo lang, I really want to see AE winning this, to be honest, because I really want to go to Ascent. Last round Totoo yun, bes. for the Swift. Legit yun. May maganda yung laban nila eh. So, why not, di ba? Tsaka, itong nakita natin, especially yung A-main control kanina, could have been Elmemore's job to make sure no one punishes yung nandun sa A-main na kasama niya dahil ang lalim na pala nung pinush out ni Decoy doon sa early fight. But, panalo naman sila sa round. That's important. Ito yung kagandahan para sa side ng Trinity. Hindi sila nahihiyang mag-time out kapag gusto nila. Kahit isang win pa lang yung nakukuha ng AE, for example, or dalawa, willing agad silang pigilan yung momentum. Well, ano naman to eh, kumbaga sa side naman ng Trinity, nothing to lose din naman talaga din para sa kanila eh, no? Pero ang maganda sa Trinity nga dito, Bessie, no? Ang bilis nilang mag-react sa mga timeout comparing kay Alter Ego. Kasi kanina, ang tagal nung timeout nila eh. Nag-timeout lang sila nung na-ace sila ni ni Santnas eh. Tsaka, usually naman nakikita natin na nakakabawi yung mga teams na nagta-time out din naman dito. So, let's see for TRN, at least for Alter Ego, they also have the time and space na mag-usap-usap. Tsaka sa Suvano, meron din siya ditong ult. Kagaya rin naman ni Decoy actually. Pares silang nagpa-pop off
Pero yun nga, pagpasok nga rin dito, Lemmer gonna push in, and Scar nag-reset sa harapan nga nung kalaban nga nila. Sovano gonna push. Batang sees one. Santas as well. Overdrive being activated nga kay Digo. They have to move out. This is a 4v2. So, delikado ang alter ego nga dito, but all you have to do is wait. But Decoy pulled that trigger and a perfect timing for them to get that kills. Lovely movement sa ginawa nga dito ngayon ng Trinity. Tsaka sa likod ng smoke na to, it gives them the chance to at least reposition themselves as well. And Trinity, tamang ano lang, stretching lang. Guys, honestly, ako best, na-expect ko na yung game 3. Hinahanda ko yung sarili ko sa game 3. Walang problema. Malakas Ako pa rin. ba ulan dyan? Wait lang. Sinilip. Wala, medyo humina na. Hindi, pinapakinggan ko lang. Humina na lang. Just sa Germany. Wala, ang araw dito. Mainit. Ay, Iba yung summer na ba init siya? dito. Sa init sa Pinas. Kasi kung tutuusin, kahit sanay ako sa init ng Pinas, iba yung init Oo. talaga dito, bes. Like, iba talaga. Ano kasi dito, guys, syempre, madaling isipin, no? Alam, mas mainit naman sa Pilipinas, bakit ka nagre-reklamo? Kahit 30 degrees pa lang dyan. Yung bahay dito, lahat gawa para sa lamig. Oo. So, lahat ng heat, lahat ng temperature, matatrap sa mga bahay. So, mainit Yeah. talaga. Tsaka walang aircon dito, di uso yun. Tapos ang heat index dito, bes, maabot na ng 49, 48 ka na. Grabe, sobrang init na nga. Ganon din sa India, ha? Ganon din sa, honestly, hello, global warming. Yun na yun. Oo. Pero ano ngayon, nung isang araw, nung April, nag-50. We? Saan? Ibang parts, sa Laguna. Grabe. Nung April. Yung ganyan, legit guys, talagang mag-hydrate kayo. Ano Kasi talaga, ako kasi like, guys, galing akong Esports World Cup sa Riyadh. Iba ang init doon, men. Sinasampal ka ng init doon, legit. So yung mga fans nila, meron silang mga yung may mga mist. alam mo kung bakit meron- may heat wave sa Europe ngayon, actually? Ano? Kasi lahat ng mga init na nasa Middle East, pati na rin sa South Africa, natatrap right now. So lahat ng hangin papunta dito. Kaya sobrang nagpa-flood yung init dito. Alam mo ba, Ayun ang lang. summer, 52 degrees Celsius. Well, bakit pa kayo nanonood ng mga weather apps? Manood lang kayong VCT, malalaman nyo na lahat. Buong mundo. Andito na lahat. Yun nga. 52 degrees Celsius ang heat index ng Borongan Eastern Summer. Ngayon. Grabe. Ang init nun. Init Hindi ka nun? pwede, hindi yun nakakabuhay. Like, di ka talaga pwede sa labas. Alam mo, Oh! sakit. 9 HP remaining para sa kanya. Kailangan niya umatras. And 8-4 yung score natin sa first half. So, itong pistol round na to for AE, very important. Pero yun nga lang. Pagpunta nga dito mga pare, it's just time is ticking already for the side of Fury. And dito naman ngayon sa Alter Ego, Levimore. Super low with 9 HP remaining and they're gonna push it no matter what. The stun is here, the clean shot as well. Decoy! OMG. AE crumbling down. Isa-isa pa, unti-unti. Sa totoo lang, dun sa ginawa ng Trinity, Bessie, parang walang binato ang AE na utility. Hindi ramdam yung utility ng Alter Ego dun. Kumbaga, syempre minsan din naman kasi, kapag nakalabas yung utility mo kaysa barrel, lugi ka rin, di ba? So, marami ring chance na gano'n. But of course, in this round, kung saan importante sana para sa side ng AE, ma-maximize yun. Mukhang hindi mo na mangyayari for this time. Instead, AE, na silang pera for the next round. And Trinity, sitting pretty. Lalo na pagdating sa scoreline, and ganun din naman pagdating sa pera barrel at lahat-lahat. Lakas nila, no? Lahat sila malakas ibang klase. I just wanna say that. Pero, on to these games right now. Alter Ego. Nakakaba kasi pwede nga sila matalo nga dito. Pero syempre, Trinity will gonna do everything for them para manalo din as well. And syempre sa Alter Ego, they're gonna do the same. I mean, as long as hindi pa naman 13 dito ang Trinity, puso lang kaya pa.
1917 nga sila kanina eh. Ano ba naman yung 9-4, di ba? Oo. Patay nag-cast ng 2 games doon eh. No? Parang di sila basically best of 3, no? Parang best of 5 actually. Ito na. Tama. Unti-unti, para sa side ng Trinity, a very quiet take towards the site. First contact ang gusto nilang hanapin dito, and that's Elme Moore to be punished. Magugulat na lang din si Savano na nandito na pala silang lahat. Pero ang importante, nandito rin naman at sasagot din ang AE. But the problem is, wala nga silang baril. Ito kasi, nakikita ko dito kay Santnas, contact player siya eh. Talagang siya yung nauuna eh. Kahit chamber talaga eh. And in terms of probability, there's a huge chance na talaga mapapatay nga muna ni Santnas in terms of aim. But right now, this is the last time out of Alter Ego. And a double digit by Trinity. Dun sa mapang pinili rin ng Alter Ego. This is bad actually for AE. I think nag-aantay din kasi sila ng flood ng utilities bago sila mag-react doon sa second round kanina. Especially, meron kang Neon. Of course, expect mo may setups mula sa kanya bago ang lahat, pati Recon. But it's different. It's Santnas pushing forward. And lalo na lamang sila sa baril, it's not that difficult na tapatan yung mga pistol dito para sa side ng Alter Ego. And kung hindi naman siya successful, meron pa rin siyang marami siyang mga kakampi na nasa A main na. Yeah. Pero, sayang. Mas ano to, I'm actually rooting for Alter Ego dito. Siyempre, I may mean, Pinoy dyan eh. May Pinoy dyan eh. Kaya ako pinili ang Trinity kasi para pa jinx lang ba? Ay, kaso, parang hindi mo ata na jinx, pes. Nahulaan mo talaga. Pero sa totoo lang, I mean, you really don't have to like discount ang Trinity dito kasi we all know talagang ang lakas ng Trinity sa totoo lang. I mean, even way Ginulat back na sa tayo last sa split 1. Oh, and of course, mas malakas sila ngayon comparing sa split 1 sa totoo lang. Yeah, you give them time, it's all about polishing. And ganoon exactly ginawa dito ng Trinity. They're now one of the strongest teams here sa Southeast Asia split natin. And again, for Santnas, Trinity, sila kailangan umentry dito. Decoy with the judge will find one thanks to that recon from the Sova. Clears up the angle. Mula sa likod, wala na rin nag-aantay. Nagtatago dito mga players ng Alter Ego, pero Daiki has been caught. Scar catching one, at least from the depths of hell kanina. Nakabawi na nga siya isa, pero nga ng Digger dito. May libreng baril pa para sa kanya. Nakamamba out pa. Is he gonna catch one more? There's a 3v2 already. Decoy! Hinuhuli nga din ngayon si Ray 4C, pero batting is there for them. Direct havoc. 1v1. 140 versus Savano. The clock is ticking. Planted to para kay 140. Pinik siya. Yun lang. That's the OMG, problem. meron pang Lugi isa. na siya dito sa posisyon na to. Wala na siyang utility to play around. Kailangan niyang pumasok. Kailangan niyang i-push. Pero the time itself, it's also not helping. Trinity playing with their strengths, and that's time. And for the side of Trinity right now, walang pera ngayon ng Alter Ego. Sadly. Pero ayun nga no, I mean, sobrang silent din talaga na hindi ka talaga nabawian nga ng Alter Ego. Yun the fact na pull off pa nila yung 1v1. Pero si Decoy, tinan mo no, nakapitas pa ng dalawa eh. Ang kate. Okay na eh. It's just, Nakapulot pa I siya wanna doon. say, yun nga eh. I just wanna say, for the side of Alter Ego, they know how to take down their opponents. Pero the only problem na meron sila is they don't know how to close the round na sila yung panalo. Ooh, that has to hurt. That's Ray 4C. Down immediately as soon as the start of the round. Pero Sovano, ang lalim ng hawak niya dito. Walang ka-idea ang Trinity. Pero 140, he might be actually looking forward to see him. Sovano wins that, pero hindi niya alam may isa pang naiwan towards A-Long. Actually, dapat alam niya to dahil si Elme Moore ibibigay yung information na yan. Santnas on the other hand clears par. Elme Moore, hindi tumatama si Decoy. My God! Let me more on a 1v3. We're gonna get to see wala pang bala! Oh my God. Hirap nga nito. Oh! And he's gonna get that kill again. Pero yung nga ng Daiki from the rear. And that is the kill! What's happening? Match point for Trinity. Wala best, tama yung pinag-usapan natin kanina. Heartbreaking loss indeed sa side nga ng Alter Ego a while ago. And this round itself also speaks
volumes. Decoy. Nice try. Pero hindi araw-araw Pasko. Baka akala niya ito pa yung dating Neon. Pero yun nga, 12-4. And Trinity only needs one more game. One more round, actually, to close this game number 2. Scary. Grabe, no? Kung ano hinaba nung game 1. Yun ang kina-one-sided netong game. Yun nga. Pero yun nga mga tropa. Paano ba yung gagawin nga nila? And now Savano is here. Who's gonna get this win? Who's gonna get this kill? This is their last chance already. Decoy. Wala siyang idea na merong tao na sa may kaliwa niya. 2 tao to. Savano. You have to win this. Pero at least may first contact tayo, which is si Lemimore. Confirm, meron tao, pero Decoy still manages to take one! Setup ng smokes, nandyan na rin. Pero of course, with players remaining from the side of Alter Ego, may trip pa silang kailangang basagin. At least in-smoke na yan. So, walang idea na mayroong manggagaling from the flank itself. Nandyan din si Ray 4C. Pero on the other hand, aware pa rin si Bateng dito. And this might be the game already as Ray 4C goes in for the push but gets killed by the Hunter's Fury. Trinity ang mananalo sa game number 2 with a clean 2-0, Bessie. Yeah. Clean 2-0, but it looks like it's actually 3 games na nakita nga because of the overtime a while ago sa game number 1. What an amazing parang performance. Yeah. And showmanship coming in from Trinity right now. The aggression, kung gaano nila gawin yung mga rounds sa sobrang linis. It's absolutely beautiful for the side of Trinity. Etong mapa na to really goes to show the strengths kung ano meron para sa side ng Trinity. Ito pa lang yung na skills pa lang mula sa Tour de Force. This chamber single-handedly stopped 5 players all the way from Silong sa pagpupush nila. And again, for TRN, hindi lang si Santas yung kailangan mo tignan. Kanina namumroblema na nga sila agad kay Decoy. What more kung dagdagan mo pa ng ilang sa mga players na kayang mag-pop off? Yeah. Kumbaga, parang they're aware sa mga nangyayari. Kumbaga, nabas na Trinity nga dito. Lemimore, nung siya yung first contact, for sure, meron tao sa kamay kaliwa. Kasi hindi nila iiwan yung angle na yun na parang wala lang. And with that, nahuli na nga nila bigla. And them winning all these team fights. Pero yun na nga, no? I mean, look at this. 24-9 by Santnas. 2 rounds. 9 kills. Fantastic game coming in from Trinity. Pero yung ano, for the side naman dito kay AE. Yun nga, no? I mean, yes, si Par, 5 kills lang. Pero, actually, si Scar nga nakabawi from 0-6 a while ago. Tignan mo, bigla siya umakyat. Kumbaga, yung mga kailangan mag-pop off for AE, hindi na nakagalaw. Yung heavy contenders nila, especially sa aim duel kanina, na nakikita natin, like sina Ray 4C, Par was also performing and holding sites with the Cypher from game number 1 extremely well. It didn't happen completely dito. Lalo na nag-swap ng sides and yung Trinity yung kailangan mag-hold and maging defending. Santnas parang lumakas lang siya lalo kasi siya yung parating makakatapat mo, and immediately because of how much kills he gets, nakukuha niya agad yung Tour de Force, nakukuha niya yung operator. Hindi masyadong naging problema yung economy para sa side ng Trinity, but definitely it was a big problem for Alter Ego here. Yeah. Pero syempre pagdating nga rin dito ngayon, look at this, 14 first kills, man. Dami nun, sa totoo lang. Kumbaga, hindi rin talaga, after that loss a while ago by Alter Ego, hindi enough yung ilang minuto para makapag-reset sila. Ang score 13-4. So, majority, lahat halos ng rounds na yun. Sila yung first kills. 90% Crazy. sila. Sila yung nauuna doon. Pero look at Santnas, 376 ACS, one of the highest na nakita nga natin so far. And syempre, look at this. Kills per round, 1.4. Wow. Katinon, man. Katinon. Kills per round, na 1.4. Oo, 1.4 kahit nakapag-easy yan. Pero ang katinon, man.
ibig sabihin parati siyang merong mahahanap at merong mapapatay na isa per round. Sure yun, sure ball. Ika nga. Tas yung Tama. isa, half HP pa. Ganon yung tipo nung stats na nakita nga natin dito. But that's basically it. I mean, what else can you tell about the map itself, about the game itself? Trinity is the stronger team pagdating dito sa series natin. And Yeah. tama ka sa predictions mo, Bessie. Di ka mali sa prediction, ano ba, bro? Oh, so 100% win rate ako dito. Kahit dito man panalo mo na ako, bes, baka naman. So, yun Pero na ayun na nga, no? I mean, sa side ng ng mga players nga sa Trinity, let's see if ever magkakaroon tayo ng interview. Are we gonna have an interview? Pero ayun nga, magkakaroon tayo ng interview for themselves. Pero syempre, I mean, congratulations, of course, sa side nga ng Trinity. You guys earned it. And hanggang ngayon, malakas pa rin kayo na sobrang lopit nyo pa rin, man. Lopit talaga. I think ano na sila, Ibang klaseng kumbaga, lakas. nasemento na nila yung pangalan nila dito. And I think for the next rounds, makikita na natin. So, kausapin natin sila. Let's go, TRN. On a show. That's amazing. You guys are awesome. I mean, again, congratulations. I do have a question for, since first map did go so long, what do you guys kind of say to each other in the timeouts? Especially since you have the IGL. I think the game plan wasn't. Our game plan was better, but we were just not shooting and they were hitting their shots. So the timeouts were about just staying calm or something. Yeah. Okay. Awesome. Just to stay calm. And I think I talked about how teams, the best teams in Southeast Asia, the best teams in the world have that resilience, that tenacity to just focus on and continue working on the current map. They're never going to give up. Whether you're down and you have to come back, or if you're in overtime and it goes to like 5 different overtimes. So what do you think gives Trinity that edge, that ability to play so consistently, even while down, push to overtime, time and time again against different opponents? What makes you tick? What gives you that ability to play so resiliently? I think we're just confident in our call, and we just every move we're confident. So we never try to hesitate. Well, if it's confidence, can I ask, where does that confidence come from? Is it just you trust We your just play? think we're better, bro. Ooh, okay. All right. I also want to ask a little bit of a more serious question. I think there was a little bit of discussions, and we saw that Satnaz put that LFT tweet out, right? I don't want to prod in too much, but is there something you could share about what was the decision making behind that? Were you guys kind of looking for someone else, and what's the decision and what's the logic behind it? We had a little conflict, but we made it. We made up. Okay. Made up. Oh, that's Well, good to glad hear. to see it. Yeah, because you guys, it feels like there's something good there. It's amazing. I feel like you can go so far as well. Yeah, if there's like one last question. I know yesterday you guys said you want to play against like Fancy United. Yeah. Well, going into playoffs, do you feel like, I don't know, like if there was a team, I guess maybe in Pacific, like who would you want to play? In Pacific, I don't know. We'll play any team, I think. But I think Paper X would be really fun, maybe. Okay. You know I how think much I'm they're excited to see similar that to us, matchup. you know. That's true. That's Yeah. true. And again, I think you guys showed a great amount of passion. I think you guys are in your own boot camp now, right? A different boot camp now, upgraded. So yeah, I just want to congratulate you guys again. You are first seeds going into the playoffs. So yeah, you can take a bit of a chill pill now. You've taken down Shop, you've taken down Alter Ego. Congratulations. Any last words you want to say to all the fans out there watching you guys? Thanks for cheering for us, and we will show you what we got on playoffs. All right.
right. Can't wait to Sounds see good. it. Thank Love you so guys. You guys are awesome. Thank you so much, Daiki. Have a good break. Thank you. Thank Thank you. you. Thank you. Goodbye. And yun na nga, narinig natin yung thoughts nga ni Daiki nga dito, no? I mean, para sa mga players na to, kumbaga, they're really that strong. Which is, ganoon din naman talaga yun, di ba? Mindset lang, kumbaga. If ever you think that you're strong, ipakita mo at yun din talaga yung lalabas din. Kumbaga, for the side of Trinity right now, they're one of my favorite teams so far, ever since Split 1. Ikaw ba, Bessie? I mean, nakita na natin. From Split 1, tinawag natin silang Dark Horse. Pero dito sa Split 2, I think this is the split kung saan sinemento na talaga nila yung pangalan nila. Nilagyan na nila ng deed of sale yung titulo, kumbaga. Diba? So, kompleto na lahat. Guys, and for TRN, first seed to playoffs. Imagine. Yeah. Diba? Ganon yung meron ka dito. And I think it just goes to show na anyone, especially dito sa mismong scene natin, nakita mo naman, si Daiki, sinabi niya mismo sa kanya na he just thinks they're better. They're a better team. They're a better player. Yun nga. So, it showed. Yeah. Pero ayun na nga, pagpasok nga rin dito mga tropa, syempre, it's just all these players nga na talagang makikita ulit natin ngayon. Yung ating leaderboard, kung ano ba yung nabago. Pero syempre, for the side of Trinity, unang-una sa listahan, 2-0, sadly, Alter Ego dropping their chance na makapasok sa playoffs. Pero, Not may yet. malaking pero dyan. Not yet pa. Kasi, kung napapansin sa Group A, XLB, di ba sila yung on top, di ba? Top 1, pero nag-withdraw sila. So, yung lahat nung nasa number 3 nakikita nyo, maglalaban-laban pa. So, imagine nyo na to, guys. Group A, Sipto. Group B, nandyan yung AE. Group C, Oasis. And then Group D, ROY. Di ba? Oo. ROI. Kumbaga, alam mo yung pakiramdam na nag-part ways na kayo, hindi na kayo nagpa-practice kasi nga tapos na, tapos bigla pero pa isang game. Nag-LFT. I mean, expected mo tapos na yung season. Pero I guess, it's good news para sa lahat ng teams na hindi nga makakatawid dito sa groups natin. There's still that one opportunity. Kumbaga, may last chance qualifier sila, best Challengers SEA pa lang. Di ba? Yun nga. Kumbaga, yung Sipto nga, Sipto nga, naubos na yung players pero lalaban pa sila isa pa. Alam mo yun, men? Kumbaga, sino pa talaga lalaban nga sa FCY? Yan ang tanong. Pero yun nga, no, ito ang ating playoffs, of course, ang mangyayari. It's gonna be next month. Siyempre, 555 versus Home, Trinity versus Jade, Fancy versus kung sino may mananalo nga sa ating mga laban. And syempre, andyan naman ang Boomy Esports versus Sharper. And if ever meron tayong isang team na talagang susuportahan, Jade and Home lang mga tol. And yung TBD kung andun ang Siptor Oasis, bahala na kung sino. Pero ayun, yun ang chance sa best. Kung bagay yung mga nasa baba natin, di ba? Oasis tsaka yung Sipto, makapasok sila doon sa last chance qualifiers na slot supposedly ng XLB. So that's what we are hoping for, what we're expecting. Pero ito yung playoff stage natin. Ito yung mga teams. Ito rin yung itsura ng mga brackets natin dito. And I think official statement also comes out anytime dito sa inyong mga screen. But other than that, we do have the schedules para sa mga susunod na matches natin. Ang una nyong makikita, of course, kagaya nung nasa bracket, around May 2 until May 4, andyan yung 555 versus LF Home. Team natin yan, guys. And best yung game 2, importante din sa atin yan. June 4 to. Ako nga, tapos na yung May. June to. June 4. Ako ata tayo ata magkakasito. Tayo ata magkakas nga. Kung June 4 to, guys, kami magdamod sa magkakasito, which is okay lang. Nice one. So, 5-5 and looking for Home and Trinity versus Jade na maglalaban nga dito mga pare. Pero yun na nga, pagdating naman dito mga tol, talagang really can't wait on what's gonna happen sa mga susunod. Kasi it's just all these players is talagang more than ready for them to face off each other, which is apparently yun nga, June 4. So, next month, kita-kits tayo dyan, guys. Damods ang mga kasama nga natin dito. Maingay na naman tayo sa Jade Lions. Next week, in a few days na to. Next week. Para sa atin In lahat. 5 days, bes. 5 days to. Ayan. So magkikita-kita Sa rin tayo at susuporta tayo sa mga Pinoy. So medyo maingay na naman tong magiging broadcast natin sa Tagalog. Yeah. And
Of course, other than that, we've had a long day. Anong oras na ba sa Pinas? Anong oras na dyan, Bes? 11. 11. Mas maaga pa rin kaysa sa mga nakaraang araw, di ba? Para sa iba naming mga casters. Pero other than that, may gusto ka pa bang sabihin sa lahat na nanonood? Baka may pahabol ka pa. Yun nga, I just want to say thank you very much to all the people who tuned in, guys. Maraming salamat once again on Twitch, sa Facebook, sa YouTube, and sa TikTok as well. If you ever want to follow us on social media, ito yung mga namin, yung mga socials ng Valorant, of course. And sa amin din, guys, Vil and Terror. Ayun, follow nyo lang kami. Siyempre, nagpo-post kami ng napakadaming updates as well regarding VCT. Pero yun na nga, thank you very much. And we're gonna get to see you again next week, Friday, Bessie. Ayun, next week, Friday, that's the schedule. Same place pagdating dito, same channels as we call it. Pagdating dito sa VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Anyway, other than that, maraming salamat sa panonood as well at sa lahat, YouTube, Facebook, Twitch, and everyone else, TikTok. Maraming salamat sa pagsubaybay. And with that, we close the show. Thank you so much for watching. My name is Terror. Alongside with me is Vil. And that has been the day. See you guys next week para sa mga susunod na schedule natin. Bye! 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 Guys, isa pa. Testing. Test. Ako naman. Ikaw naman. Narinig na ni Direk eh. Ikaw naman. Okay. Thank you very much for watching. See you next week. Bye. Wala talaga. Ayaw niya talaga. Ayaw ilipat ni Derek, guys. Tama ba yung pagkakarinig ko? Hindi mo sabi Hindi niya? ko alam eh. Hindi ko alam, man. Pero yun na, guess na yun, guys. Basta paalam na lang kung kailan kami mag-out. Yun na yun. Iwan kaya natin itong mga upuan natin. Siguro kasi matagal si Kwat tsaka si Koldan. Yun lang yun. I have a question. On our director brother, can we close the show now? Or not yet? Ito na yun. See you guys! See you next week! Bye! Bye-bye! Hala, ayaw pa din!
gotta stay awake. We gotta stay awake. We gotta stay awake. Falling again. Eyes wide open. Go get your freedom. We gotta stay awake.